Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang gabi po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders, natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vincier, at sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, amen, pribileyo, amen, na atin siyang patuloy na mapapurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanata po ay 92, talata po ay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilalang ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, kabanata po ay 5, talata po ay 18. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat ito po ay kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, ito po'y utos sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo po ay dapat matutong magpasalamat, mga minamahal. Amen? Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig. Amen? Mga ketong nilinis, mga pilay pinalakad ng ating dakilang Diyos. Yung ating mga buhay, mga minamahal, amen, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Na dati-rati tayo mga minamahal, amen, ay talamak sa bisyo, manginginom, amen, gumagamit ng mga ipinagbabawal na gamot, mga minamahal, amen. Tayo isang kahig, isang tuka dati, mga minamahal, amen. Yung iba sa atin, magnanakaw. Yung iba sa atin, mga minamahal, kumikitil ng buhay, mga minamahal. Amen? Subalit dahil sa habag, dahil sa dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Tayo po'y kanyang pinagpala, mga minamahal. Amen? Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal? Amen? Anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa bawat isa sa atin, mga minamahal? Amen? Dito sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat, amen, sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Yung pasasalamat na may kalakip na gawa, ito po yung hinihingi ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na kanyang tinawag, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, hindi lamang sa bibig nagmumula, lumalabas, mga minamahal, ang salitang salamat. Nais ng ating dakilang Diyos, meron pong kalakip na gawa. Amen? Bilang pasasalamat, sinasabi ng ating dakilang Diyos na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon. Amen? Turo sa atin yan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord.
na huwag tayong umabsent sa gawain ng mahal na Panginoon. Ito po yung ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen? Na sa ating pagsasama-sama, mga minamahal, amen? Tayo po ay mag-aalay ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen? Kasama po ito sa pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aklat ng mga awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Tayo po mga minamahal, amen? Kapag lumapit pala tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Merong itong kasamang pagpupuri, amen? May kasamang awitan. Kaya nga, mga minamahal, amen? Sa ating pagkakatipon, sa simula ng gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? May isang oras na joyful at may isang oras ng solemn, mga minamahal, amen? At hindi dyan natatapos, mga minamahal. Mula simula hanggang sa matapos ang gawain ng ating dakilang Diyos, meron pa rin pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't huwag baliwalain, mga minamahal, ang pagpupuri. Kasama po pala ito sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, magkaingay na may kagalakan. Amen? Huwag biruin ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos sapagkat ito'y may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kung meron tayong mga problema, mga minamahal, meron tayong mga karamdaman, tayo po mga minamahal ay humaharap sa matinding pagsubok, mga minamahal. Amen? Gaano man kabigat ang pagsubok na yan, gaano man kalaki, mga minamahal, amen, ang ating mga problema, mga suliranin, mga minamahal, amen, aalisin yan ng ating dakilang Diyos. Matutulad yan doon sa mga tuyong dahon at tuyong sanga, na kapag ang puno ay nagpupuri, mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, nalalaglag yan isa-isa, mga minamahal, amen. Yung ating mga karamdaman, problema, suliranin, mga pagsubok, matutulad yan doon sa mga tuyong sanga at tuyong dahon, mga minamahal, amen. Kaya tayo po'y magpuri ng may talagang kaseryosohan. Amen. Dapat seryoso sa pagpupuri. Hindi po tayo yung lalamya-lamya, mga minamahal. Amen. Hindi nanghihina sa pagpupuri. Kailangan, mga minamahal, ang hinihingi ng ating dakilang Diyos na pagpupuri, yung buong lakas, mga minamahal. Amen. Yung ating buong lakas ibigay natin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang lahat po, mga minamahal, amen, bago tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya ay lumuhod, ipikit po natin ang ating dalawang mata at itaas po natin ang ating mga kamay, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, mahal na Panginoon, anumang nasambit ang aming mga labi na isip, na hindi kaaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa amin po mga kahinaan, malapino na amin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapinoon. Kami po iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito, malapinoon. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist, langisan mo po malapino ang mga magte-testify, langisan mo po ang mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist na magpapatotoo, i-guide mo po ang bawat isang malapinoon, langisan mo po malapinoon ang mga espesyal na papuring awitin na iaalim, mga pinagpalang mga awit malapinoon, langisan mo po malapinoon, hallelujah, ang kupunan ng beloved Children's Choir,
Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir, Malapinoon, na patuloy kang kumilo sa aming kalagitnaan, patuloy kaming samahan, patuloy kaming lingapin, Malapinoon, patuloy mong ibus yung matamis at banal na presensya, kabagan mo po ang bawat isang Malapinoon, pupusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, Malapinoon, hallelujah, langisan po ang mag-e-exalt ng giving, Malapinoon, na ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapala sa mga matatapat mong mga anak, Malapinoon. Pagpalain mo po sa spiritual, hallelujah, sa physical at material, Malapinoon. Langisan mo po ang magdadala, ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, Malapinoon, magdadala ng mensahe na magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Malapinoon, lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita. Buksan na aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. At ingatan mo po, Malapinoon, ang aming pong mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Malapinoon. I-provide mo po ang kanilang mga pamasahe, kanilang pong mga sasakyan, Malapinoon. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Ang buhay ko, ako'y linapin mo. Nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y nangapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan
tanggapin mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is the God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. You laid your hands, mighty Lord, on the rain. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the rain. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds, give us life abundantly.
statutes of the Lord are right, rejoice in the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. To be desired, they not gold, yet a much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true, and righteous altogether. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. Give ear to my word, O Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my way, and to thee will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee will look up. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, only doeth wondrous things. Blessed be glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Amen. Hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is
the joy of the whole earth. Peace Mount Zion, the sides of the north, the city of a great king. Peace Mount Zion, the sides of the north, the city of a great king. And to thee, O Lord, do I lift my soul. And to thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yeah, let not that way on me be ashamed. Yeah, let not that way on me be ashamed. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy path, O Lord. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Remember the sins of my youth. Remember the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, too many things I just can't count it for. How he saved my soul and made me whole and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's victor. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or pen can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than the day it did before. Lift me up with a bound that the only he can do. Thank you so much, Daddy Jesus. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or pen can tell. And when the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure more, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger
too. When I stand there on that morning, and my journey is complete. When I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. Now I look back over the mountain and the valley were with me, and He makes me know I love Him so much more than I could bear. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through its valley and its dry. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, its presence you will stay. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and those some things that I play. But this one thing I surely do not know, that I've been born again. Yes, I do, I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and those some things that I play. But this one thing I surely do not know, that I've been born again. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo. Nagkaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kadakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O
ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo, matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Oh Jesus, you are so good to me, oh that is Jesus. You are so good to me, oh that is Jesus. You are so good to me, you've been good, we praise your name. And when I think of where you brought me from, how you led me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, oh there is Jesus. You are so good to me, oh there is Jesus. You are so good to me, oh there is Jesus. You are so good to me, you've been good, we praise your name. Give me the strength to hold on my pain through the fire each day. Teach me a good place in everything, I give thanks unto thy name. Oh there is Jesus, you are so good to me, oh there is Jesus. You are so good to me, oh there is Jesus. You are so good to me, you've been good, we praise your name. Oh praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. Oh praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. For it is blessed, for it is blessed to praise his wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. For it is blessed, for it is blessed to praise his wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. Mabuting awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Mabuting awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay.
alay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting magalangin, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Maburing awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Maburing awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ang pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ang pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awitin makalangin, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirapan, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Ang loob niya ay kapayapaan, loob niya ay kagalakan, ang loob niya ay kalakasan, sa bawat puso na pagpagan. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba, para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirapan, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, loob niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat puso na babagan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man ako, at sa'yo'y walang mainatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan, sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kaming magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kaming umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, kakilak ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man ako, at sa'yo'y walang mainatago.
iyong lugbukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan, sa lawak at lakas. Amen. Hallelujah. Iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Tataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas-taas ang Diyos kami, umaawi sa'yo. Karapat-dapat ang tumanggap ng mabuting awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos, mga pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos, mga pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Budyok ng aking damdamin, si Jesus ay nagmahal. Pagkatilingan ng buhay ko, sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga lanay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Kung may ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibintig. O kay Jesus umibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Salamat ang kailangan ko, aking kaibigan, ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko bumibintig. O kay Jesus umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Salamat ang kailangan ko, aking kaibigan, ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda
of mine, but I never had a thing of my own. With nothing but Jesus there. And I say, Jesus got a hold of my life, and He wants to go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free again. But Jesus got a hold of my life, and He wants me to go. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and oh I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, and that's not all. There is more beside, and that's not all. There is more beside, and that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I when I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Amen. Hallelujah. Happy, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I when I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Search for Him, and I know that's what I'm searching for. I look for Him, and I know that's what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more. The things I'm longing down in my soul, and it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus and I know that about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for such a long time, trying to find just a little peace of mind. Nothing I tried kept me satisfied. Will nothing joy could I find. When I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. It's a wonderful feeling when you know that you found
worth living for. When I found Jesus and I saw that about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I searched for Him, and I know that what I'm searching for, I long for Him, and I know that what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I can search no more, that fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus and there's no doubt about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around, finding something worth living for. When I found Jesus and there's no doubt about it, it's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, so that you walk with me and you lead me wherever I go. How are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause you walk with me and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause you walk with me and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause you walk with me and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, even hallelujah. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause you walk with me and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Ang puting ilaw ko, pagliwanagin, pagliwanagin, pagliwanagin ko. Ang puting ilaw ko, pagliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan ko ba ulit, pagliwanagin, pagliwanagin, pagliwanagin ko. Tatakpan ko ba ulit, pagliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, hallelujah. I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me, hallelujah, to my Father.
Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet joy. Oh, surely I'll be amen in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In the biblical tower, He will crush the devourer, and with the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be at service. Glad to be at service. Glad to be at service one more time. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. You didn't have to let me live. Glad to be at service one more time. I'm glad you looked down before me. I'm glad you looked down and it took me. And those in the work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Hallelujah! Oh, glad to be at service. Glad to be at service. Glad to be at service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be at service one more time. I'm glad you looked down before me. I'm glad you looked down and it chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Oh, glad to be at service. Glad to be at service. Glad to be at service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be at service one more time. I will give Him glory.
on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you'll be, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. All peace on earth, goodness towards men, singing angels long ago, and they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and if you see what it's all about, there was a sound that came from the upper room, where the Holy Ghost before us, sounding just like the roar of a mighty wind, and fell on every one of them, and the wind that blew on them because praise God, blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, and the prophets to it together with you, we say from the day of Pentecost, it's for you and your children to open up your heart and let the wind go free. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost, the wind is blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise to over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain that be there, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One. We don't lie, we don't lie, we don't lie. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise to over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain not be there, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One. We don't lie on, we don't lie on, we don't lie mind. Rise up and praise Him. Kay sarap bumawit, awitin makalangit. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galang di kaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang higaya. Mga awiting makalangit, oh, ang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbatan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagturusan. Huli kayo masigla
Magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y bumihindak sa tuwa, sa galan, ligaya. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbatan. Ano mga awiting makasanlibutan? Ang buhay namin noon ay nagturusa, ngunit ngayon masigla at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala, kami ay aawit. Sana kayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Bagay kong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong lindong naibig, bibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoon o Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Bye-bye ako sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso ko ay masaya. Bye-bye ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit. Amen! Hallelujah! Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa Kalbaryo. Hindi naman sasayang ang lahat ng kabagulan, at noon ay di na luluhan. Papahiling niya ang luha sa ating mga mata. O kailan minsan mangyari, at bago
thank you, Daddy Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Daddy Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Doon ako kaibigan, pag-ibig na'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka niya mamamayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa'yo tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siya ang patawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang binamahal. Sinabi man lang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ibinanggit sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinakusan ako. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinakaso. Ang aking kaibigan, matagal na kumakato. Muli akong ipigilan, natapos ng paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, dami hindi mapapantayan. Amen, hallelujah! Ang katotohanan, ang maghahari sa puso ko, ano kumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin o Diyos. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awit ang sasalinang at natira. Sa pagtulog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin ka, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Amen, hallelujah! Purihin sa tunog ng gitara, awit ang sasalinang at natira. Sa pagtulog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Di mo lumilipad, nagpupuri. Mulat sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Di mo lumilipad, nagpupuri. Mulat sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niya kalakasan, purihin siya. Bigay niya kalakasan, purihin siya. Bigay niya kalakasan, purihin siya. Si Jesus reigns. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify
us your victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus give me victory. Glory, glory. Hallelujah, He is Lord. And for me, oh, victory, yes, victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus give me victory. Glory, glory. Hallelujah, He is Lord. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says the Lord. Glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says the Lord. It's not by might, Lord, with power. But by my spirit says the Lord. It's not by might, amen, Lord, with power. But by my spirit says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says the Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. To turning back, I won't turn back. Or take the whole world, but give me Jesus. Or take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, give me Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Don't let go with me till I will follow. Don't let go with me till I will follow. Don't let go with me till I will follow. Hallelujah, praise the Lord. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. Glory, glory, oh hallelujah. I'm turning back, I will turn back. Glory, oh hallelujah. Glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. I'm turning back, I will turn back. I'm free, yes I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, He set me free. Oh, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound by Jesus to see. Oh, glory to God. He set me free. Oh, He set me free. Oh, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bound by Jesus to see. Glory to God. He set me free. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus.
worship, glory to my God. What a mighty God we serve. Yes, here. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Amen. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I build a lot of pieces and that's alright. I build a lot of pieces and that's alright. I build a lot of pieces and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit singing. That's alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit clapping. That's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit singing. That's alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit shouting. Hallelujah. I feel the spirit shouting and that's alright. I feel the spirit shouting and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit jumping. That's alright. I feel the spirit jumping and that's alright. I feel the spirit jumping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit jumping. That's alright. I feel the spirit jumping and that's alright. I feel the spirit jumping and that's alright. And that's alright, alright. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Hallelujah. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost in my life, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in my life, keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs at tayo po'y dadako mga minamahal sa mga solemn songs. At abang ating hinihintay mga minamahal ang ating pong beloved song leader, amen, tayo po muli ay sama-samang manalangin, amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilaan mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo Malapinoon na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan Malapinoon, sa aming mga kahinaan na hindi po namin nababantayan ang aming mga sarili. Ito'y aming po na pagbibigyan Malapinoon. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod Malapinoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Gamitin mo lamang pong iyong lingkod Malapinoon, maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala Malapinoon, hallelujah. At patuloy kami nagsusumamo Malapinoon sa mga oras na ito. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan Malapinoon, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu Malapinoon. Lagisan mo po mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging iyong abang lingkod Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. And
dakilang Diyos, kung aking namamalang ang harikla ng iyong mga gawa. Bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay likha ng iyong mga kamay. Dakilang pag-ibig ni Jesus, ako'y makasalanay tinubos, maging sa lupa sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo matulog. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, ako makasalanay tinubos, maging sa lupa sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa madilim, buhay ko'y kanyang binago, na liwanag nagiging. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, ako makasalanay tinubos,
sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, bago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, tirang totoo, buhay na walang hanggan, buhas sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapabili, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako,
matatapos din ito. Sa oras ng pagbabalik mo, kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko pinabuko nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ko. Tataliko man ako, amen, hallelujah, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko pinago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tataliko man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, o Diyos, Jesus.
wala sa'yo. Ang buhay ko'y tulong-tulong, kaya naman Panginoon, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Pag-ibig mo'y walang katulad, Panginoon Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, Panginoon Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang magkapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Ang buhay ko noon kasama na, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking natagpuan. Pag-ibig ni Jesus ay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa,
kailanpaman, buhat ng tayo'y ginawa napiling ka. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-isa, sa aking wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang naturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikhang mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y makilala lubos na, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Tunay may nagsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikhang mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikhang mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan.
kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubukan. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano mo malilimutan? Sa'yo'y mananangin, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, tungkol sa aking mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay mo, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang bigaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananangin, sa'yo ay susunod.
Panginoon sa buhay ko. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mababantayan, O Diyos. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mababantayan. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mababantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan.
kahinaan. Oh, alam kasing kong tunay, puso'y man napayapaan.
pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida at ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak kay Ate Vines Nier, at maging hallelujah sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa lahat. Palakpakan po muli ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito na isang grabing pagpapala na naman minamahal na ito ay nagmumula at nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na tayo minsan pa muling magkatipon minamahal. Dapat magalak lagi ang mga Kristiyano minamahal na talagang kapag tayo lagi nagkakatipon sapagkat makakaganap na naman tayo ng kalooban ng Diyos. Tunay na grabing pagpapala na naman minamahal. Talagang kapag ang mga Kristiyano minamahal patuloy na gumaganap ng kalooban ng Diyos, ang mga pagpapala maghahabol talaga. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Na talagang Diyos na mapagpala, Diyos na grabing umibig sa atin, hallelujah. Kaya minamahal sa ating mga minamahal na bisita, ang kasunod na bahagi na po minamahal, ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, na kung saan, kung paano tayo nagpuri ng solemn at joyful minamahal, at na natapos minamahal, ito'y papatotoo minamahal, isa pa ring uri ng pagpupuri at paglulhati sa Diyos. Wala tayong ibang gagawin dito minamahal para po sa kapakanan ng ating beloved viewers, maging sa ating mga binamahal na bisita sa buong magdamag na to, pupurihin at lululhatiin ang marilag na pangalan po ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, patuloy makinig ang lahat, lalo na po sa ating mga minamahal na bisita. Huwag niyong isipin minamahal na ang mga magbabahagi yan ay talagang binayaran or scripted ang kanilang mga sinasabi minamahal. Yan ay mga tunay minamahal na talagang himala ng Diyos, na kung saan minamahal dati-dati ang aming mga buhay minamahal ay talagang wala na minamahal, kami nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba sa amin mga patapon na ang buhay, talagang wala nang silang pakialam kay mamatay, kay mabuhay, wala silang pakialam dahil alam nila na ang kanilang mga buhay ay wala rin lang direksyon, it's useless. Kaya sila minamahal talagang ang iba magpapakamatay na lamang minamahal. Ngunit salamat sa mabait na Diyos, minamahal, ng kami kinahabagan, minamahal. Talagang nandun inayos ang aming mabuhay, binigyan ng kulay ang aming mga buhay, minamahal. At kami mga mamamatay na minamahal hanggang sa ngayon. Lumipas ang 10 taon, minamahal. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah. Mga minamahal, kung kayo'y nag-aalinlangan minamahal, subukan nyo, magpabautismo kayo at maglingkod kayo sa dakilang Diyos. Garantisado namin minamahal. Isa kayo sa tatayo dyan upang pupuriin, pasasalamatan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na talagang ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang mga bagay na yan talaga ay ayon sa kalooban ng dakilang Diyos na nais ng pinakamamahal na Panginoon na ating maganap yan, minamahal. Talagang yan ay iniutos, minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon nga po, minamahal. Sabi nga po, minamahal, dito sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 14, at ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yun talaga minamahal, bago dumating ang wakas, yan ang iniutos ng dakilang Diyos, na bawat Kristiyano talaga magpatotoo na magpatotoo saan mang dako minamahal. Kaya yan ang iniutos ng Diyos, ang pagpapatoong yan, upang ang lahat talaga sumampalataya at magtiwala sa dakilang Diyos. Upang makita nila minamahal na talagang may Diyos pang nag-iingat, may Diyos na nagpapagaling, at higit sa lahat, may Diyos na umiibig sa tao.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi po ng kanilang mga buhay na patotoo. Atin pong pinaghahanda. Una po ang sa ating mga beloved brothers. Una po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved brother Arnaldo Dado. Pangatlo po ang ating beloved brother Gerson Marquez. Pangapat po ang ating beloved elder, beloved brother Jun Amaro, sa portion na po nila. Praise the Lord. At ang ating isa po ang ating beloved brother Jun Ariel Alonso. At ang pang-anim po ang ating beloved brother Pedi Castillo. Amen, praise the Lord. At pang-pito po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Pang-walo po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang pang-siyam po ang ating beloved elder Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. Siya po ang pang-siyam na mahal. At ang ating beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Maribig Amaro. Pangalawa po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Pangatlo po ang ating beloved sister Mean Bakuyag. Pang-apat po ang ating beloved sister Mirasol de Vera. Panglima po ang ating beloved sister Jonelyn Milan. Pang-anim po ang ating beloved sister Corazon Juan. Pang-pito po ang ating beloved sister Christine Longos. Ang pang-walo po ang ating beloved sister Lydia Tawaran. At ang pang-siyam po ang ating beloved sister Risa Briones. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At talagang minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nais mag-alay, talagang pwede po mag-alay minamahal. Pagkakaroon natin upang palugdan talaga ang ating dakilang Diyos. Mangyari lamang minamahal na makipag-coordinate po tayo sa ating mga beloved instrumentalists para maging maayos po ang lahat minamahal upang maging pagpapala, lalo na't makarating sa kalulatian ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Maribig Amaro. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat kong minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain at aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Amen. Praise the Lord. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal,
insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang nung minamahal, na kami po ay sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating Balgawain Town minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamalaki Praise the Lord. Hallelujah, na wala hallelujah. pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamalaki noon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Amen. Andyan Praise din the Lord. minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamalapit Praise the Lord. Hallelujah, wala pong hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambahayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamalapit noon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapit noon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat napakainit minamahal, subalit andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamalapit noon sa aking physical na pangatawan minamahal. Dahil po andyan na inaabot po halos kami ng gabi minamahal sa aming pagtatrabaho sa bukid minamahal. Andyan minamahal na kami po ay pinag-iingatan po. Dahil po andyan minamahal nasa gitna po ako ng bukid minamahal. Subalit andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, pinagpalang buhay na patotong yan, hallelujah. Tunay mga mahal, mga himalang yan, mahal. Talagang, bagamat sabi natin lagi natin narinig, mahal, talagang hindi matawad-tawaran, mahal, yung mga grabing himalang yan na nangyari sa buhay ng ating mahal na kapatid. Sapagkat yan, mahal, lalo na yung pagkakarnap po, mahal, ng tricycle, lalo na nung naging hot cake po yung Honda na 155, mahal. Talagang maraming namatay ng dahil dyan, mahal. Lalo dyan sa may parting sa East, mahal, dito sa party dito, mahal. Marami dyan, mahal. Talagang kinukuha talaga, inaagaw yan kahit tumatakbo ka, mahal, na nakasingle, lalo na bago bigla ka nalang babaril, mahal. Kaya, mahal, hallelujah. Grabing pagpapala, grabing pag-iingat ng Diyos yan, mahal, hallelujah. Talagang, yan ay mga hindi matawarang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, talagang pag nakakabudnos lagi ang ating mahal na Panginoon, kahit ito'y lagi natin naririnig, minamahal, talagang magkaroon tayo ng reaksyon, ating palakpakan talaga ang ating dakilang Diyos. Sapagkat ang lahat ng mga bagay na himalang yan, walang makagagawa niyan, kundi ang ating dakilang Diyos lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal at na po binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid at beloved sister Maribel Camaro. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arnold Tawaran. Arnold Dudado. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ganon din po ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved parents in the Lord, sa kanilang mga beloved children. Hallelujah. Praise God. Ganon din po ako rin po nagpapaabot ng magandang hating gabi na po sa ating mga beloved workers, sa pangisawa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak, sa inyo po mga namahal na kapatiran. Ako'y nagpapabot ng magandang madaling araw na po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, sapagkat isa rin po akong pinagpala, mga minamahal, na makarating sa dako ng Kalumbuyan, mga minamahal, unang Bible study, mga minamahal.
last Thursday po, hallelujah, praise God. Grabe po, pinagpala po lubos na ating pinakamamahal na sa Amen. Bible Praise the study. Lord. Mga Hallelujah. minamahal, sapagkat bukod po sa mga kapatiran na nabautismuhan po, mga minamahal, mayroon pa pong mga bisita, hallelujah, praise God, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patnubay at gabay niya sa amin sa dakon ng kalumbuyan nung araw ng Thursday, hallelujah, praise God. Kaya pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At dati-rati po, mga minamahal, bago po kami kami tinawag sa kongregasyon na ito, hallelujah, andyan po mga minamahal na grabe din po sapagkat bat-bat po ng karamdaman ang buong aming sambahayan, hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus, Lord. hallelujah, praise God, sapagkat tinawag din kami sa kongregasyon na ito, hallelujah, praise God, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah. Andyan po mga minamahal na grabe na po mga minamahal nung siya aming makilala, hallelujah. Sapagkat ang aming beloved kapatid po, mga minamahal, ay talagang grabe na po, dumating na po sa punto na tinaningan na po ang kanyang buhay, hallelujah, hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Nung Lord. amin tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Andyan po mga minamahal ang aming beloved kapatid na yan na tinaningan na po ng doktor, hallelujah. Andyan po na unti-unti po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus, Hallelujah, hallelujah. praise God. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, gusto ko rin pong pasalamat at sariwain ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming beloved nanay, mga minamahal, sapagkat hallelujah, andyan po na napakatagal pong panahon na dumating na humiga po siya sa banig ng karamdaman, hallelujah, na grabe nagpahirap po sa kanya, mga minamahal, talagang andyan po na grabe pong kapayatan na aming beloved nanay ng panahon na yon, hallelujah. Subalit ay hallelujah, praise God, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, purihin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God, sapagkat siya rin po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. Jesus. Hallelujah, Sa hallelujah. kahabagan lamang po, hallelujah, sa bunga panalangin na ating parents in the Lord, hallelujah, praise God, hallelujah, hanggang ngayon, taglay-taglay po niya ang kalakasan na kumumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God, sa lahat-lahat ng mga pagpapala at biyaya sa amin mula financial, physical, at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuri at pagluwalhati at pagdadakil at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mga kapatid. Ating beloved brother Maribig Amaros. Pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na yan mga grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Yung ating mga kagalingan, minamahal na patuloy ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos na talagang sa araw-araw natin mabuhay talagang secured tayo, minamahal. Daig pa natin, minamahal, yung meron tayong insurance, minamahal. Sa ating patuloy na paglilingkod, walang kwenta insurance, minamahal, na talagang binabayaran ng napakalaking halaga para masecure yung health, minamahal. Ngunit kapag ikaw ay naglilingkod sa Diyos, talagang ang health mo talaga, basta mainit kang maglingkod, secured na secured sa piling ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din talaga, minamahal, kami lubos sa pinagpala. Dahil nga po, minamahal, sa Bible study, na naganap po ng Bible study sa may dako po ng Kalumboy, minamahal. Isang grabing pagpapala, minamahal. Talagang tayo lubos sa pinagpala, minamahal, sapagkat binigyan tayo ng napakagandang venue po, minamahal, na pagdadausan ng Bible study. At talagang nando, minamahal, talagang yung magiging lugar, napakaganda, minamahal. Maging grabing pagpapala dahil may mga baguhan, minamahal, nando, minamahal, talagang hanggang nung sila'y tumanggap at talagang nais din nila talagang magpabautismo ng mahal. Ngunit minsanan na lamang daw ng mahal ang kanilang pagpabautismo ng mahal sa linggo ng mahal. Magpapabautismo daw sila, ilan yata, 6 yata sila ng mahal. Kaya grabing pagpapala na mula sa ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang ang ating mahal na kapatid na talagang ginamit doon upang maging sa kaligtasan doon sa kanila pong lugar, ng mahal. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang patuloy nagliligtas ang dakilang Diyos ng mga tao, minamahal, nandun na talagang
inaalis, minamahal, talagang yung mga tinawag ng dakilang Diyos talagang unti-unti na talagang inilalapit sa kanyang paanan, minamahal. At tunay, minamahal, na talagang yan ang mga misyon ng mga Kristiyano na patuloy talagang humayo upang lahat ng mga tinawag ng Diyos ay talagang mailapit na at makasama natin at sama-sama na tayo magpuri sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin bilang kamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, minamahal, umawit muna tayo sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus. In the name of Jesus, we have the true victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound. Oh, Jesus set me free. The
pagmamahal ng Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arnel Dodado. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati, ay aking pinabot sa ating pinakamahal na puso lamang, hallelujah. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga turo at ginito ang aral ng ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, hallelujah. Beloved Mama Dear, beloved Pastor Linasi Almeida, hallelujah. At pagpati rin sa kanilang mga anak, mga apo, mga manugang, at sa inyo, mga minamahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa upasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah, mga awit, hallelujah, at sa ating beloved ordained preacher, hallelujah, at sa kanyang minamahal na anak, at sa inyo lahat na mga nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako nagpapabot ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen, praise the Lord. Aming mahal, lubos aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon at muli namang sariwain at may hayag ko sa inyong mahal kung paano kami kinahabagan, pinagpala sa misterong ito, hallelujah. Una ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ang patuloy niyang kahabagan sa aming buhay, ang patuloy niyang pag-iingat, pagkapala namin nakamtan sa araw-araw na kailanman di kami pinagkukulang ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sapat-sapat ang pagpala, hallelujah, sa kapayapaan, kagalakan, hallelujah, katiwasan na aming buhay. Ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, sariwain ko lang sa inyong mahal kung paano kami nakilala sa misteryo itong mahal, hallelujah. Sampu ng aking mahal sa buhay, hallelujah, na muli na sa mga panalangin ng ating beloved pastor, hallelujah, na kami naabot ng kanilang mga pagpapagal, hallelujah, na kinahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Unang mahal, ang nakilala sa gawain itong mahal, ang aking beloved lulang mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, ang aking beloved lula, ito'y masasabi kong makadiyos mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang buhay mahal, aking itong nakikita mahal, maging sa pagkilos, pangungusap, talagang ito'y magalang mahal, hallelujah. Na ito'y may takot sa Diyos may mahal, na sinasabi niyang may Diyos may mahal, hallelujah. Ngunit sa kanyang buhay mahal, tila may kulang sa kanyang buhay mahal. Bakit mahal? Dahil bagaman siya ay makadiyos mahal, yung kanyang karamdaman sakit sa puso mahal, ito hindi gumagaling-galing mahal, hallelujah. Kaya ang aking beloved lola mahal, ito ay patuloy naghahanap, nagsasaliksik ng katotohanan ng mahal, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved lola, dahil sa kanyang karamdaman mahal na gusto niyang gumaling, sa pagkakakala niya mahal na ang ating pinakamahal na Panginoon ay totoo daw nagpapagaling mahal, hallelujah. Sa patuloy na maghanap ng aking beloved Lord ng katotohanan mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, ito'y kanya natagpuan sa ako ng Marikina mahal, hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved Lord ang mahal, ito'y nag-oobserba lang mahal, hallelujah. Dahil nga sa kanyang buhay, siya ay marami ng sikta dimensyon na daluhan mahal, na anong araw mahal, sa kanyang buhay mahal, sa aking kabataan, dahil ako nung araw mahal, ako'y makilulang mahal, ako'y napasampam sa iba-ibang sikta mahal, hallelujah. Ganun ang kanyang ginawa mahal. Sa una, yun ang ginagawa ng aking beloved lula, ha? Hanggang hindi naglaon ng panahon mahal, ito tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At sa patuloy na pagdalo ng aking beloved lula, dahil ang gawain ng araw mahal sa ako ng Marikina, ito'y malapit lamang sa kanyang anak mahal, sa aking beloved tita, na lalakarin lang mahal, ito'y nandun sa sports center mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved lula sa kanyang edad mahal, ang karamdaman ng aking beloved lula, sakit sa puso mahal, sa unang pagload ng ating beloved pastor mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ito ang naging daan mahal, kung bakit kami nandito sa paglingkod na ito mahal, hallelujah. Na sinasabi niyo nung araw sa mahal, ito'y aking beloved lula mahal, ito'y masabi kong masigasig mag-share mahal sa mga kapatid niya mahal, maging kahit sino mahal nakakausap niya mahal, maging sa amin mahal. Kung ito'y nagsishare mahal, kapatuloy sa amin mahal, ito'y lagi na iiyak mahal sa grabing kagalakan sa kanyang puso mahal na
natamong kagalingan, mahal, mula sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ay naging daan, mahal, na kayo man din ay kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa aking buhay, mahal, sa aking kabataan, mahal, bagaman nakikita ko yung aking beloved lola, mahal, na talagang pinagpalang lubos ng ating pinakamahal na Panginoon, pinagaling sa kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal. Dahil nga sa aking bataan, mahal, ito'y binabaliwala ko lang, mahal. Hallelujah. Nakakala ko ganun-ganun lang, mahal, na dadalo dahil ako'y sumasama rin sa aking beloved lola, mahal, na dumalo, mahal, sa gawain itong, mahal. Hallelujah. Ngunit ito'y binabaliwala ko lang, pagpasok kabilang tayo nga, ito'y labas sa kabilang tayo, mahal. Ganun na aking buhay, mahal. Hallelujah. Kaya nung araw, mahal, ako'y nasadlak sa bisyo, mahal, na pagdadrugs, pag-iinom, pagsusugal, mahal, lahat ng bisyo, mahal, ay nasa akin, mahal. Hallelujah. Na walang kapangyarihan, lawan ng kasalanan, mahal. Hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal. Bagaman ang aking lula, lagi sinasabi sa akin na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nung panahon, mahal, nung hindi ko na makayanan ang mga problema na kaguluhan sa aking puso't isipan, mahal. Hallelujah. Na halos tiwakal na ako, mahal. Hallelujah. Aking itong sinubukan, mahal, at sumama muli sa aking beloved lula, mahal. Sa patuloy na pagdalo, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, sa dako ng kunita ng araw, mahal, kasama ang pagbabatismo sa tubig, mahal, at pag-aayuno sa dako ng Pampanga, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, ako'y binigyan ng kapayapaan, kagalakan sa aking puso't isipan, mahal. Hallelujah. At sa patuloy na pagdalo, mahal, hallelujah, ako'y unti-unting binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kaya na tunay na panakilan ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil may totoong nagpagal sa atin, mahal. Hallelujah. Totoong nanalangin sa atin, mahal. Hallelujah. Right, amen. Maging sa buhay ko nung araw, mahal, dahil ako nung araw, mahal, matuwa, magalit, ako nagbumura, mahal. Hallelujah. Ngunit sa dakilang kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon, sa patuloy na pagdalang, mahal, ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos papasalamat sa mga biyayang magkapala na aking nakakamtan, mahal. Hallelujah. Dahil kung hindi ko nakilala ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa gawain ito, mahal. Hallelujah. Laging ko sinasabi, mahal, malamang 6 feet below the ground na ako, mahal. Hallelujah. Dahil nung araw, mahal, sa dako ng Marikina nung araw, hallelujah, dahil sa aking mga bisyo, mahal. Hallelujah. Pag ako'y nagalit talaga, mahal, ako'y galit, mahal. Pag sinabi ko, mahal. Hallelujah. Dahil ako mahal sa aking buhay, mahal. Ayaw ko magsalita, mahal, hindi ko gagawin, mahal. Dahil ako'y lalabas ng sinungaling, mahal. Ganyan ang aking pananaw sa aking buhay, mahal. Hallelujah. Kaya ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa patuloy na pagdalo, mahal. Hallelujah. Ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa mga pag-iingat, mahal, sa mga aksidente, mahal, talagang napakadakila ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Right, amen. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, pagsambit lamang ng hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan ang kanyang tulong, mahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon. Maging sa makaramdaman ng aming pamilya, mahal. Hallelujah. Maging sa inyong abang lingkod, mahal, na walang anumang gamot, mahal. Hallelujah. Gaya ng tinuturo natin, beloved pastor, mahal, magtiwala. Hallelujah. Mamatay, mabuhay tayo, magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa panalangin lang, mahal. Hallelujah. Sa unang nagpagal talaga ng ating ng kaligtasan natin, mahal, ating beloved pastor, mahal. Hallelujah. Sa pagpupuri lamang, mahal, pananalangin, mahal. Hallelujah. Ang aming karamdaman, ang aking karamdaman, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa Hallelujah. pasasalamat sa ating pinakamahal sa pagpalangin, mahal. Hindi sapat ang salitang ito, mahal, upang dakilain, pasalamatan ng ating pinakamahal na Panginoon na ginawa niya sa aming buhay. Grabing kabutihan, kadakilaan siya sa aming buhay, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa mga, kung ako mahal yung, hallelujah, minsan mahal ako'y kumuha ng, hallelujah, ng health certificate, mahal, talagang nandiyan yung mga pagtanong ng mga doktor, mahal. Hallelujah. Ngunit naparakila ng ating pinakamahal na Panginoon, kung nasa atin lang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo yung gagabay ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sinasabi sa akin, hallelujah, kung anong iniinom kong gamot, sabi ko, wala akong iniinom na gamot, kundi pananampalataya lang sa ating pinakamahal na Panginoon. Yan ang simula, mahal, kung bakit ako'y nagpapahayag, mahal, sa mga tao na kausap ko sa kanyang kahabagan lamang, mahal. Hallelujah.
maging sa mga paglakad-lakad ng mga nagdaang taon, minamahal. Ako'y naglakad ng isis, minamahal talagang napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Ako'y ginagabay, iniingatan, mahal, na aking napahayag yung mga kabutihan sa ministeryo itong mahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa mga palang aking nakamtan, mahal, sa araw-araw, mahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mula sa pagpapalang material, pisikal, pinansyal, at higit sa espiritu ng pagpapala. Kaya talagang purihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal, Praise lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Arnold Odelos, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay nga sabi natin, minamahal, grabe, napakabuti ng ating dakilang Diyos na patuloy na nag-iingat. Bagamat nandun minamahal, dati-dati minamahal talagang grabing gulo ng buhay, grabing bisyo. Akala natin minamahal talagang wala na, hindi na mababago minamahal. Talagang sa ating dakilang Diyos, tunay na walang imposible. Lahat ng bagay ay posible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, magiging sa pagbabago, kagalingan ng mga karamdaman, mga grabing pag-iingat, grabe minamahal. Talagang secured ang Kristiyano talaga minamahal. Daig pa minamahal na ng grabing, kagaya nga sabi nga natin minamahal, daig mo pa ang may health insurance, minamahal na talagang sakop lahat, maging daig mo pa may mga bodyguard minamahal. Dahil maging sa mga aksidente, ang bodyguard minamahal, hindi nga nila maprotektahan, lalo na aksidente ng mga sakyan, pero sa ating dakilang Diyos, lahat ng bagay na ikadidisgrasya ng anak ng Diyos, nandun minamahal, nandun ang grabing pag-iingat, pinapaunan ng dakilang Diyos ang kanyang mga anghel. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Kaya yan ay grabing pribileyo ng mga Kristiyano, grabing pagpapala minamahal, na talagang hindi natin mababayaran yan minamahal. Kaya napaka pinagpala nating lubos, minamahal na tayo napadako sa ministeryo nito dahil nakilala natin ang ating dakilang Diyos sa kanyang kahabagan, minamahal na tayo nabiyayaan ng mga ganitong pagpapala na talagang tayo nagtatamasa dahil sa unang dalangin ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na talagang hindi sila nagsawang lumuhod ng lumuhod noon pa, minamahal, nag-ayuno para sa atin, minamahal, at maging sa kabalikat ng mga manggagawa na araw-araw lumuluhod, minamahal. Kaya tunay tayo nagtatamasa ng kanilang mga panalangin at grabing pag-iingat mula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Norma Milwan. At sundan po siya ng ating beloved brother Harrison Marquez. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng lubing paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po nandito po ako sa inyong harapan upang maipahayag naman po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po nung wala pa po ako dito sa Congregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po na yan na ako po'y halos nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan. Sa aking mga magulang sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon, binagkaloob niya po ang kapayapan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binihisan din po ako ng may kabanalan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naalala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit po na ang symptoms po. Ako po'y nag-bleeding na talagang nandyan po na talagang halos talagang
mamamatay na po ako dahil talagang pag ako pinag-bleeding po, talagang napakalakas po na talagang siya na kahit ano pong itakupan ko, talagang mararamdaman ko na parang gripo po yan. Alam niyo po, talagang siya na nung dumating sa punto na talagang mahinang-mahina na po ako, talagang dilaw na po ang aking kulay. Alam niyo po, dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, ako po nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po, ako po itinakbo po dyan po sa hospital sa Bulingit po. Hindi ko rin sinabi po sa aking mga kapatid dahil takot po sila, talagang siya na itinakbo po ako. Pagdating ko po dyan, talagang ako po talagang in-examine, talagang ako po niraspa po. Talagang nung pagkaraspa po, talagang mayroon pong sumama po na bukol na talagang napakalaki po. Yun po ang sanghi po. Nasabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na talagang ako po inobserbahan talagang siya na talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan dahil po nasa patuloy po yan na sabi po ng doktor ay mayroon pa daw po, talagang marami pa pong yung anak-anak po na bukol po. Yun po, ang sanhi po, nasabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking beloved ate ko po noon na sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag namatay po ako, sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag namatay ka, wala na po. Pag namatay po ako, ayoko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, paghagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin. Sa patuloy po yan na nandun nga po ako, talagang maraming gamot, maraming nakasaksak. Alam niyo po, nandun nga po ako sa ospital. Sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, talagang nandun nga po ako na talagang, nandun na nga po ako sa bahay, talagang andyan po na talagang nagmumukmuk po ako dahil po iniisip ko po yung sakit ko pong cancer na sabi ko po mamamatay na po ako, malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, nung sabi po ng aking beloved ate, dahil po yung sabi po ng doktor, ako po babalik po at schedule operahan. Sabi po niya sa akin, naubos na po ang nakasanla lahat na yung lupa namin, yung mangga po namin ng aking ina. Sabi niya po nung pagdating niya po sa bahay po namin, sumama ka, sabi niya, sa banal na gawain. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo itapon mo. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, mahina po ako. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa aking beloved ate. Pagdating ko po dyan sa Barangay Lukban pa po ang gawain po natin. Nadatnan ko po, ang mga kapatiran po, sila po yung nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nabangamad dyan po na talagang sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpatuloy po ako. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Sa patuloy po yan na talagang dumadalo po ako 3 beses po, kahabagan po, nag-ayuno po, talagang nagtapat din po sa pagbibigay po, tunay po. Ang aking sakit na cancer po sa matris sa kahabagan po, sa bungat panalangin po ng ating bilabad pastor, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala na po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa year 1998 na yan, nandito po ako na talagang totoo po na talagang Diyos na ating natagpuan na buhay, talagang nagpapagaling po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nang baguhan po ako, talagang maraming pag-uusig po. Andyan po na talagang tinatawanan po ako dahil nakikita po nila, napakahirap po ang aking buhay, tapos dumadalo po 3 beses. Alam niyo po, talagang dyan ang aming bahay dahil po hindi ko po yan mapagawa dahil po ang hanap buhay ko lamang po nagtitinda dyan sa palengke. Talagang nandyan ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Pag nakatinda po ako, pagkain lamang po ng aking mga anak, 5 po sila. Kaya yung aming bahay talagang dyan na napakaliit po yan, butas-butas po yan, nababasa po kami, tuwing umuulan. Talagang ang aming sahig lupa din po, talagang dyan na talagang yung bubong namin, kawayan po, tsaka atip po namin po, talagang dyan. Kung tumutulo po, talagang nababasa po kami. Kumigilid po kami kung saan-saan. Alam niyo po, dahil napakalit po ang aking bahay, hindi ko po yan mapagawa. Pero hindi ko po tinignan po yan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi ko po tinignan ang kahirapan sa buhay po. Dahil yun nga po, maliit po ang aming bahay, wala, kahit isang gamit po, wala po kami. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang dumadalo po ako 3 beses po. Nilalakad ko po yan yung highway, yung sa amin po, boundary ng Nagsaing hanggang sa highway po. Talagang malayo po. Tuwing gabi, maraming aso. Kasama ko po ang aking mga apo. Talagang nilalakad po namin yan. Tinis po namin yan kahit umuulan. Dahil po kung umuulan, talagang naglalakad din po kami. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang patuloy na naglilingkod po sa kahabagan po ngayon po ang aming bahay. Bato na rin po. Talagang andyan na naayos na rin po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa aking anak din po sa Himala po, dahil po ang aking anak, siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12, pumunta po sa amin, Barangay Tandog, dahil nasa barangay Malacanang po siya, mamalang, malayo po, nakadrive pa po, nakarating po sa aming bahay. Alam niyo po, talagang pagdating niya po, sabi niya po sa akin, dahil nanginginig po sa takot, dahil first time niya po na nakagat ng ahas, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Sabi niya po, umiiyak po yan. Sabi ko po sa kanya, sabi ko po, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas minuto, marahil wala ka na, patay ka na, pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko po sa aking anak, kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa Himalag po na yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking manugang po, na siya po'y mayroon pong abdo sa bato. Alam niyo po, andyan na nandun nga po sa Maynila dahil mayroon po siyang trabaho. Talagang andyan na marami pong gamot din po na ibinigay. Talagang andyan na pati apple cider po, naka3 galon na malaki po. Ininom niya po yun para malusaw daw po yung bato sa abdo niya po. Alam niyo po, sa nung
naubos na po yung 3 galon po. Talagang hindi pa po gumaling, mas lalong lumala po na talagang nanilaw po ang kanyang kulay, na talagang hindi na po siya talagang nakakakain po. Nagsusuka po na yan, talagang pasantabi po sa kumakain. Susuka na po na yan na talagang halos andun lamang daw po sa sulok na umiiyak po dahil napakapayat na po siya. Alam niyo po, sabi ko po sa aking bilabad anak, ibakasyon mo yung asawa mo at isasama po namin dito sa gawain na sa San Carlos, sabi po namin. Alam niyo po, nung siya po talagang inuwi po ng aking bilabad anak dito, siya po isinama po namin dito sa banal na gawain. Talagang siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy po yan na kasama po namin overnight, Sunday, Wednesday. Talagang siya nung una po, sabi niya nahihilo po ako. Talagang dyan lang po, talagang nakaupo lang po. Halos ayaw tumayo dahil nahihilo daw po kung tatayo. Pero sabi po namin, basta magpatuloy ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi po namin, dahil kung minsan nagdadoubt din po siya. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang sa 6 months po yan na nandito po, kasama po namin, na natili dito. Nung 6 months na po, nainip na po, umuwi na po sa Maynila po dahil andun po ang asawa niya po, yung aking anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa Maynila po, talagang siya po'y nagpa-ultrasound po. Alam niyo po, nung nakita po sa ultrasound po, yung bato niya sa abdo, clear na po, wala na po. Nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Talagang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya pag naaalala ko po, kahit andyan, dumarating din po na talagang kung minsan wala din po tayong pinasyal kung minsan, pero pag nanalangin po tayo, talagang dyan, pinoprovide na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang dyan, sa pang-araw-araw namin pangangailangan na bagaman dito po ang aking anak, talagang andyan, talagang pinoprovide po yan na ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po kami talagang pinapabayaan kahit minsan di po namin talagang yan na talagang pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kahabagan lang po na ating pinakamamahal na Jesus. Patuloy po kaming nakapaglilingkod po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako dahil po totoo po ang pagbibigay po. Talagang hindi ka mawawalaan kung talagang sumusunod ka sa pagbibigay po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lang po mga pagpapala po na makakamtan po natin. Kaya magpatuloy lang po tayo tahigit po. Dahil sa paghihintay, pagtitis po natin, hinihintay po natin ang pagbabalik po ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po talagang andyan na po na talagang malapit na po ang pagbabalik po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat na mabiyag, pagpapala sa pagpro-provide ng pang-araw-araw namin pangailangan, sa kagalingan, sa lahat, sa pag-iingat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po sa aking mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo at talagang
Totoo yun mga minamahal na talagang sa ating buhay, napakahirap na mayroon kang bato sa abdo mga minamahal. Dahil talagang kailangan yan na talagang operahan o kaya marami kang talagang mga gamot na talagang iinumin para matunaw yung bato sa abdo mga minamahal. Ngunit ano ang kanilang ginawa mga minamahal dahil sila ay talagang naniwala na ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran ay nagpapagaling ng karamdaman ang kanilang ginawa. Sila mga minamahal ay dumalo mga minamahal 3 times a week at talagang nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, pagbalik ng Maynila, nagpa-x-ray mga minamahal, at ano ang naging resulta? Nawala na yung bato mga minamahal. Ito ay natunaw. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay na talagang mabait ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na talagang 2,000 taon mahigit na ang nakaraan mga minamahal, ngunit hanggang sa ating henerasyon ngayon ay talagang tunay pa rin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang ating paglilingkod mga minamahal, na talagang ito ay talagang sigurado, ito ay sure na 100% mga minamahal na talagang kinakailangan na sa ating buhay, na kailangan lamang na tayo ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Harrison Marquez, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Mian Bakuyag. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, maluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamalapang Diyos pa lamang. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ang ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and beloved visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po mga minamahal. Mga minamahal nung ako po ay, dati po nung ako po ay hindi pa po naka-save po dito mga minamahal. Dati po may sakit po akong ubo po na para pong TB po na hindi po tumitigil ang pag-ubo ko mga minamahal. Palagi po ako sa hospital that time po mga minamahal. Pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At madami pong mga gamot ng aking tinitik po that time po mga minamahal. Pero po nung ako po ay nabautisman sa gawain ito at nakilala ko ang ating pinakamahal na Hesus, ako po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamahal na Hesus. Praise the Lord, Nais ko hallelujah. din pong i-share sa inyo mga minamahal, nung April 16 po mga minamahal, nung ako po ay nag-a-apply po bilang isang call center agent po, dito lang po sa Pangasinan mga minamahal. Nung that time po mga minamahal, yung company pong iyan mga minamahal ay kumukuha po sila sa pamagitan ng assessment po mga minamahal. Yung assessment po iyan mga minamahal ay pag ikaw bumagsak po ay hindi ka nakukunin company pong iyan mga minamahal. Nung ako po ay nag-assessment po mga minamahal, nung ako na po ay isasalang na po bilang mag-assist po that time po mga minamahal. Nanalangin po ako sa pinakal po Hesus na ako'y bigyan ng knowledge of wisdom po that time po mga minamahal. At nung
pasalang na po ako mga minamahal. Yung exam ay ng assessment na yan mga minamahal ay nung mga test po na binigay sa akin mga minamahal ay hindi ko po nasagutan po that time po mga minamahal. At bumagsak po ako that time po sa isip ko sa puso ko mga minamahal, ako'y bumagsak that time po mga minamahal. Nung ako'y pauwi sa aming tahanan, ako po ay down po mga minamahal, pero ako po'y nagtitiwala sa ating Panginoon po Jesus na ako'y ipapasa niya po mga minamahal. Nung ano po mga minamahal, nung linggo that time po mga minamahal, nag-ayuno po ako at prayer and fasting po at nagbigay po ako ng ikapuko mga minamahal. At nung ano po mga minamahal, ano po yan, Lunes po mga minamahal, hapon po, that time po mga minamahal, may natanggap po akong email po sa aking Gmail account. At nung nakita ko po yung Gmail account ko po yan mga minamahal, yung ina-applyan ko po na company po company po na pinag-applyan ko po mga minamahal. At nakita ko po, binuksan ko po yung phone ko po that time po mga minamahal. Yung akin nakita po, yung in-email nila po sa akin, ako po ay pumasa. Napabilang po ako sa mga pumasa sa trabahong yan mga minamahal. Nung ano po mga minamahal, nung una ko pong ano po dyan, minamahal. Nung una ko pong salang po, one day po na training po mga minamahal. May evaluation din po mga minamahal. At akala ko din po, that time po na yung ginawa kong, ay yung in-exam ko po na evaluation po mga minamahal, ay akala ko po ay bumagsak din po ako mga minamahal. Inasa ko po lahat sa ating pinaka po yung sus. At nung second day po ko po mga minamahal, nag-email ulit sila sa akin at ako'y pumasa din po sa evaluation na iyan mga minamahal. Lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakal po yung sus. That time po mga minamahal nung ano po mga minamahal nung fasting po ako, fasting and prayer and ano po, na humingi po ako ng trabaho sa ating pinakal po yung sus. This April po, ako po tinugon na ating pinakal po yung sus. Hallelujah, praise the Lord. Lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal po yung sus sa lahat ng mga hindi po ako karapat-dapat, pero kanya pa rin po nirapat-dapat mga minamahal. Ako po ay ginagamit niya bilang isang manunugtog at mga awit. Labis ko din pinapasalamat sa mahal pang Isus sa lahat ng pagpapala, biyaya na binibigyan niya po sa akin sa araw-araw, sa pag-iingat niya po sa aking pagmumotor, sa papunta sa trabaho at sa ating banal na gawain. Lubos ko pinapasalamatan. Hanggang dito na po, mataas sa puri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila, at ang sa ating pinakamalapang Isus pa lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Harrison Marquez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang totoo na talaga na pag tayo ay talagang nag-alay ng ayuno mga minamahal, talagang totoo talaga mga minamahal. Imagine ang ating beloved kapatid na talagang ginawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos mga minamahal at siya ay nakapasa. Ito ay ipinasal ng ating dakilang Diyos through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang ating naririnig every time na may mga nagpapatotoo na talagang pag sila ay talagang nag-alay ng ayuno mga minamahal, talagang 100% na talagang ito ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating ipagpag ang ating mga inaantog na diwa mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah.
I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He'll give me a song. Though some cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again in praising the Lord. We're together again praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa mo rin siya. May mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Hesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, nga sakit pinagaling, nagugutom pinakain.
sila'y pinalakad. Nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi ka magsasawa, mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Di kami magsasawa, mapapagod. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Glory to God. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Mian Bakuyag, at sundan po ng ating beloved brother John Ariel Alonso. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Pabot ng doble paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, at sa mga turo at aral niniwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Udi Almeda at Assistant Pastor Lina si Almeda. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man datihan man sa mapagpalang magandang hating gabi po sa inyo lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y napupuri, napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nandiyan po na binigyan na po ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang kanyang makamanghamanghang ginawa sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako makakilala sa banal na gawain nito, ayan din po mga minamahal, hindi din po ako marunong magsuot ng kabanalan, ngunit po nang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ayan din po mga minamahal na unti-unti na rin po ako na nakasunod sa pagsuot ng may kabanalan, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, ayan din po ang unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung minsan po ang aking beloved son po na yun, mga minamahal, ay makumbulsyon po mga minamahal, na talaga ito po mga minamahal talaga po nung wala ng buhay. Alam niyo po minamahal, ang tayong pong ginawa lang namin po mga minamahal ay tayong nagpuri, huminang habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bungat panalangin ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Wilde Almeda. Hallelujah, sa pagkasat at sa timonyo ng kamatayan, sa paulit-ulit na pagbanggit na yan. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung wala na pong buhay na bata niyan, bigla po itong nagising mga minamahal at sabit po ang Mama Didi, dahil sa kalukuyan po na yun mga minamahal, siya po ay hindi pa po siya naggatas sa bote mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil binigyan pa po ang pagkakataon para mabuhay po ang aking beloved baby na yan, at yan po ang dahilan kaya po kami ay patuloy na dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At ganoon din po mga minamahal, last year lang din po mga minamahal, ako rin din po mga minamahal ay napalalahanan din po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal, na bakasyon po ako sa dako po ng Cagayan Valley. Alam niyo po mga minamahal, ako rin po ay tinubuan ng bukol sa masalang parte po ng aking katawan. Alam niyo po minamahal, nung una po mga minamahal,
ay ito po ay isa lang po ang aking nakakapa at maliit lang po ito mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, nung ito'y pina-check up ko po mga minamahal at ito'y po ang lumabas po mga minamahal ay 3 po palang bukol po itong mga minamahal at hindi din po nagtatapos yun mga minamahal at andyan din po mga minamahal na sinabi din po na pwede po daw itong cancerous at non-cancerous po mga minamahal. Ngunit wala po akong ibang ginawa mga minamahal kundi humingi po ng backup prayer po dito sa dako po ng San Carlos, Pangasinan. At andyan din po na pinahin po ako ng ating beloved Kuya Opi na sabi po na ako lang daw po ay mag-ayunop dahil ang bahala na po daw ang ating pinakamamahal na Jesus na magpagaling po sa akin mga minamahal. At andyan po nga minamahal. Ako'y sumunod lamang po nga minamahal at ako'y nag-alip po ng ayuno, nagpuri, humingi ng habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, andyan din po may lahat na to the point na din po mga minamahal na yung iba lang po sa loob na bukol at iba lang din po yung tumubo na 2 to 3 days po na lumabas po yung result po ng ultrasound ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na meron din po tumubo sa labas na ito po ang dahilan ng paglabas po ng likido pasintabi po sa mga kumakain. Andyan po mga minamahal, ito po ay naglalabas na din po ng likido mga minamahal. Kaya ang tangi pong ginawa po mga minamahal ay nagpatuloy lang din po na nag-ayuno, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, humiling habag kapatawaran at tulong sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din po mga minamahal at nag-desire lang din at patuloy na pagdalo sa kanyang banal na gawain at nag-desire po ako mga minamahal dahil that time din po mga minamahal gusto ko rin po talagang makadalo sa 51 first year's anniversary sa Dako ng Manila at ako humingi po sa ating pinakamamahal na Jesus na Panginoon. Gusto ko po makadalo sa anniversary po sa Dako ng Manila. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po yung desire po na yun mga minamahal. 1 week pa lang po mga minamahal yung may tumutulo po sa nalikido mga minamahal, yung 1 week po yun mga minamahal sa himala po ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal, ito'y bigla po mga minamahal na nag-close po ito mga minamahal, wala na po talagang na tumutulong mga minamahal, kaya lubos-lubos lang hanggang sa mga oras po to, kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan na yan at sa patuloy na protection na pinapagkakaloob niya po sa akin at sa aking pamilya. At ganun din po mga minamahal, aking napapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala na amin natatanggap mula sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Miana Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay na pinagpala ang ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang imagine mga minamahal yung kanyang kalagayan na talagang siya ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos na talagang yung pananampalataya niya, yung kanyang faith na siya ay makakasama sa anniversary mga minamahal na alam natin yung kanyang kalagayan, ngunit ang dakilang himala ng ating dakilang Diyos before anniversary na talagang nariyan na ang kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kaya sa ating paglingkod mga minamahal na talagang ang ating magiging puhunan lamang mga minamahal ay yung ating talagang pagtitiwala, ang ating talagang 3 times a week na pagdalo mga minamahal na talagang sa ating pagdalo 3 times a week na hindi tayong nagbabakasakaling mga minamahal na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya sa ating mga live webcast viewers na talagang alam natin na marami tayong mga kababayan na talagang nandyan
sa pagamutan nandyan sa hospital na talagang pumipila na magpalista na talagang sila ay magpakonsulta o sila ay talagang gusto nilang gumaling ang kanilang karamdaman at kung alam nila ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos na talagang ihakbang ninyo ang inyong mga paa dahil ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay kahit saang lugar dito sa ating bansang Pilipinas ay nandyan ang gawain at iyan ay talagang through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida na talagang mula ng ipinanganak ang ministeryong ito hanggang sa kasalukuyan mga minamahal na talagang patuloy, talagang unending ang talagang patuloy na himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother John Ariel Alonso at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina Gumon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw na to, sapagkat ako ay nasa gawain. Ako ay nagpapasalamat sa kalakasan na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At maalala ko lang po, nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain na to na walang kapayapaan sa aking buhay na maalala ko na sinusubukan ko itong hanapin sa iba, bagamat hindi ko mahanap. Bagamat nung nakakilala ko sa gawain na to, doon ko po nahanap yung kapayapaan na bagamat may mga challenges, trials sa buhay, andun na, alam mo na, doon ako natutong magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na alam mong nung nagsimula ako magtiwala sa Panginoon Hesus, andun yung mga trials, bagamat andun yung nung nagsimula akong magtiwala sa Panginoon Hesus, tiwala ko sa Panginoon Hesus, naging magaan yung buhay ko. Hallelujah. Papasalamat ako sa Panginoon Hesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob niya, bagamat hindi karapat-dapat, na bagamat kahit hindi namin hinihiling, ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpuprovide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Ako'y nagpapasalamat sa paggabay niya sa amin na bagamat dati hindi pa ako pinapayagan ng aking beloved mother na umatin dito, bagamat ngayon pinapayagan na ako. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Hesus na andun yung kalakasan niya, pinagkakalob niya, bagamat talagang may mga pumipigil sa iyo sa pagdalo, andun yung
kalakasan na pinagkakalob na pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y nagpapasalamat sa biyayang pisikal, spiritual, at pinansyal. Kaya hanggang dito lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother John Ariel sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Mirasol de Vera at siya po ay sundan ng ating beloved brother PD Castillo. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida at ganyan din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating inagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng beloved workers, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Labis-labis po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang inyong abalingkod mga minamahal, kinhabagan mga minamahal na makasama sa hayo sa midako ng umigan mga minamahal ng 2 days mga minamahal. Bagamat alam natin yung Praise the Lord, hallelujah. Yung layo, tsaka yung hirap sa biyahe mga minamahal, pero patuloy kaming pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpunta doon at pagbalik dito sa dako ng San Carlos mga minamahal. Alam naman natin na hindi biro yung aksidente na maaaring mangyari sa daan mga minamahal. Kaya minsan sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi yun yung minsan mga minamahal, isa sa hindi ko gusto mga minamahal yung palaging nasa may daan, nasa kalsada mga minamahal kasi hindi natin talaga alam yung aksidente. Pero labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung pag-iingat mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis-labis ko yun pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal dahil kahit na tirik yung araw, kahit na napakalayo, napakabuti pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na makasama sa hayo, mga minamahal. Kaya labis-labis ko yun pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Maalala ko lamang na nung ilang taon na rin ang nakalipas, mga minamahal, na ang inyong likod, mga minamahal, dumanas din ng karamdaman na matagal, halos ilang buwan din, mga minamahal, na nag-bleed ang iyong abang lingkod. Although, nung mga nakaraang taon, nung hindi pa nakakabalik ang inyong abang lingkod sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nangyari na ulit sa akin yun. Nung panahong iyon, mga minamahal, tumigil yung pagbibleed ko sa tulong ng mga doktor at ng gamot. Pero kahabagan ng mahal na Panginoon, nung muli itong bumalik, mga minamahal, ganun din yung senaryo, ganun din yung pangyayari na dire-diretso din, na hanggang sa nanyabang likod nahihirapang maglakad dahil talagang mababa na yung dugo ko tsaka yung hemoglobin ko, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung nung nakaraan mga minamahal, tumigil or huminto or gumaling yung karamdamang iyon sa tulong ng gamot, mga minamahal. Pero sa pangalawang pagkakataon talagang sa tulong at habag lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, gumaling yun, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hindi ipinagbabawal sa atin yung pagpapacheck up at pagpapagamot, mga minamahal. Pero bilang Kristiyano, naturuan ng ating mahal na pastor na kung paano magtiwala
at maniwala sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Muli akong nakatayo sa inyong harapan, mga minamahal, na talagang nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na walang kahit isang gamot, mga minamahal, na gumaling, na pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Yung aking pagbiblid, mga minamahal. At isa pa, mga minamahal, labis-labis ko na ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus yung pag-iingat sa aking mga mahal na anak, mga minamahal, dahil yung aking pangatlong anak, mga minamahal, nung time na yon, mga teenager, mga minamahal, alam naman natin, mga minamahal, na yung mga bata na ganong edad, mga minamahal, mga 17, 16, talagang hindi natin sila makontrol, mga minamahal, dahil minsan andyan lang sa tabi mo, maya-maya paglingon mo, wala na. Kaya that time, mga minamahal, bilang isang ina, talagang ang tanging kinapitan ko lamang at tanging hiningan ko lamang ng tulong, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil kahit na ikulong natin yung ating mga anak, kahit anong gawin natin, kung hindi sila pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, wala tayong magagawa, mga minamahal. Maalala ko lamang, ma-share ko, mga minamahal, na dahil sa pagsama niya sa mga kaibigan niyang mga minamahal, dumating yung time na ganitong overnight, mga minamahal, umalis kami sa aming tahanan na yung aking mahal na anak, hindi ko alam kung saan naroon. Dahil nasanay na ang inyong lingkod na gano'n ng gano'n. Ang tanging, lagi kong panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na palagi silang pag-ingatan. Dahil umalis kami nang hindi ko alam kung nasaan siya. Ang buong akala ng yung lingkod, okay lang siya or walang mangyayari. Pero yung mga ganitong oras, alauna, 2:00 ng madaling araw, bumiyabiyahe na pala sila sa dako ng Bimalay, mga minamahal. Dumating yung oras, mga minamahal, na dahil nakainom yung mga kaibigan niya, mga minamahal, nagkayayaan sila hanggang sa na-aksidente, mga minamahal, na yung kotse, yung sasakyan, mga minamahal, na Montero, talagang nayupi yun, mga minamahal, wala talagang mapapakinabangan, mga minamahal, dahil pati yung gulong humiwalay, nagkahiwa-hiwalay sila, mga minamahal. Every time na maaalala ko yun, mga minamahal, bilang isang ina, talagang madudurog talaga yung puso mo na malaman mo na yung isa sa anak mo, mga minamahal, ay nasakot sa aksidenteng iyon. Nung sinabi sa akin na na-aksidente yung aking mahal anak, isa lamang yung aking tanong, mga minamahal, dahil galing yung yabang lingkod sa overnight. Ang tanong ko lang sa kuya niya, mga minamahal, kung nasaan yung kapatid niya. Ang sabi niya sa akin, nasa police station daw. Kaya that time talagang nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil alam ko na kapag ang isang tao na nasangkot sa aksidente, kapag nasa ospital, imposibleng walang tama yon, mga minamahal, wala siyang damage. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil yung aking mahal na anak, mga minamahal, nasa police station lang, na ay hindi sila mai-release kasi minor de edad that time. Kaya nung time na yon, hinanap ko namin na gusto kong puntaan doon sa police station, pero nung pauwi ng yabang lingkod sa aming tahanan, may nakapagsabi na sa amin na yung aking mahal anak kasama na nilang umuwi. Kaya dumiretso ako doon sa bahay ng kaibigan niya, mga minamahal. Nung time na nakita ko yung aking mahal na anak, mga minamahal, na grabe yung kahabagan ng mahal na Panginoon, dahil yung aking mahal na anak, mga minamahal, nakatayo, mga minamahal, at bagamat puro gas-gas, puro galos, before sila pinaalis sa police station, in-x-ray daw siya, mga minamahal. Kaya that time talagang sabi niya, walang crack, mga minamahal, walang kung anong nangyari, kundi yung tanging natamo niya lang, mga minamahal, yung mga gas-gas lamang, mga minamahal. Kahit labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Noong naiuwi ko yung aking mahal anak sa aming tahanan, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, muli ko siyang iniwan, dahil kung yung nasa
aksidente siya, nung nasa bingit siya ng kamatayan, mga minamahal, pinag-ingatan siya ng malapay, and how much more, mga minamahal, lalo siyang pag-iingatan dahil nasa bahay na siya, mga minamahal. Ganun pa rin yung nangyari hanggang sa matapos yung banal na gawain ng Sunday. Doon na ako nagkaroon ng pagkakataon na kausapin siya, na magkwentuhan kami kung ano yung nangyari. Doon ko nalaman, mga minamahal, na yung bata, yung aking mahal na anak, na nagkaroon siya ng takot. Kasi hindi biro yung masangkot siya sa aksidente na yung sasakyan ay magpagulong-gulong ng ilang beses. Sabi niya sa akin, grabe mama, sabi niya, akala ko hindi na kami mabubuhay kasi yung tulay halos hindi na lumapag yung gulong, halos lipa rin sa sobrang bilis nila, mga minamahal. At ang sabi niya sa akin, buti na lang walang doon sa aksidenteng iyon, mga minamahal, kahit yung investigador, mga minamahal, na nakakakilala sa inyong abang lingkod, sinabi niya sa akin na kasama pala yung anak mo, ate, doon sa aksidente yun. Sabi niya sa akin, alam mo ba, ate, na pag nakita mo yung sasakyan na yun, walang maniniwala na walang namatay sa kanila. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating Praise the Lord, hallelujah. Na yung natamo lang nila talagang galos lamang. Kaya every time na maalala ko yon sa mga oras na ito, mga minamahal, talagang labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya hindi man karapat-dapat, patuloy na ginagamit ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na labasan bilang isang mangawit. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Mirasola de Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang nandyan patuloy ang kanyang pag-ingat sa kanyang mga anak na talagang tunay na talagang sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ang talagang favor ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal, na talagang yan ang pinakamaganda na mga minamahal sa tayo ay naglilingkod dahil kahit saan tayo mapunta, mga minamahal, ay talagang nandyan ang pag-iingat, andyan ang talagang himala ng ating dakilang Diyos. Imagine talagang yung sasakyan, mga minamahal, na talagang ito ay nagpagulong-gulong at alam natin na pag ang sasakyan ay talagang ganyan ang nangyari, yung mga sakay ay talagang maaring 50-50 sila o talagang wala nang buhay. Ngunit dahil buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang kanyang anak ay talagang ito ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay, mga minamahal, na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang nandyan din, na talagang patuloy kasama, na talagang humahayo, na alam natin na ang ating panahon, ang init ng panahon ay hindi biro, mga minamahal. Ngunit talagang nandyan ang talagang kalakasan, andyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Dahil kung ating titignan ang kuman ng ating dakilang Diyos, ano ang kuman ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi ay, go and make disciple of every nation and teach them everything that I have commanded you, and surely I am with you to the end of time. So ibig sabihin, kahit saan tayo mapunta, tayo ay hahayo, mga minamahal, andyan na kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine, mga minamahal, nung time na dumako doon, mga minamahal, sa lugar ng San Quintin, mga minamahal, dyan pa lang sa Malasiki, mga minamahal, na talagang alam natin na talagang matarik
yung mga kalsada dyan, mga minamahal, at talagang yung three wheels po natin ay talagang punong-puno mga minamahal. At pagdating namin doon sa may malapit na sa papunta sa Balite, doon sa may outreach, gagawing outreach ng Malasiki, ay talagang hindi na talagang makatagbo yung sasakyan mga minamahal. At nagtaka kami bakit ito ay unti-unting humina mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil bagamat unti-unting tumatakbo ay talagang nairating kami doon sa talagang medyo flat na nakalsada mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang nariyan ang kanyang patuloy na pag-iingat. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother P.D. Castelio at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Jonaline Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, nating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at sa minamahal na assistant Pastor Linas Kumon Almeida. At ako po rin ay muabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors po. Papasalamat po ako sa pinakamamahal na Hesus po dahil po sa kanyang habag sa akin. Ako po nakakilala sa tunay na gawain ng mahal na Panginoon. Dito ay buhay ang Diyos. Dito ko nararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Ako ay nagkaroon ng takot sa mahal na Panginoon. Kaya pasalamat po ako dahil nga po ay lumawak ang aking kaisipan. Binuksan niya ang aking pangunawa. Binigyan ako ng karunungan, kalakasan. Papasalamat ko sa kanyang patuloy na pag-iingat sa akin. Bagaman hindi karapat-dapat ay kinahabagan ako ng mahal na Panginoon sa ninala ko sa tunay niyang gawin. Kaya nasumpuan ko ito sa TV program, sa Facebook. Dito ko natuntun ang gawain nito ng mga Panginoon. Sinuts ko ang tunay na gawain na dito pag kumikiulis ang banal na presensya, sinuts ko ang tunay na born again. Bago ko nakakilala dito ay hiniling ko po sa mahal na Panginoon na ako'y baguhin. Mahal na Panginoon, baguhin mo ako kasi ako ay makasalanan. Kaya anak ko ay nanalangin nun nang ko ay patuloy na po sa paghanap po ng presensya ng Panginoon ay natuntun ko ang gawain nito. Tapos sa patuloy ko pagbabasa ng Bible, saka nakakinig po ako ng makalait ng awitin. Baka man ay dati po ay kumakanta pa ako na para nang di pa ako save ay may bisyo ako na hindi kaya umiinom po ako ng alak dati po. At tapos kumakanta ng makasalimutan po ay napatakot sa mga presensya ng mga Pinoy ng mga solemn song na kumakanta din ako ng mga makalait na nagpakainit dahil nga po sa ako'y makasalanan, kinahabagan ng mga Pinoy, ginawa sa patuloy po na dito po ay pagdalo. Sa una kong pagdalo ay agad po ako napabautismo sa Malapayan sa Jesus Miracle Crusade. Salamat po sa lahat
niyang mga kamangha dahil sa pagsubok na binibigay niya. Papasalamat ako dahil nga po dito ay nagkaroon po ako ng kalakasan pa upang tumayo sa aking tumayo sa aking sarili na ako ay patuloy na panghawakan dahil nga po na sa kanyang pagbabalik ay datnan ako na maglilingkod sa kanya na hindi pa tayo upang di tayo maiwan dahil nga po ay sa lahat po ng mga patutuo na aking narinig ay marami akong natutunan dito sa Jesus Miracle Crusade sa mga dakilang mga kagilas-gilas na mga gawa niya. Pasalamat po sa Malapinood. Dati nga po ay na ako'y maraming nararamdaman. Ito ay dati hindi ko ito nagagawa na ako'y magpuyat dahil nga po dati nga hindi ko ako ay mahilig matulog. Yun, ginagawa ko yung mga kagustuhan ko dati. Nga salamat ako dahil lang ako nagkaroon ng pagpipigil sa mga luho ko dahil nga po ay dati binibili ko kung ano yung mga gustuhan ko. Pasalamat po ako dahil nga po binigyan ako ng disiplina. Pasalamat ko. Ito ay nagkaroon ako ng itakot sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, kabagan sa malapi. Habag niya po sa malapi, sa akin sa malapi noon, nagkaroon ako ng habag sa aking kapwa. Pasalamat ako sa kanyang patuloy sa pagbibigay sa physical, material, higit po sa spiritual lang. At ito lang po ang lahat po ng kapurihan. Magpasalamat sa ating pinakalang praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved brother P.D. Castillo, sa pinagpalang patotoo na yan. Napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po mga minamahal, yung ating mahal na kapatid, dati po ay nagkaroon na po ng problema sa pag-iisip. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na napanood niya sa social media itong gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Pumunta siya dito, mga minamahal, at tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, ngayon ay talagang pinagaling siya ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus at nagpapagamit na rin bilang manggagawa sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Jonilyn Milan. At kindly po maghanda po ang ating beloved brother Mark Rolin Dubalanta. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Dinasy Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Sa mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay dumadalo sa ibang gawain, ibang born again Christian din po mga minamahal sa lugar po ng Manila. At doon mga minamahal, hindi naman po sa pagbababa ng aking pinanggalingan mga minamahal. Nandyan po na nakasuot po kami ng pantalon. Talagang hindi ko talaga po maramdaman mga minamahal ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po talaga nagbago ang aking buhay, hindi gumaling ang aking mga karamdaman. Kaya
Isang araw mga minamahal, ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko po sa ating mahal na Panginoong Jesus, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa kanya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time po na kami po ay naninirahan po sa lugar po ng Manila, nag-decide po ang aking beloved husband mga minamahal na umuwi po kami dito sa probinsya po ng Pangasinan at dito po kami nanirahan. Lingid po sa aking kaalaman mga minamahal, mayroon po palang kapatiran po natin, isang kapatiran po natin mga minamahal na miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. At ako po ay kanyang laging sinishiran mga minamahal at ang sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawaang ito ang Diyos ay napapagaling, naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, marami po siyang pinapatutuo po sa akin. Kaya na-bless po ako talaga mga minamahal sa kanya mga patutuo kasi naghahanap po talaga ako ng katotohanan mga minamahal. Kaya alam niyo po mga minamahal, nung araw po, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na bata pa lamang po ako noon, taglay ko po ang karamdaman, sakit po sa baga. Napakatagal ko pong taglay itong mga minamahal. At ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan na lagi po ako sa ospital. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng tonsillitis. May back pain din po ako minamahal, acute almoranas, masakitin na ulo. Palaging sumasakit din po ang aking dibdib at mayroon din po akong UTI, rayuma. At ang grabing napahirap po sa akin mga minamahal ay yung laging sumasakit po yung aking sikmura. Na kapag sinusumpong po ako nito mga minamahal, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. At after po ng ating banal na gawain, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito mga minamahal at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal, dahil po sa mga problema natuto po akong uminom, nakikibarkada kung saan po ako nakikipag-inuman mga minamahal. Nandyan din po na ako din po ay tumataya din po sa wedding at nagsusugal din po ako mga minamahal. Ngunit papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung nakilala ko po siya sa ministeryong ito mga minamahal. At patuloy po ako naglingkod sa kanya, lahat po ng aking mga bisyo sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ng direksyon po ang aking buhay mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isa ko rin pong ipatotoo mga minamahal ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung time po na kami po ay nagtitinda po ng aking beloved husband mga minamahal sa mga baryo ng isda po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung nakasakay po ako sa tricycle mga minamahal, kasama ko po ang aking beloved husband, nandun po ako sa kanyang likuran mga minamahal. Pagliko po namin mga minamahal sa isang way, hindi po namin inaasahan, mayroon po pala kami makakasalubong na isang harvester po mga minamahal. Talagang mababangga po kami mga minamahal at alam niyo po, sa pagsigaw ko lamang po mga minamahal ng salitang Hallelujah, praise the Lord. Kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po minamahal nung time na yon, naramdaman ko po talaga mga minamahal yung aking tsinelas po mga minamahal na nasagi po yun ng harvester po mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang pong pag-iingat po sa amin mga minamahal na hindi po kami napahamak po mga minamahal. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na bunso, mga minamahal. Nung time po na ako po ay nagpakulo po ng tubig, inilagay ko po yun sa termos. Hindi ko po namalaya na napakialaman po ng aking mahal na anak yun. At ito po ay natumba, nabuhos po sa kanya, mga minamahal. Narinig ko po yung aking, nung nasa bahay po ako ng aking mahal na biyanan, narinig ko po yung aking mahal na anak na umiiyak po, mga minamahal, sumisigaw po siya, mga minamahal. Kaya dali-dali po akong umuwi po sa bahay po namin. Nakita ko po yung aking mahal na anak na basang-basa po siya, mga minamahal, at umuusok po yung kanyang damit po, mga minamahal. Talagang tunay po ang ating Diyos, mga minamahal, ay buhay. Amen. Dahil
Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking mahal na anak, mga minamahal na nabuhusan po ng isang termos na kumulong tubig. Siya po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus, the mga Lord. minamahal. Alam niyo po, kung hindi po kami naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sigurado po yung pong aking mahal na anak, siya po'y na-hospital at napahamak po, mga minamahal. Ngunit ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, ay buhay, mga minamahal, Amen. na nag-iingat po talaga, mga minamahal. At alam niyo po, nung araw po ng Miyerkules, dinala ko po dito ang aking mahal na anak na pahika-ika po siya, mga minamahal, na mapula po yung kanyang tuhod. After po ng ating banal na gawain, ipinalihans ko po siya, mga minamahal. At sa kahabagan po ng Malapay Jesus, pag-uwi po namin, mga minamahal, siya po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Tuwid na Lord. po yung kanyang paglakad po, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na pag-provide po ng lahat po ng aming mga pangangailangan, sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niyang ibinibigay niya po sa amin, maging sa material, physical at tigit po na pagpapalang espiritual, ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved sister, Junalyn Milan, sa pinagpalang patutunan yan. Ganun kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, pinaglingkuran dito sa gawain ito, mga minamahal. Mga aksidente, nariyan mga minamahal, ang pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Di biro po mga minamahal, yung nabuhusan yung kanyang anak ng kumukulong mainit na tubig, mga minamahal. Ngunit ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus, wala man lang paso na nakita, mga minamahal. Kaya palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ating ipagpag yung mga inantok na diwa natin, mga minamahal. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, and one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, just praising the Lord. Everybody out to know. Everybody out to know. Jesus. Who Jesus is. He is the lily of the valley. He is the bright morning star. He is the fairest of 10,000. Everybody out to know. Everybody out to know. Everybody ought to know. Everybody ought to
know everybody ought to know who Jesus is. He is the lily of the valley. He is the bright morning star. He is the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. You are my heaven, all is forgiven, I've been loving you. Jesus, you put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled in graces, until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I knew I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I waited so long, how I still belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world that was spinning round. You stopped the spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, so strong and I love you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, I still belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya ngayon may ipagmamala sa'yo. Naging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan, pagkat siya ay nangako na hindi ka niya iwanan. Manampalataya, siya nag-iisang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa'yo. Ngayon ay kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso na siya natin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya ay isang Diyos na himala. Walang bagay na rin niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala
pangambay dumadaloy sa puso siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Praise the Lord. Glory to God. Beloved brethren, let's all welcome the beloved Adults Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Sana'y maalala, ilang
hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Yes, God, hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, mahal mo Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Yes, God. Pasasalamat sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Purihin ka, thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Yes, napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat. Salamat sa iyo. Hallelujah. Yes,
Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved adult choir. Napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi niya po ipinagkait na ipadama kanyang matamis at banal na presensya bawat isa sa atin, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagpapahayag ng mga buhay na patotoo at ina pong tinatawagan ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. At kindly po maghanda po ating beloved sister Christine Lungos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pupupuri, pagluluwalhati at papaparangal ay para lamang po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na gagalang Pastor Willie Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Linda C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati na sa mapapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa pag-iingat niya po sa akin dahil 2024 po Merkules po niyan at may pasok po ako at pagkatapos ko pong mag-recess ay bigla na lang po sumakit ng sobrang aking tiyan, kaya ang ginawa ko na lang po ay napasundo po ako sa aking mahal na ina at nung pag-uwi po namin sa aming tahanan ay bigla na lang po nawala yung aking pananakit na tiyan. Kaya ang sinabi ko na lang po sa aking mahal na ina na ako na lang po idadalo dito sa banal na lugar natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan ako po dumalo. After po ng gawain nung pauwi na po kami sa aming tahanan ay bigla na lang po ako sinalubong na aking pinsan na sinabi ko na lang po sa akin na yung mga kaklase ko po na palagi ko pong kasama sa school sa pag-uwi ay sila po ay hinarang ng mga lasinggero sa daan. Sila po ay pinagbubugbog at pinag-aampas. Kaya maraming salamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung time na nangyari po yun ay dito po ako sa banal ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kabagan na pinagkaloob niya po sa aking mahal na Ama. Dahil wag 2024 din po, Tuesday pa lang po ay nagpaalam po ako sa aking mga magulang na ako po'y mag-alin ng ayuno sa araw ng Thursday. Nandiyan na sila po'y pumayag. At nung time na ako na po ay mag-ayuno, ay bigla na lang po nagalit ang aking mahal naman na ayaw po akong payagan. Pero ako po rin po ay napatuloy na pumunta dito sa pastoral house upang mag-alin ng ayuno. Ako po ay nagsisi at nagsumama sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nung time na magbe-break na po ako, andyan na tumawag po aking mahal na ama na andyan daw po siya sa harap ng gate. Andyan na ako po ay kinakabahan, baka ako po ay pagalitan. At nung palabas na po ako, na yung akala ko pong papagalitan po ako ay ako po ay binigyan ng pang-breaking, kaya labis-labis ko po pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang sa inyo mga minamahal. Ng 5 years old po ako, 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po yung ultrasound at laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humihinabag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagbaback-appear po sila dito sa pastoral house upang ako ilehan sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin natin minamahal kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeda. Ako po ay pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalun sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya nandito na lang po ang lahat ng papuring pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mark Rolin Dumalanta sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po mga minamahal. Basta anak ka ng Diyos, basta ikaw ay tapat sa Kanya,
Sipin niyo po, mga minamahal, nauna lang siyang umuwi sa kanyang mga klase. Yung kanyang mga kaklase, mga minamahal na sumunod sa kanilang umuwi. Ito po ay binugbog, mga minamahal. Siya, pinauna na po na umuwi, mga minamahal, siya iligtas. Kaya, ganon, mga minamahal, sa bawat bago tayo umalis sa ating tahanan, tayo ay manalangin, mga minamahal, upang tayo ingatan sa mga masama. Ganon din po sa ating pagdating. Tayo din po ay magtaas na ating kamay, magpasalamat tayo na ligtas tayong nakarating sa ating paroroonan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Corazon Juan, at kanili po maghanda po ang ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Ay Christine Longos po, mga manamahal. Sorry po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus pa lamang. Amen. And we Praise the always Lord. cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pinabati ko rin po ang buong Almeda family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran. Baguhan man po, datihan, ako po ibabati po ng madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, alam niyo po, mga minamahal way pa po nung pinanganak po ko, hanggang sa mag-college po ko, talagang sobrang sakitin po ng inyong abang lingkod. Maalala ko po that time, pag monthly po akong dinadala ng aking pong beloved parents sa hospital dahil po siya na madalas po akong lagnutin at namumugto po ang aking mga mata. Bagamat may tinitik po akong gamot, pabalik-balik lamang po yung karamdaman ko po at palaging findings po yung UTI ko po, tsaka po yung pagiging anemic ko po. Yung white blood cells ko daw po ay kinakain na po yung red blood cells ko. Alam niyo po, mga minamahal, grabe rin po yung panulupaypay ng inyong abang likod that time. Pero salamat po sa mahal na Panginoon dahil po yun po palang way ng mahal na Panginoong Hesus para ako po itawagin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit para po mag-children's choir po. Alam niyo po, mga minamahal, that time po, magmula nung ako po'y kinahabagan na gamitin na po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na yung karamdaman ko na yan, andiyan na pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po sa himala ng mahal na Panginoon, magmula nung ako po'y nag-start pong magpagamit sa mahal na Panginoon, yung pabalik-balik po na yun na nararamdaman ko, andiyan na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko rin pong pasalamatan yung gagalingan din po na pinagkaloob ng mahal na Panginoon nung ako po'y mag-college po na di po inaasahang pangyayari. Yung tenga ko po bigla pong kumikirot that time. Akala ko po may pumasok po na insekto po sa aking tenga. Yun po pala, nagkaroon po pala ng infection. At that time po, nung una ini-ignore ko lamang po. Pero po nung hindi ko po namamalayan ay talagang sobrang sakit na po siya. Dumating po sa punto na umabot na po sa sakit ng ulo ko po. That time po, pumunta po ako sa hospital para po makakuha lamang po ng medical certificate that time. College po kasi ako, kailangan po yun. Dahil na po talaga makapag-focus sa school. At grabe na po yung, excuse me po sa mga kumakain, grabe na po yung pagnanana at saka yung dugo po that time. Pero po, salamat sa mahal na Panginoon dahil pinaisip na lamang po niya na sabi po kasi ng doktor dati, bumalik po ako para magkaroon ng mini operation at may nais na ipatak po sa aking tainga po. Pero hindi na po ako bumalik dahil po pinaisip na lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon na tayo magtiwala po sa Kanya at kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus. Ako po yung nag-start po na mag-ayuno. Alam niyo po, mga minamahal, grabe yung pagpapala ng mahal na Panginoon dahil po bago ko po ako mag-start na mag-fasting that time, nararamdaman ko po yung sobrang sakit. Pero nung once na nag-start na po ako ng mag-ayuno po, andyan po na
hindi ko na po nararamdaman yung sakit talaga dyan na ako po yung unti-unting pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise Hanggang sa the Lord. natapos ko po yung pag-aayuno. Sa unang dalangin lamang po natin pong parents to the Lord talagang through the earned prayers of our dearly beloved honorable pastor and beloved assistant pastor po, yung karamdaman ko na yan na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus the na Lord. hindi na po ako bumalik sa ospital that time. Kaya nagpapasalamat po ako sa kagalingan ng pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Nais ko rin pong pasalamatan yung kagalingan po na pinagkaloob na after din po nung nag-college na po ako talagang nung balala ko po nung after na po nung mag-take ako ng board exam that time, talaga nga dyan po na nagkaroon po ako ng tuberculosis. Alam niyo po mga minamahal, grabe po yung palulupay-pay ng inyong abang likod dahil sobra po yung pag-ubo ko po at talaga nga dyan na konting hakbang lamang po. Nahihirapan po akong huminga at nagpa-x-ray po ako that time. Talagang findings po talaga dyan po na grabe na po yung bacteria po sa aking baga. Andyan po na ako po humingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aking mga pagkukulang po sa mahal na Panginoong Jesus that time. Andyan po na nag-continue, tuloy-tuloy lamang po sa paglilingkod at salamat sa mahal na Panginoon dahil po andyan na ginamit niya po itong banal na gawain na bagamat nalulupay pa yung inyong abang likod sa mga oras na yon. Salamat po sa mga patutuong naririnig ko po that time na nagpapalakas po sa akin at patuloy pong dumalo sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, after a year, talagang andyan po na nagpa-check up po ako muli sa doktor at salamat sa mahal na Panginoon dahil sabi po nila, yung dati po nakikita po nila sa aking baga sa mga oras na yun ay hindi na po nila nakikita. Kaya nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon at bilang confirmation po na ako po'y gumaling na, sabi po nila mag-take daw po ako ng sputum test. Andyan po na nagpasa po ako ng saliva po, test ng aking saliva sa doctor po that time. At andyan po na tinest po nila after ilang days po, pinabalik po nila ako at salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil po andyan na negative na daw po ako sa sakit na tuberculosis kaya Praise nagpapasalamat the po ako sa kagalingan na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ramdam ko na rin po yung kagalingan ng mahal na Panginoon that time dahil hindi na po ako ganun na lulupay po at talaga yung ubo ko po andyan na inalis na po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus kaya nagpapasalamat po ko sa lahat-lahat po ng kagalingan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon na tayo kinahabagan na magtiwala po, manampalataya po sa Kanya. To the earth praise po natin po beloved parents in the Lord at nagpapasalamat po ko bukod po sa kagalingan po na yan, andyan po na yung yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maalala ko lamang po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Pababa na po kami that time. Sa hindi po inaasang pangyayari. Andyan po na nagulat na lamang po kami may malaking tibaktang bato na dumaan po sa aming harapan. Akala po namin ordinary lamang po yun na may lupa lamang po na dumaan. Pero po nung natakot na po kami at saka yung driver po, nung tuloy-tuloy na po yung pagragasan ng lupa, yun po pala, nagkakaroon na po ng landslide sa mga oras na yun dahil po before that time, andyan na umulan daw po. Talagang andyan na tuloy-tuloy po yung pagragasan ng lupa. Pagtingin po namin, andyan po na hindi na po namin alam kung paano po kami makakatakas doon. Bilang tao, nakaramdam po ko ng takot dahil po yung paligid ko po, talagang dyan na natatakot na po sila. Hindi na po nila alam kung sinong tatawagan. Pero pag nakatingin naman po kami sa bandang likuran po namin, hindi po kami maka-atras dahil po dyan na marami pong nakasunod na sasakyan sa amin. Kami po yung pinakaharapan po that time. Pagtitingin naman po kami sa bandang kanan that time, dyan, bangin na po agad. Pagtitingin kami sa kaliwat harapan, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa. Pero salamat sa mahal na Panginoon dahil tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan kahit sa kaisipan ng tao ay alanganin. Pero sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po ang agad-agad niyang pag-iingat. Dahil po andyan ang inyong abang lingkod ay tumawag po lamang ng isang salitang, Hallelujah! In Jesus' name, yun po lamang po ang aking pong nabanggit at salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil po after a minute lamang po andyan na kaming tinulungan na ating pinakamamahalan Panginoon, pinahinto niya po yung landslide po sa mga oras na yun. Kaya maraming pong salamat sa pag-iingat ng mahal na Panginoon at higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual na patuloy na kinakahabagan at pinanghahawakan sa
sa banal na ubasan na patuloy na gamitin ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Yesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Christine Longos sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe mga minamahal. Mag-iingat ating pinakamahal na Panginoong Yesus. Na sila sa Kinon Road, mga minamahal, na nandyan yung landslide. Hindi na sila makausad dahil doon sa unahan. Traffic na po dahil landslide. Dito sa kanilang likuran, marami na rin sasakyan, mga minamahal. Kaya naisip niya ang bili ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa oras ng kagipitan, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord. Iingatan tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved Brother John Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal at sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y bumabati ng madaling araw na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang kursada sa dagat po ng Luneta na kung saan rin po ako rin po nasa Dambuhalang Reliyon na aking nakagisnan. Anong una kong pagdalo rito, hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Lalong-lalo na sa mga patuturo rito. Sabi ko, napaka-imposible yung mga patuturo rito. Sabi ko sa aking sarili na ang kanilang nababanggit na kanilang mga karamdaman ay napakaluluba. Ngunit sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan lang po ng pananampalataya na hindi po sila gumagamit ng gamot. Kaya ako po'y nagtaka hanggang sa sinundan tong gawain na to. Kahit sana magdaos ang gawain, talagang pinupuntahan ko yan. At nandyan na ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na binuksan ng puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala rin sa gawain na to hanggang sa ngayon. Kaya ka po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At habang tumatagal sa aking paglilingkod ay nandyan din po na ako rin po ay nalamig sa aking pananampalataya na kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ito po ginawa ko na lamang po na 1 beses. Na po nagsandi Christian na lamang. Sa patuloy ko po yun na ginagawa. Hindi po yung kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y pinaalalahanan. Taong 2012 po nandyan na nagkaroon po ako ng napakataas po na aking BP. Talagang bumagsak ako sa aming bahay na hindi ko nawalan ako ng ulirat, at sa pagising ko na lang po ako'y nasa ospital na po na ako po'y nilalapatan na ng gamot. Hanggang sa tumagal ako doon ng mga ilang araw, talagang patuloy pa akong nilulunasan sa gamot hanggang sa nung medyo
roon ako ng lakas na loob na talagang medyo may kalakasan na minungkahi ko na lamang po sa doktor na ako na lang po ay lumabas at sa bahay na lamang po ako magpagaling dahil hindi po kahit nandun po ako, yung aking BP hindi rin nag-stable magabat ako'y ginagamot kaya sa bahay na lamang po ako, sabi ko sa doktor hanggang sa bago ako lumabas doon sa ospital na yon talagang nandyan din po na ako'y niresetahan na ng aking gamot sa bahay na aking inumin. Sabi sa akin ng doktor na itong ibibigay ko sa iyo ng gamot ito'y habang buhay mo na itong iinumin habang ikay nabubuhay. Sabi niya sa akin, huwag mong kakalimutang uminom ng gamot na yan mula umaga hanggang sa pagtulog mo. Sabi niya sa akin, sa takot ko rin po na ako rin po mawala sa mundo, talagang nag-take din po ako yan, ang gamot na yan. Sa patuloy ko yun na ginagawa na pagtitake dahil monthly talagang bumabalik ako sa clinic niya para mamonitor ako. Ganun pa rin yung aking BP hanggang sa nagmungkahi siya uli na taasan yung dosage na aking iniinom, palitan niya ng mga brand ng pangalan ng gamot na aking iniinom at napag-isip-isip ko na kung yun po ay aking bibilihin sa isang buwan, ako'y malaki na aking gastusan. Sabi ko, nag-ano pa siya ng physical therapy linggo-linggo. Kaya sabi ko sa aking sarili, nasaan na yung aking nakilalang Diyos? Sabi ko sa aking sarili na nandyan na napaisip na ako. Sabi ko, ano kaya kung hindi ko natubilin at subukan ko na uli yung dumalo ng 3 beses sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa umpisahan ko sa Wednesday, total Wednesday, yung pagpunta ko doon, nag-Wednesday service ako, hindi ko binili yung niresita niya sa akin, bahala na, sabi ko, basta ako'y mananampalataya na ako'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko sa akin sarili hanggang sa umabot ng pag-overnight na ganito, at sabi sa akin ng doktor na wag daw akong magpuyat dahil imbis na yan ay high blood mo ay bababa ang dugo mo, hindi yan lalong tatas yan, sabi niya sa akin. Ngunit hindi ako naniwala, talagang ako'y nanampalataya na ako'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa tuloy-tuloy ko nung ginagawa na ganun ng pagdalo, ang sinabihan niya sa akin na maintenance ay ito na lamang ginagawa ko, ang maintenance ko na lamang yung pagdalo sa ating banal na gawain, hanggang sa tumagal nung nagpa-BP na ako dahil nawawala na yung mga sign na ako'y nahihilo, sumasakit yung bato ko, hanggang sa ako'y nagpatingin sa doktor, at nung nagpatingin na po ako sa doktor ay naging normal na po, kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tuloy na po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa mga pagpapala, mga pag-iingat, sa pagpapala po, talagang nandyan na siya ang great provider, talagang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil siya yung nagbigay ng pangangailangan ko sa pang-araw-araw, sa pag-iingitan po, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y iningatan, bagamat kami po'y hiwalay-hiwalay na, talagang nandyan na ako na lang po'y nag-iisa sa bahay, talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa pag-uusig din po, nandyan ang pag-uusig ng aking pamilya na bakit daw ako dalo dito.
Kung hindi ko po yan tinitignan, ang tinitignan ko yung pagpapala mula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat ngunit yan po yung nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Purihin mo tigil ang Diyos. God bless you, beloved brother John Sabangan, sa pinagpalang patutuo na tunay po mga minamahal. Napakabuti ng Diyos. Isa po tayo sa pinakamapalad mga minamahal ko na tayo po'y makakilala ng buong katotohanan sapagkat ang pag-ibig ng Diyos at ang kapayapaan mga minamahal ko, yan po ay iniwan po sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon sapagkat isa po tayo sa tinawag na ating dakilang Diyos upang maglingkod sa Kanya sa tunay niyang gawain mga mayroon kung saan ang Diyos nating pinagpaglilingkuran ay Diyos na buhay at kumikilos sa ating mga buhay po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay magpapatuloy mga minamahal sa ating mga banal na patutuo. At bago pong lahat mga minamahal, ako po ay bumabati ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako rin po ay bumabati mga minamahal ng sa ating beloved Sister Alma Milo ng happy birthday. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. At ito po ay mga minamahal, pagbati sa lahat ng buo po ng Jesus Miracle Crusade San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kuya Bobinir, ating beloved Ate Vinesnir, at sa lahat po mga minamahal na mga kapatiran, mga manggagawa, mga awit sa banal na upasan ng ating mahal na Panginoon. Purihin ng Diyos. Tunay po mga minamahal at tayo po ay magpapatuloy po sa ating pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. O kung handa na po ang ating beloved Sister Corazon Juan, siya po ang susunod na magbabahagi ng kanya pong pasasalamat at sundan po siya ng ating beloved Brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. At tunay po mga minamahal na napakabuti ng Diyos na tayo pumuli ay binigyan ng magandang panahon upang tayo po sama-samang magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Narito po ating beloved Sister Corazon Juan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, pagpupuri, paglulolhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord. Sa patuloy po na pag-aalala po sa ating pong minamahal at ginagalang po na mahal na Pastor Del Estrada Almeida. Ganon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging po sa Almeida Children. Ganon din po sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat po na mga minamahal mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na noon po, dati-dati po, nung hindi ko po nakikilala ang mahal na Panginoon, marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung paniniki po na aking dibdib, pananakit din po na aking ulo, maging po sa aking likod. At yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay po, simula po nung dalaga po ako hanggang nag-asawa, hanggang nagkapamilya. Yung sakit ko po na bawal magpuyat kasi po anemic po ako. Andyan po yung dugo ko po na marami po yung puti kaysa sa pula. At ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon simula po nung tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, napabautismo sa tubig sa pangalan niya, sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa pananalangin po na ating pong minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon, naabot po ako, sa pinagpala po ako na ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy po naming pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo.
ang kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, pinagaling po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala po akong ininom po na kahit isang gamot po. At sa patuloy pong pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Maraming salamat din po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus at dumating po yung time po na nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit simula po noong 1994 hanggang sa mga oras po ito, dito pa rin po ako sa inyong harapan sa habagan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Yung mga pasapasa sa aking katawan, ito po inalis at pinagaling po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging po sa pagbabago po na aking buhay, dati po noon hindi ko pa po nakikilala ang mahal na Panginoon, grabe po ako magmura. Pagising ko po nung umaga, andyan po na hindi mo mabilang ang lumalabas po sa aking labi. Minumura ko po aking mga anak, aking mahal na asawa. Subalit, tinuruan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ngayon po sa kahabagan, ang namumutawi po. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po sa pagbabago na aking buhay. Noon po, grabe po ako. Manamit po na walang pong kabanalan po noon. Kung ano po yung uso, nakikiuso. Mahilig din po ako magsuot po ng mga sleeveless, mga shorts. Subalit, tinuruan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na magsuot po ng may kabanalan sa labas at sa loob. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago na aking buhay. Amen. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Dati po noon talaga pong grabe po ang hirap po na aming pong buhay. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko po pag sa tuwing umuulan, andyan po na gigisingin ko po aking mga anak kasi po mababasa po sila, tumutulo po. At butas po ang sahig, bagi po sa dingding. Subalit, sabi ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po hadlang po ang ganito po. At sabi ko po, hintayin ko po kung ano ang kalooban ng mahal na Panginoon, ipagkakaloob niya po. Maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na sa ngayon po. Pinagpala po na kami ng ating pinakamamahal na Panginoon ng aming pong tahanan na hindi na po kami mababasa. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon maging po noon. Wala po kaming magamit po sa banal na gawain po. Kapag po ay dadalo po kami, magbaboundary lang po aking mahal na asawa para lang po kami po ay makadalo. Subalit hindi po yung hadlang na hindi po kami makadalo na wala po kaming tricycle. Maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na sabi ko po, balang araw, pagkakaloban po kami ng magagamit po namin na tricycle, nanalangin po ako, nabigyan po kami ng kahit second hand po na tricycle, pinagkaloob po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Sa ngayon po, pinagpala po na ating pinakamamahal na Panginoon na tig-isa na po yung aking mga minamahal na mga anak, aking mga apo, na pinagkaloob po na ating po pinakamamahal na Panginoon na magagamit po. At nanalangin din po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon na sa tuwing naririnig ko po sa pulpito na kung tayo po humingi po tayo sa ating po pinakamamahal na Panginoon kasi po noon po sabi ko po, mahal na Panginoon kahit na second hand po na for fails, pagkalooban mo po kami sa balik, sabi ko po, sa naririnig ko po sa pulpito na kung ikaw humingi na lang po ng bago. Alam niyo po sa kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po ako binigay po na ating pinakamamahal na Panginoon, pinakalooban po kami ng bagong L300 na sasakyan po na ito pinagagamit po namin sa aming pong pagdalo. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa ginamit po ang aking mahal na anak po. Dako po ng ibang bansa. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon maging po ang pag-iingat,
po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa akin po mga minamahal na mga anak sa dako po ng ibang bansa na dumaan po yung mga hindi magandang lagay po doon po sa Middle East po. Subalit, andyan po ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Maging po ang aking po mga minamahal na mga anak na nandirito po sa kanilang paghahanap buhay. Andyan po yung pag-iingat po, kalakasan po na pinakakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Kaya pinupupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Sus na bagamat minsan di po ako nakadadalo. Alam niyo po mga minamahal, minsan sinusumpong po ako ng pagtaas po ng aking BP, pananakit po ng ulo, sa sobrang init po. Subalit, nananalangin po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Sus na bigyan po ako ng kalakasan, aking physical na pangatawan. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Sus na noon po, grabe po. Totoo po na noon po nagtitake po ako ng mga maintenance ko po. Subalit, minsan nakakalimutan ko po. Kaya sabi ko, pinaubaya ko na po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na simula po noon, sabi ko po, hindi na po ako matitake na maintenance. Aasa na lang po ako sa iyo, mahal na Panginoon. Sabi ko po, kaya ko pinapupuri na mapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi na po ako nagtitik. Andyan po yung kagalingan, kalakasan po natin. Pinagkamahal, sabi po na aking mga loved ones, bakit mo pinutol yung pagtitik mo ng maintenance? Maintenance mo yan. Kasi po ang taas po na aking BP. Subalit, umaasa po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang magpapagaling po sa akin. Siya po ang magbibigay normal ng aking BP. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na taglay ko po ang kalakasan po na nagbumula po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na muli po na binalik po ako sa kanyang banal na basahan bilang sa mga awit. Na bagaman di po ako karapat-dapat, subalit ako pinirapat muli ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat tayo po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Punin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal na napakabuti ng ating Diyos. God bless you, beloved Sister Corazonwa sa pinagpalang patutuo. Tunay po mga minamahal, isang napakalaking kapakinabangan po ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa Diyos na buhay, sa ating Diyos na mabait. At tunay po mga minamahal, ang Diyos mga minamahal ay palagi pong nandiyan po sa ating tabi mga minamahal. Tayo po ginagabay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapayapaan, ang kagalakan mga minamahal, hindi po kahit po bayaran po mga minamahal ng milyong salapi mga minamahal. Ay hindi po sapat mga minamahal yung kagalakan at kapayapaan ay pinapinakalob sa atin natin pinakamamahal na Panginoon. Napakasarap maglingkod sa Diyos mga minamahal sapagkat lahat ng bagay pagkasama natin pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal, tayo po mga minamahal ay napakagaan mga minamahal ang lahat ng bagay mga minamahal sa ating buhay. Nandiyan po mga minamahal sa lahat ng ating mga pangailangan sa araw-araw. Hindi po tayo nababagabag mga minamahal sapagkat ang Diyos mga minamahal ay nandiyan po sa ating tabi mga minamahal. Ang gagawin lang natin mga minamahal, magpuri, maglingkod at mag-ayuno. Tayo po dadalo mga minamahal 3 beses sa loob ng 1 linggo mga minamahal. At tayo po mga minamahal ay patuloy na pasasaganain, pagpapalain mga minamahal. At hindi lang po yan mga minamahal, maranasan po natin lahat ng kapanatagan sa ating buhay mga minamahal, na yan po mga minamahal ay hindi po naibigay ng sanlibutan mga minamahal. Nung tayo po mga minamahal ko ay wala pa sa pagkiling ko sa Diyos. Salamat sa Diyos mga minamahal sapagkat tayo po tinawag mga minamahal sa gawain ito na kung saan mga minamahal ang Diyos natin pinaglilingkuran mga minamahal ay tumutugon, nagpapala, nag-iingat, nagpapagaling ng ating mga taglay na karamdaman. Amen. Praise the Lord. Puri natin dakilang Diyos. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating mga pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. At akin na pong pinaghahanda, tinatawagan natin beloved brother Jan Aquino sa kanya pong pinagpalang patutuo. At ito po sundan po siya ng ating beloved sister Lydia Tawaran. Amen. Puri ng Diyos.
Praise the Lord, bago lahat ang pinagpatas sa puri, paggalang at pagdadakila ni sa ating pinakamamahal pa Jesus and the whole honor. Dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus, sa ating kagalang-galang balis na Pastor Willis Alvin President, at pagin sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Alvin President, sa kanilang mga inuturo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan President, sa kanilang pagtuturo pag-aaral maminamahal na kilala natin ang balang na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at nagpapabot nito yung manual ng magandang umaga na po through the whole family of Alameda Children President, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved na pastoral workers sa pangasiwa po ng Beloved Richard Gabubunyer, katuwang kanyang manak, Beloved Sir Divine President, maging sa lahat ng ilang mga kasamang kapiling ating mga beloved workers, sa lahat po ng ating mga kapatiran na mga baguang mga dadiyan President, at sa lahat po ng ginagamit sa dulang natin malapang Jesus President, at sa lahat po maminamahal na naabot, nakakarinig at tinig sa ating mga kapitbahay President, maging sa lahat maminamahal na nanonood po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa. President, magandang umaga na po sa ating pinakamalapay Jesus President. Puri ng ating pinakamalapay Jesus. Ako po nabigyan maminamahal ng pagkakataon na mapasalamatan ang ating pinakamalapay Jesus President. Nariyan maminamahal na isang bagong patutuo na pinagkalob ng ating pinakamalapay Jesus President. Nariyan maminamahal na bagamat nung Saturday, President, nandun maminamahal na nandito ako, President, na naroon yan maminamahal na may inindang sakit ako, President. Sa mga oras na maminamahal, nagkaroon po ako ng matinding trangkaso, maminamahal. Umabot po ako ng hanggang nung hating gabi ng Saturday, Sabado, President. Nandun maminamahal na talagang grabing lagnat, maminamahal. Hindi naman tayo gumagamit ng gamot, President. Nandun maminamahal na pinanalangin natin sa pinakamalapay Jesus. At sinabayan pa po maminamahal ng paki-LBM. Talagang grabe, President. Maalala ko maminamahal, talagang ilang Wednesday na ako maminamahal na hindi nakakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamalapay Jesus President. Maaring ito'y paalala ng ating pinakamalapay Jesus. Pinapasalamatan ko yan, President. Nandun pa rin ang pagmamahal ng ating pinakamalapay sa bagamat dumating yung time, maminamahal, na talagang ako'y napaalalahanan, President. Meron lang po kaming tinatapos na isang matinding pagsubok sa aming buhay, sa aming buong pamilya. Nandun maminamahal na nagkaroon kami ng matinding pagsubok dahil problema ng aking mahal na ina. Talagang napakabigat, President. Dahil kung hindi namin susolvin yung problemang ito, andun maminamahal siya maistapa o makukulong siya, President. At nubil, maminamahal ang istapa, maminamahal. Wala pong piyansa yan, President. Nandun maminamahal na bagamat sa mga oras to ay pinagpala na siya ng ating pinakamalapay dahil yung kanyang nahiram na napakalaking halaga, President. Doon maminamahal na sa kabuuan ay kakapiranggot na lang maminamahal yung natitira na balance na kanyang nautang. President, salamat sa ating pinakamalapay Jesus dahil siya yung nagbigay maminamahal ng daan, maminamahal kung paano namin mariresolba ang problema o aming pagsubok na aming nararanasan sa mga oras to. Pupurero nagpapasalamat, President, dahil sa naramdaman ko yun, maminamahal, pagdating po ng linggo, nandun ang kalakasan sa umaga ng linggo ang pinagkaloob ng ating pinakamalapay Jesus. Ako'y pinadali-daling pinagaling ng ating pinakamalapay Jesus. President, wala pong ginamit na gamot o anumang President, mga medisina, maminamahal, nalalangin at nagsisilang sa ating mga pagkukulang, President. Nandun maminamahal na talagang kaagad-agad maminamahal ang tugon ng ating pinakamalapay si President. For the first prayer, maminamahal at sa buhat panalangin ng ating kagalang-galang na balangis ng Pastor Willis Alvin President at kabalikat ang ating mga beloved manggagawang President. Nandun maminamahal na pagsapit ng nung linggo ng umaga, pinagaling na ako ng tunay ng ating pinakamalapay si President at nakabiyahe akong malahati maminamahal President na nakauwi sa aming tahanan sa Lingayen President. Nagpupurihan ako nagpapasalamat maminamahal. Balikan ko lang po paano po ako nakakilala sa banal na gawain ito, President, na bagamat ito'y paulit-ulit maminamahal, pero pinapasalamatan ko sa ating pinakamalapay si President na nandito maminamahal na ako'y binigyan pagkakataon maminamahal na makilala ko ang ating pinakamalapay sa ministeryo ito, President. Andun maminamahal, dati-rati maminamahal, ako po'y isang kabataan maminamahal na talamak ng bisyo, President, lalo-lalo na maminamahal yung pagbagamit ng pinagbabawal na gamot. Grade 5 pa lang ako, maminamahal, President. Elementary, maminamahal, grade 5.
natuto na po ako magmariwana. Praise God. Nandun, maminamahal, sa aking paggagamit, maminamahal ng intake ng pinagbabawal na gamot na yan. Praise God. Nasira yung aking buhay, maminamahal. Hanggang sa nagdugtong po ako maminamahal ng high school, sumali po ako sa mga fraternity. Nandun, maminamahal na akala ko ay simpleng fraternity. Yung aking sinamahan ay yung pala, maminamahal, praise God, isa pong gang yan, maminamahal, praise God. Nandun, maminamahal na talagang napakahirap, maminamahal. Talagang sumisira kami ng school. Binabato po namin yung mga bintana, maminamahal, praise God. Pinapasabog po namin ng toilet bowl, maminamahal, praise God. Alam niyo, maminamahal, wala po kaming magandang dulot na ginawa, praise God. Nangungutong kami sa mga kabataan, maminamahal, praise God. Talagang sabi ko, maminamahal, kala ko mapayapa, maminamahal yung aking naaniba na fraternity. Mas grabe naging verse, praise God. Natuto po kami, maminamahal, na talagang magpisyo, na talagang umabot sa punto, maminamahal na minsan, maminamahal, praise God, talagang gruging kami sa pag-inom ng alak, maminamahal, praise God. Pero salamat sa ating pinakamahal na Jesus, dumating yung time, maminamahal. Alam niyo, praise God, dinrap ko, maminamahal, ang 2 years na aking pag-aaral dahil sabi ko, walang pupuntahan yung aking pag-aaral dahil nagbibisyo lang ako, praise God. Pagkatapos nun, maminamahal, sabi ng aking mahal na ina, tapusin ko lang ko yung aking high school. Nandun, praise God, na pinilit nila na ako'y mag-aral muli. Nandun, maminamahal, nung ako'y magiging 4th year na, praise God, nag-aaral po ako muli, praise God, sa dako ng National High School sa Lingayen, maminamahal. At nakakilala ko ang isang ating beloved kapatiran, maminamahal, isang sister, praise God. Nandun, maminamahal, nag-invite siya ng kakaibang pag-invite, maminamahal. Talagang dinako niya ako, madalit sabi, maminamahal, shirt ko na lang po, maminamahal. Nakapag-overnight po ang ibang Lincoln, praise God. Nandun, maminamahal, na talagang kakaiba ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandun, maminamahal, sa aking unang pagdalo, maminamahal, sinalubong na kaagod ako, maminamahal, ng banal na presensya ng ating pinakamamalampay Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, talagang kakaiba, maminamahal, pag madama mo ang banal na presensya ng ating pinakamamalampay Jesus, talagang para kang lumulutang, maminamahal, napakagana ng iyong pakiramdam, praise God, na talagang wala, totoo yun, maminamahal, na wala kang inaalalang problema, praise God, talagang sa grabing kagalakan, maminamahal, yung aking luha, maminamahal, alam niyo po, maminamahal, praise God, nagtataka ako dahil parang for the first time na ako'y napaluha, praise God, dahil nangamatay na yung aking mga kanino-ninuhan, maminamahal, aking mga lula, mga tita ko, praise God, yung talagang mahal ko sa buhay. Alam niyo, maminamahal, kailanman ay hindi talaga ako lumuluha. Yung aking father na lang, maminamahal. 5 years old pa lang ako. Talagang napakatigas ng aking puso, maminamahal. Kailanman di talaga ako lumuluha, praise God. Pero nung ako yung madalo sa banal gawain ito, praise God, alam niyo, maminamahal, nung nag-solemn song, talagang grabing luha, maminamahal, praise God, pumatak sa aking mga mata. Nandun, maminamahal, talagang nagkaroon tayo ng, sabi nga, yung tinatawag na pagpapakumbaba sa ating pinakamamalampay Jesus. Praise God. Nandun na pala yung banal na presensya ng ating pinakamamalampay Jesus. Praise God. At nagsimula nun, maminamahal, na sa aking, sabi kasi ng aking classmate, sabi niya sa akin na hindi lang ito yung unang pagdalo mo. Sabi niya, dumalo ka ng dumalo. Para yung lahat ng, sabi nga, yung masasama na aking ugali ay alisin ng ating pinakamamalampay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang totoo, maminamahal, sa ating pagdalo ng pagdalo, praise God, doon tayo unti-unting nililinis ng ating pinakamamalampay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, unti-unti na lang inaalis, maminamahal instant, inalis sa akin yung aking pagbibisyo ng pagmamariwana. Sumunod po, maminamahal, praise God, yung pag-inom ko ng alak, maminamahal. At saka, maminamahal, yung masasamang ugali ko. Alam niyo, praise God, talagang napagsasabihan ko yung aking mahal na ina, talagang napapaluha ko yan, praise God. Minsan nag-aaway kami, praise God. Alam niyo, maminamahal, yung pagmumura, namumura ko po yung maminamahal, yung aking mahal na ina, praise God. Pero salamat sa ating pinakamalampay Jesus, praise God, nung ako'y nadako na sa gawain ito, praise God. Nandun, maminamahal, pinagpala yung bang lingkod, praise God. Nandun, maminamahal, nagkaroon ng pag-ibig, praise God. Dati-rati, maminamahal, talagang galit sila sa akin, lalo na aking mga loved ones, yung loved ones sa aking mahal na ina.
kulang na lang, itakwil nila kung appreciate. Pero salamat sa ating mga paisus ng nakilala kong banal gawain ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandun ngayon ang nagkaroon muli sila ng tiwala, maminumahal. Dati-rati kung ako'y kinamumughian, appreciate. Ngayon, maminumahal, pag nagkakaroon po ng mga reunion, appreciate, hindi po nila ako kinakalimutan. Minsan, tinatawagan po nila, appreciate. Pero pag natapat ng banal gawain, sabi ko, pasensya na, maminumahal. Pero pag wala pong gawain, katulad po nung nakaraan ng Martes, maminumahal, nagtaka yung banglingkod dahil lahat po ng aking mga pinsan ay hindi naman po sa lahat maminumahal. May mga ilan-ilan po nag-aaral po ng Bible School at yung iba ay pastor na. Talagang sabi ko, kayang-kaya nilang manalangin, appreciate. Dahil pag nagre-reunion kami maminumahal, may pananalangin po talaga, appreciate. Nandun maminumahal, nagtaka yung banglingkod dahil yung aking tiyuhin na galing po ng ibang bansa, nandun maminumahal na tinawag niya po ako, appreciate, na sabi niya, maminumahal, ako daw po yung mag-lead ng prayer. Appreciate, kaya salamat sa ating pinakamalapay Jesus na talagang kung dati-rati, tinatakwil nila ako bilang isang kanilang kamag-anak dahil napakasama ko, maminumahal. Pero ngayon, appreciate, muling ibinalik ng ating pinakamalapay Jesus ang 100% nilang pagtitiwala sa akin. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus sa kahabagan niya, appreciate. Nagpuprayer ako, nagpapasalamat, maminumahal sa mga biyaya at pagpapala. Dati-rati, grabing hirap ng aming buhay. Ito maminumahal, appreciate talagang yung banglingkod ay nung hindi pa ako nakilala sa balanggawain ito, nagnanakaw po ako maminumahal ng mga tarpaulin. Yung alam niyo maminumahal, yung uso pa yung telephone, no? Maminumahal na ng digital, maminumahal, appreciate. Alam niyo yung tarp nila, maminumahal, sinasat-sat ko yan, maminumahal. Talagang nahuli yung banglingkod, appreciate. Talagang muntik akong makulong, maminumahal. Sabi ko sa kanila, kasi ano daw dahilan kung bakit sinasat-sat ko yung kanilang billboard. Alam niyo, maminumahal, tinuro yung aming bahay. Talagang nung nakita nila, naawa sila sa akin, sabi nila, mayroon kami mga lumang tarpaulin, huwag mong sisirain yung aming bagong mga tarpaulin. Madalit sabi, maminumahal, nakita nila ng aming pamumuhay, grabing hirap, appreciate. Pero salamat sa ating pinakamamalabi. Simula, maminumahal, nung makakilala ako sa banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati ang aking stepbrother, sabi ko nga, maminumahal. Isa po siyang valedictorian about sa electrical, maminumahal. Pero nag-apply po siya ng trabaho sa Maynila, sa Baguio City. Dito po sa Dagupan, maminumahal. Wala pong tumatanggap na trabaho, maminumahal. Pero nung makakilala ko sa banal gawain ito, appreciate sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maminumahal. Alam niyo, maminumahal yung trabaho ang naghanap sa aking stepbrother, appreciate. At doon na maminumahal, doon na kami pinagpala, maminumahal. Unting-unting pinagpapala na ng ating pinakamamalabay, appreciate. Yung dati-rating grabing hirap ng aming buhay, nagnanakaw ng tarpaulin, maminumahal, appreciate. Yung aming bahay na tagpi-tagpi ng mga tarpaulin, maminumahal. Pinalitan na kagad ng ating pinakamalapay Jesus ng isang bungalow, appreciate. Alam ko, talagang masayang-masaya na aming pamilya. Sabi ko, dahil aming bungalow, maminumahal, ay talagang nandun, maminumahal na satisfied na kami. Dati maminumahal, pag umulan, ay hahanap ka ng pwesto mo dahil napakahirap, maminumahal na natutulog ka, may natutulog ka na basang-basa, appreciate, dahil sa patak ng ulan, maminumahal. Pero alam niyo, maminumahal, nung nagkabungalow kami, maminumahal, akala ko doon na natatapos ang pagpapala ng ating pinakamamalabay. Sabi nga, maminumahal, pag magtatapat ka ng may katapatan sa ating pinakamamalabay, tapat din ng Diyos para pagpalain ka. Appreciate. Alam niyo, mamili, hindi mo expected ng mga pagpapala, maminumahal, ipinagkakalupa ng ating pinakamamalabay. Appreciate. Yung aming bahay, maminumahal na dati-rati, maminumahal na bungalow, maminumahal, pinalitan po ng may second floor na. Marami ko pong magkakapatid, appreciate. Kaya kailangan talaga na marami pong kwarto, maminumahal. At may kapatid pa ako na babae, appreciate. Kailangan i-separate po sila, maminumahal. Alam niyo, maminumahal, talagang ating pinakamalapay po yung plano niya sa plano ng tao, appreciate. Kaya totoo, maminumahal, maglingkod ka ng may katapatan sa ating pinakamalapay, tapatin ng Diyos, appreciate, para pagpalain ka, appreciate. At sa mga himala, maminumahal, talagang grabing mga himala na ginawa sa aking buhay. Dati-rati, maminumahal na nung ako'y nasa dako ng Linggay, appreciate. Pinagpalay nga banglingkod, maminumahal. Ako po'y isang tinawagan ng isa pong ordained preacher, maminumahal. Sa dako po ng dati-rati, assign po siya ng Alaminos, maminumahal. Alam niyo, maminumahal na pag may tuwing mga krusada, pagkatapos doon, maminumahal, may iba pong mga preacher, maminumahal na talagang may mga krusada din po, appreciate. After ng krusada sa Alaminos, maminumahal,
takbo na naman sa ibang outreach, maminamahal, mayroon pong mga krusada. Dahil isa po ko maminamahal na napapasama sa yung paggagawa ng big streamer, maminamahal. Pinagpalang bang likod, praise God, ako po'y naatasan, napapasama sa kanila, praise God. Doon maminamahal, bago ko pa kami mag-start paggawa ng ganyan, maminamahal, kinakailan talaga pagugol ng pag-aayun, praise God. Alam niyo, maminamahal, minsan nakakapag 5 days, 7 days po ako, maminamahal, straight yun, praise God. Talagang alam niyo, maminamahal, isa pong grabing himala na ginawa ng ating pinakamahal pa yun sa dako pong maminamahal ng Alaminos. Alam niyo, maminamahal nung binabagtas po namin yung packet ng SWAL, maminamahal, praise God. Alam niyo, maminamahal, dala po namin yung XLT na pastoral service. Alam niyo, maminamahal, grabing pag-iingat ng ating pinakamamalampay Jesus, praise God. Yung aming driver, maminamahal, dahil halos 5 days kami na gumagawa ng tarpaulin, at pagkatapos noon ay nagbibiyahe pa kami upang ikabait yung aming yung ating banal na tarpaulin, praise God, upang makita ng ating mga beloved kababayan, maminamahal, na magkakaroon tayo ng banal na kursada, praise God, sa dako ng Alaminos. Alam niyo, maminamahal, nung binabaybay po namin yung pababahan ng SWAL, maminamahal, alam niyo naman po yung tinatawag nilang bitukang manok yan sa maminamahal sa SWAL, praise God. Alam niyo, maminamahal, biglang umangat yung hood, maminamahal. Talagang natakpan yung aming salamin, praise God. Talagang pabulusok po kami, maminamahal. Alam niyo, praise God, at yung aming driver, talagang parang nataranta siya, maminamahal. Talagang gawa ng kaaway, maminamahal, praise God. Alam niyo, maminamahal, ang nasambit na lang namin, maminamahal, dahil hindi niya po talaga naapakan yung preno, maminamahal. Baliktad po, ang naapakan niya yung silinyador. Mas lalo kami bumulusok, maminamahal. Pero alam niyo, grabe pag-ingat ang ating pinakamamalampay, praise God. Bagamat sumansad kami sa gilid, maminamahal, wala pong napaano sa amin, at yung sasakyan, praise God, alam niyo, maminamahal, yung nasira, maminamahal, yung side mirror lang, maminamahal. Salamat sa ating pinamahal Jesus sa pag-iingat niya. Alam niyo, maminamahal, marami po kami, maminamahal, na kasama doon. Talagang kung madidisgrasya po kami, talagang maraming mamamatay, praise God. Ngunit salamat sa ating pinamahal Jesus sa praise God, tuto talaga maminamahal. Bago tayo umalis sa pastoral house, lalo na sa ating gagawing spiritual, maminamahal, gagawin sa kanyang sa banal na krusada, praise God, kinakailangan talagang may pag-aayuno at may pananalangin, praise God. Kaya salamat sa ating malapay, praise God, na doon maminamahal ang laging pag-iingat. Isa pa po, maminamahal, sa dako pa ng ligayin, maminamahal, ito po, maminamahal, nung magkakabay din po kami ng streamer, big streamer, praise God. At kasama ko po, maminamahal, ating mahal kapatid, beloved brother Charlo, praise God, at ating beloved Kuya Ronnie de la Cruz, maminamahal. Nandun, maminamahal, humiram po kami ng isang sasakyan galing po sa ating mahal kapatid. Kapatiran po siya, praise God. Dati-rati siya po yung major, maminamahal, Major De Leon, maminamahal, praise God, sa dako pa ng ligayin. Nandun, maminamahal, pinahiram niya rin po yung kanyang owner type jeep, praise God. Nandun, maminamahal, madali sabi, ginamit po natin sa pagkakabit po ng ating big streamer sa dago po ng bugal yun, at binabay po namin yan, praise God. Galing po kami ng linggayin, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, meron pong maliit na isang crossing dyan sa dago po ng bugal yun, maminamahal, praise God, yung papuntang jungle, at yung padiretso papuntang Aguilar. Alam niyo, maminamahal, mabilis po kami, maminamahal, talagang siguro nasa 80 o 90 or 100, praise God, yung aming takbo, maminamahal. Biglang nagkaroon ng preno, nagkaroon ng parang traffic, praise God. Alam niyo, maminamahal, nung ating beloved mga kapatid, beloved Charlo, praise God, nung apakan niya yung preno, maminamahal, wala talaga, maminamahal. Grabe, maminamahal, talagang wala talagang preno. Alam niyo, maminamahal, sabay-sabay po kami nakapag-hallelujah, praise the Lord, praise God. Alam niyo, maminamahal, nung nakapagsabit po kami ng 3 beses ng hallelujah, praise the Lord, yung mismong owner type GNTM, maminamahal, huminto, maminamahal. Pagkatapos nun, maminamahal, chinek po namin, praise God, bakit hindi nagpipreno, maminamahal. Yung pala yung rubber cap ng preno, maminamahal, pumutok na, praise God. Alam niyo, maminamahal, grabe pag-ingatan na yung malapay. Inisip nga nung pinunta naming mekaniko, sabi niya, paano kayo nakapagpreno dahil pumutok na yung rubber cap niyo, praise God.
Yun ang grabing himala ng ating pinakamamalapis. Kaya hindi natin masukat ang pagpapala at himala ng ating pinakamamalapis. Praise God. Kaya nagpupray ako, nagpapasalamat mga mahal sa laging pag-iingat ng ating pinakamamalapis. Praise God, lalo na sa aking pagbiyahe. Dahil yung abang lingkod ni Presiden ay nagbabike lang po maminumahal papuntang Lingayen, Presiden. Pero nandyan ang kalakasan, maminumahal at laging pag-iingat ang ating pinakamahal pa Jesus. At sa lahat, maminumahal ng biyaya at pagpapala sa kagalingan ng aking karamdaman, maminumahal. At Presiden, provided lahat ng ating pinakamahal pa Jesus. Kailanman hindi nagulang ang aking mga sa aking buhay, Presiden, na nandun maminumahal, maging sa aking mga pamilya na nandoon po sa dako po ng Maynila, talagang provided lahat po maminumahal ang kanilang mga pangangailangan, Presiden. Kaya lahat ng apuryan pasalamat ay sa ating pinakamamalapain lang, Presiden. Hallelujah. Amen. Puri ng dakilang Diyos. God bless you, beloved brother John Aquino, sa iyong pinagpalang patuto. Tunay po mang mahal ang sabi ng Diyos, makikilala ninyo ang matuwid at ang masama. Ating matuwid, mga minamahal ko, yan po yung mga naglilingkod sa Diyos. Yung mga masama, mga minamahal, yan po ang mga hindi naglilingkod sa Diyos. Yan po ang sabi ng Malakias 3:18. Kaya po mga minamahal, pag matuwid tayo sa harapan ng Diyos, asahan po natin mga minamahal, nakalimot ka sa ating pinakamamahal ng Panginoon, nandiyan po kagad ang paalala ng Diyos. Bakit? Tayo po matuwid sa harapan niya. Tayo po binibigyan ng ating pinakamamahal ng Panginoon na mga paalala. Ating mahal kapatid, tunay po mga minamahal, nandiyan po ang paalala ng Diyos sa kanyang mga minamahal sapagkat tunay po na siya ay umiibig sa Diyos, siya ay naglilingkod, siya ay matuwid sa harapan ng Diyos. Kaya po mga minamahal, lahat ng mga bagay, mga minamahal, kung tayo po ay naliligaw na mga minamahal, kung tayo po ay nakakalimot sa ating mga tungkulin, nandiyan na po mga paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, ang sabi po ng aklat po mga minamahal ng Psalms 3:12, mga minamahal, lahat ng minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng kanyang iniibig, lahat po mga minamahal, tayo po binibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng mga paalala. Tayo po kinukurik mga minamahal kung tayo po nagkakamali. Puri natin pinakamamahal na Panginoon, yung mga masasama, mga minamahal, wala na pong ugnayan ang ating mahal na Panginoon dyan sa mga taong hindi naglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal na naglilingkod sa Diyos, ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, dito po nakapokus ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo po, mga minamahal, ay tinawag mga minamahal sa kanyang bahal na ubasan, ang ating mga tungkulin, mga minamahal, huwag po nating iwanan, mga minamahal, huwag nating pabayaan sapagkat, mga minamahal, huwag nating hintayin, mga minamahal, yung mga bagay na ang Diyos, mga minamahal, ay magsawa po sa ating mga minamahal sa lahat po ng mga bagay, mga minamahal ating ginagawa, mga minamahal, ating pong pinapabayaan ating mga tungkulin, mga minamahal. Ang Diyos ay nalulungkot, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, huwag nating hintayin, mga minamahal, yung mga bagay, yung galit ng Diyos, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay punong-punong kahabagan, subalit ang Diyos ay ikabagsikan. Ang sabi ng banal na kasulatan po rin nating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po patuloy po tayong maging matuwid, mga minamahal, sapagkat ang sabi ng Biblia, kayo'y mga banal. Dapat po tayo mga minamahal magpakabanal sapagkat ang Diyos na tumawag sa atin ay tunay na banal. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. At kung handa na po ating beloved Sister Lydia Tawaran, ating po binibigyan ng pagkakataon ng kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, padadagil ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. At ako rin po nagpapabot ng dobling dobling paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang bawat turo ng ating parents of the Lord. Ganon din po, ako rin po babati sa buong Almeida family at sa inyo mga minamahal na magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpupuri po salamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako pikinhabagan sa mga oras na ito para po ibahagi sa inyo mga minamahal po ng himala na ating pinakamamahal sa aking buhay kung paano po ako binago mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dati mga minamahal, maalala ko mga minamahal, wala pa ako sa ating banal na gawain mga minamahal. Nung una ko nakilala po ang ating banal na gawain, ako pitag-uusig mga minamahal. Hindi po ako naniniwala sa bawat
sa ating banal na gawain, mga minamahal. Andyan na nung siniran po ako ng aking mga sa buhay dahil sila po ang unang nakakilala. Sabi ko po, mga minamahal, ang ating banal na gawain ay isang kulto, mga minamahal. Kaya ko po sinabi, mga minamahal, dahil po ako po isang Trinitarian dati po, mga minamahal, dumadalo sa ibang sekta, mga minamahal. Kung saan ang buong akala ko, mga minamahal, nandun po ang ditong gawain, pero nagkamali ako, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, kung aking sasariwain, mga minamahal, noong mga panahon na yun, mga minamahal, meron po akong ibang sekta dinadalo, pero wala pong pagbabago ang aking buhay, mga minamahal. Nandiyan pa rin, mga minamahal, na nagagawa ko yung mga makasanlibot ang gawain, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, nung tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, na ako pinapabilang dito, mga minamahal, lahat po ng mga makasalimutan gawain yung po inalis po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal. Mayroon po akong karamdaman, mga minamahal, na pananakit, sakit sa likod, mga minamahal. Mayroon akong UTI, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag umiinda po, pag halimbawa umaatake po yan, mga minamahal, grabe po, mga minamahal, umiiyak po ako sa sobrang sakit, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, nung patuloy akong dumalo dito, yung karamdaman ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus na hindi ko namalayan, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus sa pag-ingat sa aking mahal na anak, mga minamahal. Kasi po, mga minamahal, nung last week lamang po, mga minamahal, nung ako pinaglilinis sa aming sala, mga minamahal, andyan po na nagpapatugtog po kami ng spiritual song, mga minamahal. Sa kakulitan ng aking mahal na anak, mga minamahal, yung wire po, mga minamahal, ay kanyang hinila, mga minamahal. Alam niyo po, sa paghila niya mo, mga minamahal, yung pinadikit mo, mga minamahal, sa aming landline na telephone, mga minamahal. Nung naidikit, mga minamahal, bigla po yung talagang nag-spark yan, mga minamahal. Umapoy po yan, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko po, sumigaw po ako ng Lilipresal at andyan, mga minamahal, na hinila ko po yung aking mahal na anak, mga minamahal. Tunay, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal. Andyan na wala pong nangyari sa aking mahal na anak, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamalis dahil iningatan po siya, mga minamahal. Ganon din po. Alam niyo po, mga minamahal, dahil po napakalayo ng ating gawain, mga minamahal. Galing po kami sa dako ng Pangasinan, sa mga minamahal. Alam niyo po, dahil nung ang aking baby, mga minamahal, tuwing gawain, nagbiyabiyahe kami, mga minamahal. So, baby pa po yan. So, alam niyo po, grabe po yung parang nagkakaroon ako ng kabagtakot, mga minamahal, dahil alam po natin, mga minamahal, na marami pong bata, mga minamahal sa ngayon, mga minamahal, na naging autism, mga minamahal. Andyan, mga tuwing nagbiyabiyahe po kami, dahil nakagarong lamang po kami o nakamotor, mga minamahal. So talagang baby, sabi nga po nila, mga minamahal, na hindi pwedeng matagtag ang baby, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, so tuwing biyahe po namin na talagang ang aking mahal na baby, inatatagtag po yan, mga minamahal. So alam niyo po, lagi ko po yung inililians, lagi akong nananalangin tuwing naglalakbay po kami, mga minamahal. Andin nung baby pa yan, mga minamahal, dahil nung wala pa pong isang taon, pag halimbawa kinakausap ko po, hindi niya ako masyadong pinapansin. So, nandiyan po bilang tao, nag-worried po ako, mga minamahal, sa magiging kalagayan ng aking mahal na anak, mga minamahal. So, patuloy ako nagsisimaw sa ating pinakamahal sa tunay, mga minamahal. Ang aking mahal na anak, yung sinasabi nila na hindi po daw ibiyahe ng malayo dahil natatagtag, dahil biba po siya, dahil bawal daw po yung mga minamahal. Pero alam niyo po, nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung sabi nila na baka magkaroon, magiging may epekto po sa aking mga anak. Alam niyo po, tunay, mga minamahal, sa aming paglalakbay sa ngayon po, mga minamahal, yung kinatatakutan ko, mga minamahal, hindi po nangyari sa aking mahal na anak. Dahil andyan, mga minamahal, ang iningatan po ng ating pinakamamahal sa aking mahal na anak. Andyan lang ang aking mahal na anak, mga minamahal, ay siyang baby po, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal sa pag-iingat sa aking mahal na anak na yan, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon. Dahil tuwing nagkakaroon po ng karamdaman, mga minamahal, sakit, mga minamahal, tunay, mga minamahal, andyan po ang kagalingan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa kalusugan na pinagkakalob sa aking mahal na anak, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, muli ko maalala, mga minamahal, nung wala pa po ako sa ating banal na gawain, maroon din po akong
karamdaman, mga minamahal. Marami akong bukol, mga minamahal, sa aking masilan na bahagi ng aking katawan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung una kong nalaman po ito, mga minamahal, grabe po yung takot ko, mga minamahal. Umiiyak po ako. Dahil ng mga panahon na yun, mga minamahal, nasa ibang sekta po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, salamat po sa ating pinakamahal na Jesus, dahil mayroon po ako mga mahal sa buhay na unang nakakilala dito sa ating pananagawain. Andiyan po, nasabi nila, huwag ako mga matakot, dahil mayroon po silang Diyos na pinaglilingkuran, na naghihimala, nagpapagaling, kahit anong klaseng karamdaman ay kayang pagalingin. Alam niyo po, mga minamahal, dahil kulang pa po ako ng pananampalataya sa mga panahon na yun, mga minamahal, yung isang bukol na yan, pinaoperahan ko. Pero alam niyo po, although na pinaopera ko po yung mga minahal na, salamat po sa Panginoon Jesus, dahil po nung inoperan po yung naging success lang po, mga minahal, andyan ang po na sinamahan po ako na ating Panginoon Jesus sa panahon na yun, mga minamahal. Alam niyo po, although na inalis po yung isa, mayroon pa pong marami pa pong naiwan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa dami na yan, mga minamahal, marami po akong doktor na napuntahan, mga minamahal. At isang finding, mga minamahal, maraming bukol, mga minamahal. At gusto po ng isang doktor na akin napuntahan, gusto po niya operahan lahat, alisin lahat. Pero alam niyo po, salamat po sa ating Panginoon Jesus, dahil ng mga panahon na yun, binigyan niya po ako ng pananampalataya, mga minahal, pagtitiwala na kaya maghimala ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Tunay, mga minahal, paglipas ng buwan, taon, mga minamahal, nung time na magpupurgod na po ako sa ating dito sa Pilipinas, mga minamahal, alam niyo po, ang aking mahal na ang model, kasama ko po yan, mga minamahal, na nagpapacheck up, mga minamahal. Sinabi po niya na bago daw po ako magpurgod, ipacheck up daw po niya ako, mga minamahal, para malaman po yung kung kumusta na po yung mga bukol na yun na nasa sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, tunay, mga minamahal. Alam niyo po, nung nagpacheck up po ako, mga minamahal, hindi po para magpagamot, mga minamahal po, kundi para malaman po ang aking kalagayan, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, lahat ng bukol na yan, mga minamahal, ay tinunaw na ating pinakamamahal pa Jesus, na wala pong gamot, mga minamahal, na tinik, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung time na nandito na po ako sa Pilipinas, muli na po ako nagkaroon ng bukol. Sa lahat ng bukol na yan, mga minamahal, sa lahat ng mga tumubo, ito pong kakaiba, mga minamahal. Both side yan, mga minamahal, kumikirot, masakit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ng mga panahon na yun, may ibang akong kapatid, dahil hindi lang po lahat kami ay nakakilala sa ating pananagawain, mga minamahal. Sabi po nila, ipa-opera ko daw, sabi ng iba, pero sabi ko, hindi, ayokong pagalaw, ayokong patingin, dahil naniniwala po ako. Sabi ko sa mga panahon na yun, ang Diyos na ang pinaglilingkuran ay naghihimala. Nung wala pa po ako sa aming pananagawain, nandyan naghimala ang ating pinakamamahal. So, sabi ko, ngayon pa kaya ka ako, mga minamahal, na nandyan sa kahabagan ng ating pinakamamahal Jesus, ako na po'y binago, mga minamahal. Alam niyo po, tunay, mga minamahal, na ang dalawang buko na yung muling tinunaw na ating pinakamamahal Jesus, na wala pong gamot na tinik, mga minamahal. So, salamat po sa ating pinakamamahal. So, hanggang dito na lang po, lahat ng papuri, pagsamba, patadakila ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Lydia Tawaran sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Palakpakan po natin, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna'y umawit, mga minamahal. Amen. Ating pong gisingin yung ating inaantok na diwa, mga minamahal. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before.
sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsang puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap umawit, awiting makalangin, puso mo'y kumikintab sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama ko sa iyong inawit, nagpupunyi pati ang hel sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangin, hindi kayang tumasa. Ano mga awiting makasang libutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayo'y masiglan at masaya, pag wala lang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiitak sa tuwa, sa galang ligaya. O sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang hel sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay mo dito sa ibabaw ng mundo. Ang pagkakito, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinuman ahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di pangarap lang. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Purihin po ang ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Mga minamahal, iisa na lamang po, mga minamahal, ang natitira. Amen. Na nakasulat po. Amen. Amen. Praise the Lord.
Amen. Sa mga nais pong humabol, mga minamahal, amen. Sa mga hindi pa po nakapagpasalamat, sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, amen. Magpasalamat po tayo mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, atin po munang ipag-pray, panalangin yung ating pong coffee break, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo, through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat Malapinoon sa amin pong pagsasalusaluhang coffee break sa araw na ito. Amin pong dinadalangin Malapinoon, barbasan mo po ito pagpalain, magsilbing panggising sa amin pong mga inaantok na diwa Malapinoon. Ibalik mo po ng billion trillion times ang pagpapalang itong Malapinoon. Hallelujah. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn your worry to wine. To the hungry God now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry God now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble here. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy po mga minmahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung nakanta na po ang ating pong beloved Sister Risa Briones. Amen. Atin na pong tinatawagan ating mong beloved kapatid. Amen. At siya po ay mag-aalay, mga minamahal, ng papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Narito po, ating pong beloved Sister Risa Briones sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. Amen. Sa mga nais po, mga minamahal, humabol. Amen. Last na po ang ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nang makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati po talagang ang buhay po namin ay walang kapayapaan at punong-puno po ng pag-aalala dahil ang aking beloved husband po, that time ay punong-puno po ng bisyo, mga minamahal. Andyan po na talagang wala siyang ginawa kundi makipagbarkada po mga minamahal. At andyan na kung ano-ano po yung mga hindi magandang ginagawa niya sa aming buhay. Andyan po na talagang, andyan lagi yung pag-aalala kung nasaan na po siya. Inaabot po ng madaling araw mga minamahal. Subalit, lingid po sa aking kaalaman, siya po pala ay isang backslider po sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At year 2016 po nang muli po siyang kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon at tinawag po dito upang makabalik po at manumbalik po sa kanyang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kasama niya po kami inaya ng mga minamahal ng aming buong pamilya. At alam niyo po mga minamahal, mula po sa araw na yon, 10 years ago yung mga minamahal hanggang sa mga oras na ito po, tunay na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon ang mga bisyong yun. Kaya po yung kapayapaan po na kala namin ay hindi namin makakamtan ay amin na pong nakamtan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung panahon po ng COVID-19 year 2021, ang inyong abang lingkod ay naging biktima rin po nito. Akala ko po mga minamahal that time ay talagang kukunin na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil lahat po ng sintomas ng isang may COVID-19 ay naramdaman ko po mga minamahal. Andiyan na po na talagang nahihirapan na po akong huminga that time. Talagang nanuno yung aking lalamunan, nangihina na po kang mga minamahal at kabila po yung nag-a-advise sa akin na ako daw po ay magpadala na po sa ospital dahil talagang hindi na po bumubuting ang aking kalagayan. Subalit ang inyong abang lingkod ay nagbingi-bingihan po sa kanilang mga palagay at mga opinyon. Bagkus ang ginawa ko po noon, ako po ay nagkulong sa aming silid, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, nanalangin po ng taimtim at humingi ng tawad sa aking mga kasalanan. At tunay po mga minamahal, hindi po naging bingi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay kanyang unti-unting pinagaling, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ito lang pong last March 30 and 31 po, ang aking pong dalawang anak po ay graduate po, isang junior high school and senior high school po mga minamahal, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Bagamat andyan po yung kabisihan nila sa kanilang pag-aaral, patuloy pa rin po silang ginagamit dito ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas po at pagpasok na aming tahanan. Tunay na po kami ay iniingatan. Andyan po yung aking anak na lalaki po ay talagang nakakatuwa lang po isipin dahil alam niyo po mula nung grade 10 po yan hanggang grade 9 po hanggang graduate siya ng senior high school talagang
Nagbabike lamang po siya papunta sa school. Talagang andyan po yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil malaking tulong din po sa amin ito, dahil nakakamenos po kami sa pinansyal na gastos dahil hindi po nga siya namamasahe. Kaya labis ko rin po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay niya ng wisdom and knowledge and understanding sa aking mga anak, at sa pag-iingat niya po sa paglabas at pagpasok namin ng aming tahanan. Tunay po andyan ang kanyang kahabagan. Kaya bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay na makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord.
siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawinan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong hilig, habang ako ay mayroong tinig, aawinan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawinan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Mahal kita. Nandito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen! God bless po sa ating pong beloved sister Risa Briones. Amen! Sa kanyang pinagpalang buhay na patutuo at mag-isa pinagpalang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen! Narito po mga minamahal ang mga karagdagan. Amen! Mga magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Mauna po ang inyong abang lingkod. Sundan po ng ating pong beloved sister Miriam Reyes, beloved sister Alma Milo, beloved sister Hannah Villaruz, and beloved sister Heidi Aquino. Sila po mga minamahal, amen, ang mga pinagpalang mga kapatid, amen, na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pong ipinapabot ang dobleng paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga na po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders natin pong kapiling, sa mga minamahal po ng mga manggagawa, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubuynier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ating Vineer, sa ating pong lahat, amen, na narito, ating mga beloved viewers, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nais pong pasalamatan ng abang lingkod, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, sa pagpapagaling po sa inyong abang lingkod, mga minamahal, sapagkat nung Miyerkules ay nagumpisa na pong medyo masama ang pakiramdam ng inyong abang lingkod, mga minamahal, at talagang yung aking katawan, talagang lahat ng kasukasuan, talagang masakit, mga minamahal. At kaabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, nung kanina lamang po, mga minamahal, kahapon, mga minamahal, umaga, na ang iyong abang lingkod ay nakijoin sa pagpupuri dito po sa Pastoral House, mga minamahal. Talagang grabing habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sa pamamagitan ng pagpupuri, mga minamahal, amen, at sa unang dalangin, ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, ang trangkaso po
ng iyong bang lingkod, mga minamahal, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maging kapag katapos ng trangkaso, mga minamahal, sumunod na naman yung LBM, mga minamahal. Balik talaga napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang iyong bang lingkod, pabalik-balik kanina pa, mga minamahal. Subalit sa oras na ito, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, pinagaling ang iyong abang lingkod ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Miriam Reyes at sundan po ng ating pong beloved sister Alma Milo. Amen. Praise the Lord. At pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the At ako Lord. din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon po sa ating Assistant Pastor Linus Almeida. Ako din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa lahat ng kanyang mga pagpapala sa aking buong sambahayan, mga minamahal. At ganun po ang araw-araw pag-ingat niyo sa amin sa araw-araw, mga minamahal. At ganun po sa kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal. At gayon din po, mga minamahal, sa pagbabago ng iyong lingkod, sa mga hindi kaaya-ayang ugali na noon, mga minamahal, talagang ito ay inalis ng ating na pinakamamahal na Jesus. Talagang ayan po ang lubos na pagbabago na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po muna natin, mga minamahal, ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Miriam Reyes sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, ating pong binabati, mga minamahal, ng happy birthday. Amen. Ang ating pong beloved kapatid, beloved sister Alma Milo. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved kapatid sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo, ating pong beloved sister Alma Milo. At sundan po ng ating pong beloved sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas, pagpupuri at pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise Ako the din po ay Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating po minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati po sa beloved Almeida family, sa ating beloved preachers, workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Salamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po muling kinahabagan niya na magpahayag ng lahat ng mga mabuting gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa oras nito po ako po yung nagdiriwang po ng aking karawan sa laman, kaya Praise the ko Lord. po ito pinagpapasalamat na taglayang kalakasan at kalusugan na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, talagang napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan. Andiyan na ang aming mahal na ama, hindi po sa pagbababa po sa kanya, talagang siya po ay talamak sa bisyo po, mga minamahal, walang araw na gabi, na hindi po siya naglalasing, inuubos po ang kanyang kinikita. Alam niyo po, mga minamahal, hanggang sa isang araw, mga minamahal, andyan na
kami po siniran po ng aking mahal na uncle na siya po yung unang nasave dyan po sa dako ng Maynila. At ito po ay pinulakan ng aming mga magulang. Subalit, kahit na kahit na tumanggap na po ang aming mga mahal na ina dyan, ay mahal na ina at amay, talagang ang aming mahal na amay patuloy po rin po sa kanyang bisyo hanggang sa talagang napakatagal na panahon, mga minamahal, na ganun yung ginagawa ng aming mahal na ama. Subalit, patuloy na nanampalataya po ang aming mahal na ina na lahat ng kanyang naririnig dito sa harapan ay kung ano po yung ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon na himala sa kanilang buhay, ito po ay gagawin din sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Hanggang sa isang araw dyan na dumating po yung paalala sa aming mahal na ina sa aming mahal na ama na bigla na lamang pong nanakip po yung kanilang dibdib at talagang nahihirapan po silang huminga dyan na sa sobrang sakit ng kanilang nararamdaman, talagang hindi po nila makaya, mga minamahal, dahil namimilipit po sila sa sakit dyan na talagang ito po ay dinala po sila sa hospital upang ipa-check up. Subalit ang gusto ng doktor ay confine hanggang sa talagang na-decision po ang aming mahal na ina at ama na hindi po sila magpapakonfine dahil po dyan na sa kakulangan po ng pinansyal. Andyan na ang ginawa po nila ay talagang sila po dumako po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa bungat panalangin po ng ating galang-galang na pastor, andyan na yung sakit po niya, sakit sa puso nila ay talagang instant po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po mga minamahal, yung kanilang bisyo po, andyan na talagang kung iisipin po, napaka-imposible pong alisin po mga minamahal, napakahirap pong alisin sa balan dyan na talagang ito po instant na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung nakaraang taon po, October, kung hindi po ako nagkakamali, October po noon dyan na talagang nagkaroon po ng bukol po dito sa aking pisngi po mga minamahal na hindi ko po namalayan dahil nung una po talagang hindi ko po nararamdaman yung sakit hanggang sa umabot po yan ng 1 linggong mahigit po mga minamahal dyan na unti-unti na pong sumasakit po mga minamahal at talagang namamaga po ito mga minamahal, talagang lumaki po yung pisngi ko. Ang akala po ng iba ay tumataba po ako, namimilog daw po ang mukha ko, subalit hindi po pala mga minamahal dahil ito po isang bukol. Ano niyo po mga minamahal, andyan po yung takot at pangamba ko bilang isang tao dahil hindi ko alam kung ano yung klaseng bukol yung tumubo po dito sa aking pisngi po mga minamahal. Andyan na, nung dumating po yung time na ipapacheck up ko rin po yan mga minamahal para malaman ko po kung ano po yung klaseng bukol na yan. Andyan na talagang hindi po kalooban po mga minamahal dahil hindi po natuloy hanggang sa kinabukasan po ay, ito po ay Sabado po mga minamahal at sa Linggo po ay Holy Supper. Andyan na, nung Sabado po talagang nagtungo po ako dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno po mga minamahal. Alam niyo po yung bukol na yan na 3 linggo po na nararamdaman ko po sa aking pisngi ay talagang kinabukasan po ng Linggo po mga minamahal, talagang ito po ay talagang hinilom ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nung kinapa ko po mga minamahal, talagang bigla po itong lumiit po mga minamahal, kaya lubos-lubos ko po ay pinagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat maraming pagsubok na dumaan sa aking buhay, andyan na patuloy ang paggabay at talagang paggabay at patnubay na ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat andyan yung mga kahirapan at problema po mga minamahal, andyan na mga Panginoon talagang nagbibigay ng kalakasan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi rin po ako karapat-dapat na mga awit sa kanyang banal na ubusan ako po yung kanyang kinhabagan. Kaya ang lahat na papupuri, pagsamba at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muli natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating pong beloved sister Alma Milo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen! Tunay na napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen!
na kapag tayo tumawag sa Kanya, mga minamahal, amen? Ang sabi ng ating pinakamamalaping Jesus, tumawag ka at ako ay sasagot sa iyo, amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay hindi bumibigo ang ating dakilang Diyos. Nasa tuwing tayo tatawag, mga minamahal, amen? Nasa tuwing tatawag ang Kanyang mga anak, mga minamahal, amen? Nariyan lagi ang kasagutan, ang katugunan sa lahat ng mga panalangin ng Kanyang mga anak, mga minamahal, amen? Kaya't mga minamahal, amen, lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga suliranin, mga dinadala, amen, ibigay natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Walang imposible sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang ating Diyos na pinaglilingkuran, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na may likha ng langit at lupa, ang Diyos na lumikha sa bawat isa sa ating mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy po sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Narito po ang ating pong beloved sister Hannah Villaruz at sundan po ng ating pong beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin po nagpapaabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida Children at sa ating pong beloved pastoral workers. Ako rin po ay nagpapaabot ng isang magandang araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginantuan pong pagkakataon upang mapasalamatan ko po siya sa kanya pong mga mabuting ginawa sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil itong Thursday lamang po ay andyan po na isa rin po ako sa kinahabagan na ng mahal na Panginoon na makasama po sa pagganap po natin ng Bible study dyan po sa lugar po ng Kalumbuyan. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa matagumpay na pagpapaganap po natin ng Bible study. Andyan po na meron pong apat na kaluluwang nais din pong magpabautismo sa ating pinakamamahal sa water baptism po sa ating pinakamamahal Panginoon this Sunday po. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal Panginoon at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon dahil last week po andyan po na ako rin po nagdiwang ng aking karawan at pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal Panginoon sa muling pagdagdag po ng taon sa aking na patuloy niya po akong ginakabagan, ginagabayan, binibigyan ng kalakasan at ng kahabagan na magamit sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa walang sawang panubay at paggabay niya po sa amin mula sa tahanan hanggang sa aming pag-alis. Gayon na rin po sa aming beloved mother na kasalukuyan pong nagtatrabaho sa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid sa wisdom, knowledge, and understanding na nagagamit po namin sa araw-araw. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking mga beloved sisters. Ayun dyan po na kanya po kami ginagamit at kinakabagan na maging mga awit sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa pagpapalang pisikal, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal Panginoon po namin. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved sister Hannah Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kung tayo patuloy na maglilingkod sa kanya, mga minamahal. Amen. Yung ating buhay, pahahabain po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya sa ayaw at sa gusto natin, mga minamahal. Amen.
dadaan ang mga taon sa ating buhay, patuloy tayong magdiriwang ng ating mga kaarawan. Dahil yan sa habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po ang ating beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobling paggalang po sa ating dobling paggalang po sa ating mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral na ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating Praise lahat. Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-dati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. During that time, mga minamahal, naranasan ko pong mag-take na reseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpuprovide po ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pong pagtatrabaho, maging rin po sa pag-iingat sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagamat malayo sila sa amin, talagang nariyan palagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po sa patuloy po na pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo po ang pagpapalang espiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen! Praise the Lord! Sabay-sabay po nating palakpakan mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Heidi Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, tayo po mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung ating mga karamdaman, amen, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At habang naghahanda po mga minamahal, amen, ang ating pong mga pinagpala mga awit, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and clear, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't good there. I fooled a lot of friends of mine,
They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus stay. And I say Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mga minamahal, ating pong samahan ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Who holds the heavens in his hands? Who made the stars by the
tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos. Hingin natin ang dakilang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ay humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos, sa ating mga pagkukulang sa Kanya. Hallelujah. Tayo dumalangin. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. Mahal na Panginoon, kami sumamo, Diyos, na kami yung kahabagan. Mahal na Panginoon, patawarin kami sa aming pagkakasala, sa aming panagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banal ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan na po, Diyos, mahabag ka sa amin. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Ikaw ang aming kalakasan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kabagin kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kami nagsusumamo, O Diyos. Hallelujah. Minsan pa ulit kami kahabagan. Ito ang aming samot na langit. Hallelujah. So ang dalangin namin, beloved Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Glory to their cease. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kasama mo siya.
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved choir. And praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong pag-ibig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, hindi ko darating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit mo mundo, ikaw ay sampahin at sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis kong tinahan, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit mo mundo, ikaw ay sampahin at sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit mo mundo, ikaw ay sampahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapataas sa pagbuburi, paglulahari, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ito rin mahal. Hallelujah. Tayo po, hallelujah. Dadako na po mahal sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay. Hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah, tayo lubos pinagpala ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na minsan pa muli, minamahal, tayo minamahal, hallelujah, na kinahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah, at tayo muling makaabot, minamahal, hallelujah, makasunod sa kalooban ng Diyos, hallelujah, lalo na sa kahalagan ito ng pagbibigay sa ating banalagawain, minamahal. Ating na talagang ibigay yan, minamahal, kung saan sa grabing pagpapala na patuloy pinagkakaloob ng Diyos sa atin, minamahal, hallelujah. Amen, praise the Lord. Muli, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tuloy minamahal sa mga matatapat na Kristiyano. Talagang minamahal kapag ka narinig na po ang pagbibigay, grabing kagalakan, minamahal sa kanilang mga puso. Sapagkat tunay minamahal, makakasunod na naman sa mga kalooban ng Diyos, hallelujah. At tunay minamahal, bawat pagsunod sa kalooban ng Diyos, talagang ikalakip laging pagpapala. Tunay minamahal, sabi ng banal na kasulatan na talaga, ito ang wakas ng lahat ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Na kung saan minamahal, talagang tayo may mga katungkulan na dapat nating ganapin, at ang pagbibigay minamahal ay isa ito sa mga katungkulan ng Kristiyano na dapat ganapin, minamahal. At sabi pa nga ng buwan 14:15, kung ako inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dito nakalakip ang grabing pag-ibig natin sa ating dakilang Diyos. Sa pagsunod, minamahal. Kung atin daw iniibig ang ating dakilang Diyos, tuparin daw natin ang kanyang mga utos. At sabi pa nga ng Mateo 7, ang talata po ay 21, hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng Amang nasa langit.
tunay minamahal, talagang kailangan talaga ang pagganap at pagsunod minamahal. Ito mismo ang pag-ibig sa dakilang Diyos. Yung pagsunod minamahal. At sabi pa nga ng unang Juan, Kapitulo 5, ang talata po ay 3, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi naman ng kasama naman, hindi raw talaga mabibigat ang utos ng Diyos. Sapagkat sa totoo lang, ang utos ng Diyos ay talagang nagpapala. Talagang bawat pagsunod ay may pagpapala. Ito'y talagang hindi mabigat, bagkus lalo kang pang pagpapalain ng pagpapalain. At talagang sabi nga naman ng Banal na Kasulatan, kapag kasinunod natin ng kalooban ng Diyos, lahat ng kalooban ng ating pinakamamahal Panginoon, talagang sabi nga ng Banal na Kasulatan na pag inuna natin kalooban ng Diyos, lahat ng mga bagay nating mga pangailangan, ibibigay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na kung kagaya na lamang na sinabi ng dakilang Diyos at kung gaano kapartikular ang ating dakilang Diyos. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 41 hanggang 44. Naggrabe kapartikular ang ating dakilang Diyos sa luyas, sa pagbibigay. At talagang nandun minamahal, makita natin na lalo na sa mga nagsasalita minamahal na wala na raw yung pagbibigay. At tunay minamahal na talagang mas lalo pang ang binigyan diin ng ating dakilang Diyos. Na talagang pinakita niya minamahal kung sino ba talaga yung talagang mga taong talagang grabe kung magbigay minamahal. Hindi sa amount. Bagkus ito'y talagang sa grabing yung kahalagahan minamahal sa bawat isang tao. Ating po basahin minamahal, dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 12, talata pa 44 hanggang 41. At umupo siya sa tapat ng kabangyaman at binasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mayayaman ang nangaghulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo na ang dukhang babaeng ito ay nangaghulog ng higit kaysa lahat na naghulog sa kabangyaman. Sapagkat silang lahat ay nangaghulog ng sa kanila labis, dadapot siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya sa makatuwid bagay, ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan minamahal mismo ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang nag-observe sa pagbibigay minamahal. At kanyang nakita minamahal yung mga mayaman, marami nga silang inihulog. Bagamat yung kanilang mga hinuhulog minamahal ay labis lamang sa kanilang minamahal. Ito'y wala sa pamantayan. At ang isang babaeng bao naman ng ito minamahal ay talagang bagamat konti yung kanyang inihulog. Bagkus inihulog niya yung kanyang buo ng ikabubuhay. Hindi niya inisip na siya wala nang makakain minamahal. Basta ang mahalaga, magkapagbigay lugod siya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya grabe ito minamahal. Hindi lang ito kagaya ng iniisip na minamahal na talagang yung basta lang makapagbigay. Bagkus itong babaeng bawod sa grabe pag-ibig niya minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit ikabubuhay na niya minamahal, kanya pang ibinigay. Kaya ito'y grabe pagpapala minamahal. Na talagang tunay minamahal sa mga pagpapalang ito minamahal, talagang hindi natin mahigitan ng ating dakilang Diyos. Kahit sa pagbibigay minamahal. Kapag alam ng Diyos, tunay nga wala tayong maililingid sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang sabi nga ng Banal na Kasulatan, kung tayo na pagkakatiwalaan sa maliit, tayo pagkakatiwalaan minamahal sa malalaki ring bagay minamahal. At tunay minamahal kapag tayo sumusunod nga sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po ng Exodo 19:5, na tayo minamahal at tunay na gagawin ng dakilang Diyos na ating tangi niyang kayamanan minamahal. Kaya ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging niya kayamanan nga kayo sa akin at higit sa lahat ng bayan sapagkat ang buong lupa ay akin, sabi ng Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya tingnan natin minamahal sa mga paliwanag na ito minamahal.
na talagang dapat natin ipagkaloob na mahal. Sabi nga natin, lagi at lagi natin pinapaliwanag na ito'y grabe, ito'y kalakip sa ating kaligtasan. Na sa lahat ng mga bagay na hindi natin pwedeng isantabi ang pagbibigay ng mahal. Sapagkat ang pagbibigay ng mahal, isa sa reglamento ng kaligtasan. Kung paano mag-abroad ka, isa na yan sa requirement na kung hindi mo ganapin ay hindi ka makakapunta ng mahal. O hindi, lalo tigit sa lahat, hindi ka makakapunta sa karya ng Diyos. Sapagkat kapag ka hindi mo yan ginanap, ikay natuloy ng magnanakaw. Masakit pakinggan ng mahal, ngunit ito'y katotohanan ng mahal. Kaya talaga lagi pinapaliwanag ito, hindi upang saktan ang minamahal na kapatid, bagkus upang laging maganap sa tuwing gawain na lamang ipinapaliwanag ng mahal, upang hindi makalimot ang Kristiyano ng mahal. Sapagkat minsan, ang Kristiyano, kapag ka hindi na nakakarinig, minsan nakakalimot ng mahal, lalo na sa matinding pangailangan ng mahal. Tandaan natin, kahit may matindi tayong pangailangan, tandaan natin, ang Diyos natin ay buhay. Huwag nating kalimutan ng mahal na sa ating pagsunod, laging may kalakip na grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya huwag matakot ng mahal, magtiwala lagi sa dakilang Diyos. Sa bawat salitang ating ginaganap ng mahal, grabing pagpapala ang kasunod yan. Kaya huwag matakot, huwag dahil sa pangailangan, lahat ng ating dapat ipagkaloob ng mahal, ating katapatan, at depende pa, kagaya ng babaeng bawang mahal, ang binigay niya, buo na niyang ikabubuhay. Ngunit grabing lugod ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon sa ating pagkakaloob ng mahal, kagaya ng laging utos ng man of God, minimum of 20% sa lahat ng ating tinatangkilik. At sa ating mga tinatangkilik niya, minamahal, ngunit yan ay minimum lamang minamahal. Nasa atin yan. Kung ating dagdagan, gawin natin sapagkat 10% yung ating ikapo, at tapos another 10%, sabi ng man of God, for doon sa ating love offering, minamahal. At kung depende minamahal sa atin, minamahal, kung gusto natin dagdagan, gawin natin yung love offering natin, gawin natin 20%, 40%, 30%, 40%, 50%, o gawin natin 80%, minamahal. Depende sa atin, minamahal. Ngunit tandaan natin, gaano man tayo kasigla magbigay, kagustong magbigay, kaluguran magbigay sa dakilang Diyos, hindi natin mahigitan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At lagi, minamahal, huwag natin kalilimutan lagi, minamahal, na sa ating pagkaloob, laging times point to lagi sa lahat ng ating tinatangkilik. Pinakamaganda naman mahal at pinakamadali, kunin natin ang calculator, gaano man kalaki amount na yan, mahal. At gaano man may mga butal-butal naman mahal, i-multiply lang natin sa calculator para hindi magkamali. Ngunit wag din naman natin eksakto, mahal. Sabi nga, mas higit pa natin, mas higitan pa, mahal, sa mga pagpapalang yan na meron tayo, mahal. At maging sa ating mga ipagkakaloob, lalo na sa ating mga sweldo, laging sa gross, mahal, ang computation niya, minamahal. Upang talagang tayo hindi magkamali, minamahal. At ganoon din sa ating mga anihan, pero man tayo mga palayan, sa 10 kaban, 2 sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa 20 kaban, may 4 na kaban ang pinakamamahal na Panginoon. Those are minimums lang, minamahal. Ikay nakalaya na sa sumpa. Ngayon, kung gusto mong patagdagan, nasa iyo, minamahal. Kung gusto pang garapin pagpalain, lalo kang kahabagan at pagpapalain ng dakilang Diyos kung iyo pang dadagdagan, minamahal. Lahat ng ating tinatangkilik, maging sa halamanan, hayupan, minamahal, nanganak ang ating baboy, minamahal, nanganak ng 10, 2 sa pinakamamahal na Panginoon. At syempre, minamahal, kapag nanganak yan ng siyam, alangan naman na hati mo yung magkuha ng baboy, 2 pa o higit pa, minamahal, gawin mo 3, minamahal. Yan ay grabing pagpapala, minamahal. Kaya huwag laging kalimutan, minamahal, yan ay para sa mahal na Panginoon. At tandaan natin, lahat ng binibigyan natin, Diyos muna ang unang nagbigay. Sapagkat wala naman tayong maibibigay, kundi ang Diyos ang nagbigay sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kanyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Ay tinuturuan lamang maging matapat sa mga bagay-bagay at nais din ng ating dakilang Diyos na ang kanyang mga anak ay maging mapagbigay kagaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at atin na pong ihanda yung ating pagkakaloob na mahal at atin na pong tawagan ng ating mahal na kapatid para basbasan ng ating dakilang Diyos ang ating ibibigay, ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po, minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, tayo po'y magising na po. Mga minamahal, tayo po'y kakain na po ng spiritual na pagkain. Amen. Praise the Lord. Magising na po ang lahat, minamahal. Atin na pong ihanda yung ating papel, lapis, ballpen, minamahal, Biblia, lalo tigit yung ating pakinig, minamahal. Tayo kakain na po ng spiritual na pagkain, minamahal. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, tayo po'y tumayo at magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po natin pinagpalang mga aral, ating beloved preacher, beloved brother Joben Ferrer. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na banal sa iyong pangalan namin pinagmamalapinig. Maraming salamat po sa kalagas ng taglay po namin sa mga oras at buhay. Gumura sa mga Panginoon. At sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa buong magdamag na ito mga Panginoon. Ikaw ay aming purihin, pasalamatan, dakilain na yung dakilang pangalan. Mga Panginoon, ba po lahat sa panalangin na aming iginagalap minamang Evangelista Will Estrada Almeda. Aming po maminamal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mo kami ng supungan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo nawating namin nagawa pagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita. At sa pag-aaral ng mga salita, langay sa mga salita, patabang lingkod, saga ng akin, wala akong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dalo yung papapalang espiritual. Sa iyong pumamil kapatid sa dako ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo, mga karamdaman, mga lahat ng hadlang, mga gawa ng kaaway, I command to cast out in the mighty Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal. Yung malakas na palakpak talaga mga minamahal. Amen. At dapat gising na po tayo mga minamahal sa oras na ito sapagkat tayo lubos sa pinagpala. Amen. At sabi nga, we have so many things to be thankful, grateful unto God. Amen. At yan po mga minamahal ay ang ating pong patuloy na tayo po ay nakakapaglingkod sa ating Diyos na buhay. Huwag po lahat mga minamahal sa kampanya ng ating pong beloved preacher. Gumabot sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers na ating pong Facebook and YouTube live streaming po natin. Ay magpatuloy naman po kayo at welcome kayo sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang minamahal Evangelista Will Estrada Almeda. Praise the Lord, and we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeda, ating beloved Evangelist Will Estrada Almeda. Ganun po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumun Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Ibigay ang malakas na palakpak at gising na palakpak sa Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Kunin po natin ang ating pong mga kwaderno, ating pong ballpen at ating itala. Siyempre, higit sa lahat ang ating mga Biblia. Ating itala yung ating pong pag-aaralan sa umagang ito. Ating pong basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Exodo. Ang kabanata ay 32, ang talata ay 1. Kindly, sa ating beloved Bible reader, please. Ito po sa aklat ng Exodo, kabanata 32, talata ay 1. At nang makita ng bayan na nagluluwat si Moises ng pagpanaog sa bundok, ay nagpipisan ang bayan kay Aaron at nagsabi sa kanya, tumindig ka at igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat tungkol sa Moises na ito na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto ay hindi namin maalaman kung anong nangyari sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating pamagatan muna mga minamahal na pag-aaral ng the sting of boredom in a Christian life. Ang kamandag ng pagkainip sa buhay ng Kristiyano. Alam po niyo mga minamahal, kapag ang tao ay
naghihintay ng matagal, naiinip. Lahat magsabing amen. Ba yan ang tagal? Amen? For example, sa jeep, o ikaw ay naka sa pila, amen? O ikaw ay mayroong hinihintay. Talagang ang tendency ng tao ay mainip, mga minamahal. Pero dito, mga minamahal, sa ating unang talatang nabasa, sabi niya, and when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, ito yung Mount Sinai, mga minamahal, ibibigay sa kanya yung 10 Commandments. Habang kinakusap, natagalan sila, mga minamahal. Tagal! At sabi niya, Aaron, pwede bang igawa mo kami ng mga Diyos? Amen? At malaking debate pa when we speak o kausapin niyo yung mga nag-aaral tungkol sa bagay nito. Sabi nila, bakit pumayag si Aaron na gumawa ng mga Diyos-Diyosan? Pero verses will tell na nagsasabing natakot si Aaron for his life. At yan ay ang dahilan kung bakit, sige, gawa tayo. Pero after that magawa niya, gumawa pa rin siya ng another altar for them to choose. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Long wait leads to boredom or pagkainip. How do we know that we are already being attacked by boredom? Paano ba natin malalaman na tayo na ay inaatake ng pagkainip, mga minamahal? For example, bayan, sabi ng mga apostolis, kung noon ay malapit nang bumalik ang Diyos, ngayon wala pa rin. Kaya ang ilan mga minamahal ang sinasabi nila, hindi mo na ako maglilingkod. Alam ko naman yung mga tanda. Pag nakita ko na yung tanda, saka na ako maglilingkod. Amen? Malaking sinungalingan yan, mga minamahal. Sapagkat ang sabi ng Biblia, walang nakakaalam ng oras ng pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen? At kaya kailangan, sabi diyan, mga minamahal, parati kang handa. Might be today, mamaya, after 30 minutes, after 1 week, after a few days, after 1 year, hindi natin alam. The only thing that we are so sure, babalik ang mahal na Panginoon upang kunit dagitin ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano natin malalaman, mga minamahal, na tayo na inaatake ng boredom? Yung pagkainip, mga minamahal. Ang ilan, mga minamahal, some converts waiting time into enjoyment. Kapag yung Kristiyano na mga minamahal ay instead na nagfo-focus na sa pagganap ng kanyang katawagan o pagkikinig ng salita ng Diyos, iba na yung kanyang ginagawa. Nakita nyo, kanina kinukuha yung ating mga cellphone. Bakit? Ang ilan, there is a tendency na instead na makinig, nagsi-cellphone tayo. Bakit? We are under attack by boredom. Bayan, pare-pareho na lang ginagawa namin. Nakakilala ako, 1985. Pare-pareho na lang. Amen. Kaya bored tayo, mga minamahal. Pero hindi natin alam. Dahil dito sa ginagawa natin ngayon, gumaling ang cancer mo. Binago ang buhay mo, napakagulo. Dati-dati walang direksyon ang buhay mo. Inayos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan, mga minamahal, talagang kapag hindi natin nabantayan, mga minamahal, ay tayo po ay talagang aatakihin ng pagkainip. At yan ang dahilan kung bakit, mga minamahal, ang ilan, kapag inatake sila'y, bayan, napakabagal ng gawain. Ang tagal ni brother. Amen? Gusto ko nang umalis, gusto matulog. Some converts waiting time into a profitable time. Ang ilan, mga minamahal, habang sige, mag-business na lang muna tayo. Amen? Paano pa tayo kikita? Hindi masamang magtrabaho, mga minamahal. Hindi masamang mag-business. Pero siguro din yung hindi nakukuha ang oras para sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? May oras ang lahat ng bagay. Pag oras ng pag-aaral, mag-aaral ka. Pag oras ng pagkikipagkapwa-tao, makipagkapwa-tao ka. Pero kapag oras ng pagpupuri sa Diyos, purihin mo ng buong buo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. When you are attacked by boredom,
yung choir na dati-dati excited na umawit sa mahal na Panginoon, unti-unti nang nawawala ng gana sa pag-aawit sa Diyos. Yung nakakilala kang unang-una, ikaw ay nasa likod, gustong pangarap mo sa buhay mo, ikaw ay nasa frontliner, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Marami po mga minamahal na talagang nandiyan. Kapag nasa front, palagi mo lang sa likod, sumasama ang loob. Because there is that desire really na talagang gusto niyang ipakita na siya ay talagang buong buo na ipurihin ang mahal na Panginoon. But hindi pinag-uusapan dyan mga minamahal kung sino nasa harap, nasa likod, at nasa gitna. Ang pinag-uusapan dyan, sino ang handang pumuri sa Diyos. Sino ang buong pusong nagpapasalamat at nagpupuri sa mahal na Panginoon. Nasa harap ka man, pero hindi ka naman interesado. You are not so serious. Wala ka sa konsentrasyon sa ginagawa mong katawagan. Yan po ay nagiging walang kabuluhan sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If you are attacked by boredom, mga minamahal, workers, kinapapaguran mo na ang magpuri. Ikaw na kinapagod ka na, even Christian, mga minamahal. Ayaw na ayaw mo na, pumunta nga ng pastoral eh. Hindi pa nga tapos ang banal na gawain, umalis ka na. Talagang hindi ka man lang makita ng konti na talagang konting mag-stay man at makausap mo mga Kristiyano. Amen? Bakit? Para bang allergic ka. Because you are affected by boredom. Bayan, pare-pareho na lang ang Kristiyano na yan eh. Amen? At ang sabi niya mga minamahal, if you are already, kapag ikaw na mga minamahal ay ayaw mo na rin mag-fasting, ayaw mo na rin manghayo, gusto mo na lumabas at umuwi na, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang masakit, makakarinig pa tayo ng salitang walang kinabukasan sa pagiging manggagawa. Amen? Pero tingnan niyo yung mga lumabas, mga minamahal. Anong kanilang buhay ngayon? Kung ikaw ay nasa piling ng mahal na Panginoon, sa kalinga ng mahal na Panginoon, hindi mo maramdaman na ikaw ay pinagpala. Hindi lalo na kapag ikaw ay nasa labas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, maging maingat. Nangyayari yan because hindi natin nababantayan, tayo na pala ay inaatake ng pagkainip. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang tanong, mayroon bang kaparusahan kapag ikaw ay inaatake ng boredom? Amen? Pag sinabing boredom, mga minamahal, it is an end result feeling. Pakiramdam daw ito mga minamahal, walang may gusto, dumarating na lang sa taong hindi nagbabantay sa kanyang kaligtasan. Amen? Sa taong walang tinitignan ay na para bang unaware of everything that is happening around him or her. Kaya malaman na lang niya, nagising na, ano ba yan? Pare-pareho na lang buhay ko. Boredom is, ang tawag niya dito, pagkaumay. Parati na lang. Di ba pag ikaw may pare-pareho ulam parati, kamatis na bukas, kamatis naman. Amen? Nauumay ka na. Yun ang ginagawa. Kaya pagpuri tayo ng puri mga minamahal, sometimes nauumay ka na. Bakit? Ginagawa mo kasi siya as a obligasyon. Hindi. Ang pagpupuri ay hindi po obligasyon mga minamahal. Ginagawa mo ito dahil buhay ng isang tunay na pinagpalang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagpupuri, this is just the natural. Itong tunay na bunga ng pagiging anak ng Diyos. Amen? Pamumuhay ng kabanalan, hindi yan dapat nagiging issue. Because yun ang bunga ng pagiging tunay na anak ng Diyos. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Some might say, experiencing boredom is not a sin. Kasi feeling nga lang. Di ba? Because it's just a feeling. But the attitude and character that arises from boredom is harmful to the Christian's faith. Yung nagiging bunga ng pagiging pagkainip, yun ang dahilan para ikaw ay mapahamak, kapatid. Kaya kinakailangan bantayan mo ang iyong pakiramdam. Kung ikaw na ay naiinip, kung ikaw na ay hindi na masaya sa ginagawa mo ngayon, ay matakot ka na, mag-fasting ka na, gawin mo na lahat ng bagay na pagmamakaawa sa mahal na Panginoon, maramdaman mo ang kanyang banal na presensya. Dahil kung hindi,
hindi magtatagal, magiging mabigat ang iyong kamay para pumalakpak sa pagpupuri sa Diyos. Magiging mabigat ang iyong mga paa papunta sa banal na gawain. Hindi mo na gagawin ang iyong ministeryo. Amen. Mamaya kapag hindi mo gagawin at ikaw ay napagsabihan, sasama ang loob mo because tumubo na ang pride mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So ano ang nangyari? Napahamak ka. Bakit? Dahil hindi mo nabantayan, nagsimula sa pagkainip. Amen? So kano natin mga minamahal, ang pagkainip ay normal lang. Hindi po. Ito'y atake ni Satanas sa mga tunay na anak ng Diyos. Kapag natutulog ka na, pagdating kapag sa ganap ng yung banal na katawagan, mag-isip-isip ka na, kapatid. Amen. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, dapat aware na aware tayo na itong ginagawa natin, mga minamahal, we are doing this para ating mapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Amen? Boredom leads to doubts in faith. Yung unang talata, kung titignan nyo mga minamahal, ang mga Kristiyano, habang iniintay, natagalan si Moses. Anong nangyari mga minamahal? Yung Diyos na nagpala sa kanila, na nagbigay ng mga himala, tumawid sila sa dagat na mapula, nagkaroon sila ng mga pillar of fire para sila ipag-ingatan sa gabi, at sa umaga hindi mainitan, nagkaroon sa clouds. Amen? At kapag nagugutom sila, mayroong manna from heaven. Kapag sawa sila sa mana, gusto nila ng karne, dumarating ang pugo, yung mga ibon, para magkaroon sila ng karne. Nakalimutan nila lahat yun noong sa tagal ng paghintay nila kay Moses. Kaya ang delikado, mga minamahal, kung ikaw ay naiinip na sa paghintay mo sa mahal na Panginoon, may tendency na ikaw ay mawala sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi naiinip sa paghintay sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, sabi ng Biblia, ang isang taong anak na pinili ng ating mahal na Panginoon, magkakaroon siya ng pakpak ng agila habang siya naghihintay. Ibig sabihin, hindi siya nanghihina, lalo siyang lumalakas sapagkat habang paparapit ng paparapit, alam niya na darating ang kanyang Panginoon na hinihintay. Amen? Ganun din daw dapat ang mga anak ng Diyos. Amen? Dapat daw mga minamahal ang Kristiyano habang papalapit ang pagdating ng mahal na Panginoon. Dapat tayo mga minamahal ay on the go. Amen? Pag ikaw ay pupunta ng hayo at ikaw ay medyo ikaw mismo ay problematic, ay mahirap kang manghayo. Amen. Pag nangahayo ka, talagang dapat. Amen? Talagang balita mo, good news dala mo good news Pero yung mukha mo, parang nagpasting ka ng 30 days. Hindi ganun. Dapat talagang, para makita na nila, ay pinagpala nga talaga ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ipapatutuo mo ang ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Hindi ikaw ang bida, kundi ang Diyos na nagpala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi niya, boredom leads to doubts and faith. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay naglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi ka dapat mainip. Mawawala ang inip mo. Gawan mo na lahat ng paraan, mawala yung pagkainip na yan. Kung nararamdaman mo yan, kapatid. Dahil kapag pinabayaan mo yan, ang kawawa ikaw. Nakita niyo yung iba mga minamahal, they consumed their life. Nung sila'y mainit pa, sumisigaw. Ang Diyos ay totoo. Sa Jesus Miracle Crusade, binago ko, ang karamdaman ko pinagaling. Pero isang araw, makita mo, bigla na lang magsabi, ay, dito na lang ako. Sayang yung taon na kanilang ginugol. Nasa kanila na sana ang kaligtasan. Bigla nilang tatalikuran. Amen? Yung ilan, hindi na nag-aaral. Naging manggagawa. Pero isang araw, bigla nang gising, ayaw na niya. Nasaan? Kung nag-iisip ka. Di ba? Kung talagang nag-iisip ka, alam mo talagang ikaw itong ginagawa natin from the very start. At nakilala natin ay Diyos na buhay. Hindi mo iiwanan ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Boredom makes a Christian para siya tumigil na at napipilitan na lang maglingkod sa Diyos. Ang ilan, bakit may tinatawag na, ay, kwan lang, checking of attendance na lang ang Kristiyano. Di ba?
Ang ilan mga minamahal, pumupunta na lang. Dahil nasabing mga Kristiyano. Pagdating dito, hindi na nga nagko-concentrate. Hindi na nga nakikinig sa mga patutuo. Pagdating sa mga pagpupuri, hindi na nga masyadong pupuri. Tulog nga eh. Amen? So, nasaan ang dahilan? Nasaan ang pagka-Kristiyano mo doon? Kaya may sinasabi tayo mga minamahal, hindi lahat ng taga-Jesus Miracle Crusade ay ibig sabihin, ligtas ka na. Kung nasa Jesus Miracle Crusade ka at ginagawa mo ang turo at aral na tinuro ng mga pastor, ligtas ka. Pero nandito ka nga, pero hindi mo ginaganap naman ang turo at aral na napapakinggan mo, huwag mo sabihin, ikaw ay maliligtas. Dahil hindi ang Jesus Miracle Crusade Church, name of the kung lang yan, yung asosasyon or grupo ng mga tao na mananampalataya, it's a congregation. Amen. Pero ang namumuno dyan talaga is the God, the only God. At alam niya kung ano naman ang puso mo. Kung ang laman ng puso mo ay para dayain lamang ang mga tao, madadaya mo ang tao pero hindi ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas at gising na palakpak. Everybody shout, praise the Lord. Mateo 15, talata 8, kindly. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 15, talata po ay 8. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When you are being attacked by boredom, kung kayo ay inaatake ng pagkainip sa iyong pananampalataya, mga minamahal, ang iyong ginagawang paglilingkod, mga minamahal, ay tinatawag na just for compliance. Amen? Sabi ng talata, ang mga taong ito'y pinupuri ako ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Kung ganyan ang ginagawa mong pagpupuri, kapatid, sayang. Amen. Sayang ang pagkakataon na nakilala mo ang mahal na Panginoon. Sapagkat ang totoong pagpupuri, mga minamahal, hindi mo kailangan sumigaw. Ang importante, laman ng puso mo at isip mo, nagpapasalamat ka ng todo sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang kailangan mo, mga minamahal, ay authentic worship. Hindi pwedeng fake na worship. At mas anong gawin mo, mga minamahal, kung ang pagpupuring ginagawa mo ay panlabas lang na anyo, mga minamahal. Ano man gawin mo, hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit nung ikaw ay bagong dumating, hindi mo alam ang liriko ng awitin, pero nung pinakinggan mo mga lyrics, naramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Bakit? Dahil hinahanap mo ang mahal na Panginoon. At ang sabi ng talata, sa sino mang naghahanap sa mahal na Panginoon, kailanman hindi sila itinataboy ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay inaatake ng boredom, sometimes dumarating ang oras na talagang yung ginagawang pagpupuri has nothing to do with everything na ginagawa mo sa buong araw na yan. Dito nga 24 hours, dito ka nga 8 hours, 7 hours. Pero hanggat hindi mo isinasa puso ang ginagawa mong pagpupuri at paglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Amen? Kaya kapag minsan binibisan mo, nagpuri ako, 5 oras. Oh, kumusta? Nagpuri ka 5 oras. Ano nangyari? Naramdaman mo ba ang banal na presensya ng Diyos? Kung naramdaman mo, amen, praise the Lord. Pero kung hindi mo naramdaman, kapatid, may problema sa iyo. Dahil hindi hinahanap ng Diyos ang awit. Ang hinahanap niya ay pagpupuri. Magkaiba yung pag-awit sa pagpupuri. Amen? Ang kailangan ng Diyos ay pagpupuri. Pag sinabing pagpupuri, umaawit ka, inaalam mo ang mga liriko dahil yun ang nagiging panalangin mo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. And the one thing, mga minamahal, kapag ikaw ay inaatake ng pagkainip o boredom, 1 Timothy, kindly, 1 Timothy chapter 5, verses 13, and then italon sa 15. Dito po sa mga unang sulat ni Pablo kay Timoteo, Kapitulo 5, ang talata ay 13 hanggang 15. Italon sa 15. Talon sa 15. At bukod dito ay nag-aaral din naman na maging mga tamad na nagpapalipat-lipat sa bahay-bahay
ay hindi lamang mga tamad, kundi matatabil din naman at mga mapakialam na nagsisipagsalita ng mga bagay na di narapat. 15. Sapagkat ang iba'y nagsisibaling na sa hulihan ni Satanas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, kung ikaw ay inaatake ng pagkainip, maaaring sabihin ng ilan, hindi ako yung brother. Sige, mag-continuously deny ka. Amen? Amen. Lahat tayo inaatake nito, mga minamahal. Kapag tayo po, mga minamahal, ay nainip na, sabi dyan, whether they learn to be idle, wandering about from house to house. Instead na napupuri, dumadalo sa mga gawain, nagbabahay-bahay, hindi para maghayo, kundi anong ginagawa nila, mga minamahal. And not only idle, but tattlers also and busybodies. Nagiging marites. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mari, anong latest? Amen? Pinag-uusapan nilang isang Kristiyano. Ikinikwento ko nung narinig, may pagdagdag pa, kaya naman yan, may nag-away-away. Kasi naiinip. Amen? Amen. Supposed to be, ang ginagawa, napupuri. Supposed to be, nanalangin. Supposed to be, dumadalo. Pero ang ginagawa, nasabi niya, no? They're becoming busybodies, speaking things which they ought not. May dagdag bawas na yung kanyang mga kwento, mga minamahal. For some are already turned aside after Satan. Akala nila, sa Diyos pa nila ginagawa yon. Pero hindi nila alam, ang sabi ng talata, kampon na sila ni Satanas. Ayaw natin mangyari yan sa atin, mga minamahal. Lahat ng ayaw mangyari yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Siyempre, ayaw natin yan, mga minamahal. Amen? Amen. Kaya dapat bantayan natin. Dapat kapag supilin natin, mga minamahal, kapag naramdaman na natin yan. How to avoid boredom. Yan na. Paano gagawin na natin, mga minamahal, para maiwasan yan? Romans chapter 12, verses 6 up to 8. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang talata po ay 6 hanggang 8. Ganito po sabi. At yamang may mga kaloob na nagkakaiba ayon sa biyaya na binigay sa atin, kung hula ay mga hula tayo ayon sa kasukatan ng ating pananampalataya. O kung ministeryo ay gamitin natin ang ating sarili sa ating ministeryo. O ang nagtuturo ay sa kanyang pagtuturo. O ang umaaral ay sa kanyang pag-aaral. Ang namimigay ay magbigay na may magandang loob. Ang nagpupuno ay magsikap. Ang nahahabag ay magsaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, para mawala yung pagkainip natin sa paghintay sa mahal na Panginoon. Unang-una, we have to disrupt the rhythm of your boredom spirit. Espiritu po yan, mga minamahal. Kailangan putulin. Amen. Anong gagawin? Sabi diyan, having the gifts referring according to the grace that is given to us. Whether you prophesy. You prophesy. Amen? Sabi niyan, learn to uncover your spiritual gift. Kung ikaw ay naging Kristiyano 1980s or 1990s, dapat alam mo na kung anong gift meron ka. Mga minamahal. Some of us, gift of healings. Some of us, gift of teaching. Some of us, gift of singing. Kaya nagiging choir. Giving. Kaya nagiging ginagamit sa pagbibigay. Pinagpala. Amen. Ang ilan humahayo dahil grabe prayer at saka sa pagte-testify. Ang sabi niyan, uncover your gift. Hindi po pwedeng matagal ka na hindi mo alam kung anong kaya mong gawin bilang regalo sa iyo ng Holy Spirit, ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sa ministry, mga minamahal, sabi diyan, sabi diyan, proportion or ministry. Sa choir, dapat kapag tayo po yung choir, mga minamahal, kaya
parati ka na ng choir. Tagal ka na, nating kupong-kupong, choir ka na. Nagsimula ka sa children's choir, ngayon adult's choir ka na. Amen? Sawa-sawa ka na. Nabuburdam ka na. Anong gagawin mo? Huwag kang tumigil mag-fasting. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil iinit ka. Pero kapag hindi ka nagpa-fasting, talaga maiinip ka na. Sabi, ayoko na. Di ba? Dapat tuloy-tuloy ang katapatan, being a choir. Tandaan niyo mga minamahal, ang pagiging choir is an opportunity not given to everyone. Ito'y oportunidad na hindi binibigay sa lahat. Maraming gustong maging choir. Ang gagaling nilang kumanta. Pero hindi sila, kapag sila kumanta, hindi kumikilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Pero ikaw, kung wala, mag-isa mo lang, pag pinakanta ka, kaliwat kanan ng boses mo. Pero kapag nagsama-sama na kasama ang choir, kumikilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Hindi sa ganda ng tinig, kundi sa pagpapasakop sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan niyo yung choir ni Haring Gusapat? Oh, hindi naman sila talaga mananandata. Hindi naman sila mananandata. Pero siya lang ang iniharap sa mga batikan ng mga sundalo ng Moab, yung mga kalaban niya, mga minamahal. Di ba? Bakit? Nung dumating sila doon, ubos na yung kalaban. Dahil hindi sa galing, kundi sa espiritu ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Not in might, not in power, but in the Spirit of God. Sabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? Kapag ikaw, mga minamahal, ay worker, dapat ang isip mo ngayon, para hindi ka mainip, future focus. Amen? Kaya nainip ka dahil akala mo, mas maganda na yung ginagawa ngayon. Sa labas na lang ako. At least, may doon. Akala mo maganda. Ikatawagan mo, maging manggagawa. Amen? Pag ko sinabing future focus ang isang manggagawa ng anak ng Diyos. Amen? Dahil talagang iiwanan mo ang pamilya mo eh. Laking sakripisyo niyan mga minamahal. Ang ilan, iwan trabaho. Amen? Pero tingnan nyo naman kung anong pangako ng mahal na Panginoon. Kindly, basahin natin Mateo, ang kabanata 19, talatay 27 hanggang 29. Kindly. From the book of Matthew, chapter 19, verses 27 up to 29. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanata 19, talatay 27 hanggang 29. Nang magkagayoy, sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, narito, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. That's right. Ano nga baga ang kakamtin namin? At sinabi ni Jesus sa kanila, katotohanan sinasabi ko sa inyo, na kayong nagsisunod sa akin sa pagbabagong lahi, pagkauupo na ang anak ng tao sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian, kayo na may magsisiupo sa 12 luklukan upang magsihukom sa 12 angkan ng Israel. Amen. At ang bawat mag-iwan ng mga bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ama o ina o mga anak o mga lupa dahil sa aking pangalan ay tatanggap ng tig-100 at magsisipagmana ng walang hanggang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Oh, tingnan nyo. Kaya sabi ko dapat ang manggagawa, future focus. Huwag mo tingnan ngayon dahil talagang ibang katawagan mo. Amen? Kung ang katawagan mo ay manggagawa ng mahal na Panginoon, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Huwag kang mainggit sa kung anong katawagan nila yung mga nasa labas. Dahil iba ang katawagan mo. Tingnan mo, grabe pangako ng Diyos. Ang sabi ng mga apostol, sabi niya, anong iniwan namin kasi pamilya namin? Gano'n naman tatanggapin namin? Sabi niya, pag darating. Sabi niya, no? Sabi niya, kapag sinabi niya sa kanila, katotohanan sinasabi ko sa inyo, na kayong nagsunod sa akin sa pagbabagong lahi, pag-uupo na ang anak ng tao sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian, kayo na may magsisiupo sa 12 luklukan. So ito yung mga 12 apostles, mga minamahal. Paano tayo? Hindi naman tayo apostles, 12. Sabi niyan, verse 29, at sa bawat mag-iwan ng mga bahay. Ito na yun, tayo yan.
Mami na mahal, mag-iwan ng bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae, ama o ina o mga anak, mga lupa, mga business, mga profesyon, dahil sa aking pangalan ay tatanggap ng tig-100 at magsisipagmana ng walang hanggang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi yan ipinangako sa normal na tao. Kung ang tao gagawa ng kalooban ng Diyos, kasasama sila dito. Pero sa mga taong ibinigay ang buhay para maging manggagawa ng mahal na Panginoon, hindi mababaliwala ang paggising mo ng 3:00 ng madaling araw. Hindi mababaliwala ang pawis mo. Hindi mababaliwala na ikaw ay bagamat gusto mo na matulog, mayroong prayer request, pupuntahan mo pa. Hindi mababaliwala lahat ng panalangin, lahat ng kalyo ng tuhod mo. Hindi yan mababaliwala. Bakit? Ang sabi ng talata, sa huling panahon, magmamana ka ng walang hanggang buhay. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So kapag ikaw ay future thinking, hindi ka maiinip sa ginagawa mo araw-araw. Amen? Bakit? May pangako sa iyo ang Diyos. Para sa, special pala yung para sa akin. Amen? Ito na. Sa mga musicians, lahat ng mga manunugtog ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito na sa inyo doon. Sabi niyan, pakibasa, 2 Kronika, Kabanata 5, talatay 13 hanggang 14. Kindly. Ating basahin, lahat po muna ng gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magising na po tayo, maliwanag ng mga minamahal. Amen? Wala na dapat natutulog. 2 Kronika, ang Kabanata 5, talata ay 13 hanggang 14. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng 2 Kronika, Kabanata 5, talata 13 hanggang 14, ito po ang nakasulat. Nangyari nga nang ang mga nangagpapakakak at mga awit ay nangagkatugma upang mangagpatunog ng isang tunog na maririnig sa pagdalangin at pasasalamat sa Panginoon. At nang kanilang itaas ang kanilang tinig na katugma ng mga pakakak at mga simbalo at mga panugtog ng tugtugin at magsipuri sa Panginoon na magsipagsabi sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman, na nang magkagayoy ang bahay ay napuno ng ulap, sa makatuwid bagay ang bahay ng Panginoon, na anupat ang mga sasirdote ay hindi mga katayo na mga kapangasiwa dahil sa ulap, sapagkat napuno ng kalwalhatian ng Panginoon ang bahay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alam pa natin, akala natin, na instrumentalist, mga minamahal, o mga musicians, ay ikalang tugtog-tugtog lang. Ang laki na drama natin para sa kabubuti ng bawat Kristiyano, para tumibay ang pananampalataya ng bawat isa, mga minamahal. We are not just there para magpasikat. Amen? Tayo nandyan dahil kinahabagan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Karamihan sa ating mga minamahal, bago maging instrumentalist o musician, di naman alam talaga tumugtog. Amen? Natuto lang, kinahabagan ng mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw ay naging magaling sa tingin ng tao, mga minamahal, dahil tandaan niyo, ang totoong kagalingan ay kapag ang sumagsasabi sa'yo, magaling kaya mahal na Panginoon. Amen? Kapag bawat tugtog ka, mas ikaw ay tumutugtog, lumuluha ka pa rin. Dahil damang-dama mong banal na presensya ng Diyos. Yun ang pinakamagaling na instrumentalist ng mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag ikaw puro tugtog na lang, ay, sikat ka sa tao, pero hindi sa mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng talata, kapag ikaw ay musician daw, ang sabi diyan, nangyayari, sabi diyan na kapag ng mga ng pagpakakak at mga awit ay nagtugma. Ang musician daw, mga minamahal, walang sintonado dapat ang tugtog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan yung sintonaduhin yan. Walang kikilos na banal na presensya ng mahal na Panginoon. Subukan niyo, mga minamahal. Gano'n mang pilit mo dyan. Talagang pag narinig mo, hiwalay. Kaya may practice eh. Amen?
Kaya kailangan mag-practice. Dahil hindi po pwedeng maghiwalay. Amen? Pati yung beat, dapat talagang pasok sa beat. Hindi po pwedeng magkanya-kanya. Kaya noon, nung kami, kabago-bago ko pa noon, mga minamahal, kapag dumating ang instrumentalist at hindi nag-practice, tinatago nila yung drums. Walang magamit ng instrumento. Bakit? Dahil alam kung sino, di ba? Dapat nagpa-practice dahil lahat ginagawa para mapuri natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi diyan, tumugtog ng may kaayusan. Kaya nire-require, meron tayong uniform ang mga musicians natin na walang extra disturbing sounds. Hindi yung kapag kung gawit na, pupuri na, tapos kaya saka lang nagpa-practice. Hindi ganun. Dapat bago salang alam na. Tik-tik-tik, alam na kagad yun. Bakit? Mga instrumentalist tayo, musicians tayo ng mahal na Panginoon. Kung yung makasanlibutan, sila mga minamahal, kindatan lang nakakagawa silang tugtog ng maayos, tayo. Yun, sa sanlibutan yun, tayo ang ating tinutugtugan. Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Diyos na pwedeng tumugon ng lahat ng panalangin meron ka. Diyos na tumugon ng lahat ng pagpapala na meron ka ngayon. Amen? So dapat ibigay mo todo. Amen? Sapagkat kapag hindi mo ginawa yan, kapatid, ang sabi niya, hindi kikilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, always ready. Ba't tayo sinasabihan na dapat hindi na, kasi kuminsan mga minamahal, ay talagang glory to God lang. Amen? Kuminsan, dati-dati noon, mga minamahal, magsisimula na, kailangan umawit, kaupo pa rin. Kaya sinasabihan tayo, binabato ng picture, alam mo nang susunod ka na, pumwesto ka na, huwag mo nang hintayin na. Di ba? Kasi instrumentalist ka, kung hindi ka instrumentalist, hindi huwag kang pumwesto dyan. Amen? Tayo mga minamahal, ilagay natin sa kayusan, kunting bitin, kunting hindi kaayusan, maniwala kayo sa akin. Hindi bababa ang ulap. Banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Lahat na mapuprovoke. Bayan! Glory to God, mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, kapag nung nakarang linggo, glory to God. Ang mensahe, lahat. Nandun ako sa Germany. Pero, di ba, nabitin ng konti. Panginoon, kung ano nangyari dyan, ba't ng tagal-tagal na, matapos na isang verse kasi wala pang tugtog. Napakahalaga nun. Amen. Kaming nandun sa mga kapatid natin sa ibang bansa, hinihintay nila yon para tuloy-tuloy ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ginawa natin yon, lalo tayong pagpapalay ng mahal na Panginoon. Mawawala ang pagkainip, mawawala ang boredom. Bakit? Mayroon pa tayong dapat ayusin pala na ikagagalak ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi ito, paghayo, do it with gladness. Yung mga manang maghahayo, gawin mo yan na may kagalakan. Amen? Sa mga nagbibigay, do it with simplicity. Sinabi ng talata, ang ilan, kung Jesus, kailangan paalam sa ibang mundo. Wag! Mas magandang ang nakakaalam lang kapag ikaw nagbigay, ay ang Diyos. Sapagkat kapag nakita kanya ng sikreto, pagpapalain kanya ng sikreto. Amen? Kapag nagbigay ka at alam ng buong mundo, sasabihin nila, ay, matapat yan. Nakuha mo na ang iyong gantimpala mula sa tao. Mas masarap ang gantimpala galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kung ikaw ay ruler, leader, diligence. Dapat gawin mo daw yan na may kasipagan. Show it mercy. Sabi ng huling talata, mga minamahal, ipakita parati ang kahabagan. Kung ikaw ay parang mawala yung burden mo, hindi nawawala dapat ang kahabagan, mga minamahal. At ito'y may papatutuo ko sa inyo, mga minamahal. Alam natin lahat, noong December 31, 2025, ako po'y binangga yung motor kong bagong-bago na worth 100,000. Regalo na aking mga sweetheart. Glory to God lang. Amen? 3 days lang sa akin. Binangga ko ng lasing, walang license, walang ilaw, gabi. At talagang grabe ang nangyari, mga minamahal. Yung tinidor. Amen? Ang kahabagan ng mahal na Panginoon pinagpala, 1 inch, tatamaan ng aking tuhod,
pero pinag-ingatan ako ng ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Ito pa, mga minamahal, dahil sa lakas ng impact, tumilapon ang mga nakabangga sa akin. Yung motor na may sidecar, dumiretso na ang bigat-bigat doon, naitulak niya doon. Ako naiwan sa kalsada, bagsak, flat. Tumama ang ulo ko sa kalsada. Sabi ng aking mga anak, dapat magpa-CT scan, Papa. Dahil may sugat ako sa ulo. Pag tumama, malakas. Pero sabi ko, hindi naman ako nahihilo. Pero pumunta pa rin kami sa Bernal para magpa-CT scan. At makita ko may fracture, mga minamahal. Kabangan man na Panginoon, lumabas ang resulta, walang fracture. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Eto na, singilan blues. Sabi ko, nasaan ang taong nakabangga sa akin? Magbabayad siya sa akin. Amen? So, bilang tao, mga minamahal, nandun ang talaga sabi ko, kaya ko siyang ipakulong. Ginaganon ko, mga minamahal. Nung unang pagkikita namin sa may police station, umiiyak yung nakabangga sa amin. Dahil sabi ko, bayaran mo yung yun na yung motor, bili mo ko ng bago. Dahil bagong-bago yun. Dahil kung hindi, tutuloy ko ang kaso. Ang daming kaso tatamaan, mas malaking babayan. Ginaganon ko na, mga minamahal. Wala talagang mapibiga. Dahil isa siyang construction worker. Amen? So, ibig sabihin, talagang wala kang magagawa. So, sabi ko, sige, tuloy namin ng demanda. Kaya kong magdemanda. Sa totoo lang, napakamura. Pinagpala ko mga Panginoon, kaya kong mag-file ng kaso. Pero ang puso namin, kawawa naman. Di ba? Sabi ko, sa isip na lang namin na magsunod. Tingnan mo na lang. Ikaw nga, supposed to be, madisgrasya, pero pinag-ingatan ka ng mahal na Panginoon. Di ba? Tatama ang ulo mo. Kung natama ka dyan, delikado yan. Pero ito, nakakatayo ka pa rin. Ibig sabihin, pinalasok ka lang ni Satanas. Pero pinag-ingatan ka ng mahal na Panginoon. Palabahan po natin mahal na Panginoon. Alam po niyo, mga minamahal, ito. Kapag dumarating sa buhay natin ito, mga minamahal. Amen? May aral ang Biblia dyan. Ating basahin bago ko ituloy yan, mga minamahal. Dito sa Ikalawang Samuel, kindly. Ikalawang Samuel, Kabanata 16. Talatay 5 hanggang 6. Italon sa 9 hanggang 12. Amen. Lahat po muna ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, kindly. Dito po sa aklat ng Ikalawang Samuel, Kabanata 16, talatay 5 hanggang 6, talon ng 9 hanggang 12. Ganito po ang pagkasabi. At nang dumarating ang hari sa Bahurin, narito, lumalabas na mula rooy isang lalaki sa angkan ng sangbahayan ni Saul, na ang pangalay Semi, na anak ni Jera. Siya'y lumalabas at manunumpa habang siya'y lumalabas, at kanyang inihagis ng mga bato si David, at ang lahat ng lingkod ng haring si David, at ang buong bayan, at ang lahat na malalakas na lalaki ay nasa kanyang kanan at sa kanyang kaliwa. Bago tuloy, kapatid, tinan nyo how powerful is David. Hari, kaliwat kanan niya mga opisyal. Isang utos lang niya, kaya niyang papugot ang ulo. Ganon ang kapangyarihan ni David, mga minamahal, na minumura ng isang tao. See? Tuloy mo, kapatid. Talatay 9 hanggang 12. Nang magkagayoy, sinabi ni Abisai na anak ni Sarbiya sa hari, bakit susumpain nitong asong patay ang aking Panginoon na hari? Payaunin mo ako, isinasamo ko sa iyo at pugutin ang kanyang ulo. Amen. At sinabi ng hari, anong ipakikialam ko sa inyo, kayong mga anak ni Sarbiya, sapagkat siya'y nanunumpa at sapagkat sinabi ng Panginoon sa kanya, sumpain mo si David. Amen. Sino nga ang magsasabi, bakit ko gumawa ng ganyan? At sinabi ni David kay Abisai at sa lahat niyang mga lingkod, narito ang anak ko na lumabas sa aking tiyan, siyang humahanap ng aking buhay. Gaano pa nga ang gagawin ngayon ng binhamitang ito? Bayaan ninyo siya at manumpa siya sapagkat iniutos ng Panginoon sa kanya. Marahil ay titingnan ng Panginoong ang kasamang ginagawa sa akin at gagawan ako ng mabuti ng Panginoon sa sumpa niya sa akin sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, ang tao, kung minsan kapag mayroong ginawang masama sa iyo ang iyong kapwa, gumaganti tayo. Amen. Amen. Because of pride. Ako gusto kong gumanti doon sa nakabangga sa akin because of my pride. Sabi ko, ito taong ito, nanahimik ako. Di ba? Ganon din ang ilang tao, mga minamahal, mga Kristiyano kung minsan. Sige lang, hindi na kayang mahabag sa mga taong gumagawa ng masama sa kanila. Pero pag tayo dumadaan sa bagay na ito, learn from the story of David. Nung siya po, mga minamahal, ginagawa ng masama, he has all the power para sabihan, ipahamak kita, putulin ko ang ulo mo. Lahat meron siya. Pero hindi niya ginawa. Bakit? Ang sabi niya, hindi niya gagawin sa akin yan kung hindi pinayagan ng aking Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka ichichismis ng iyong kapitbahay, gagawan ka ng mga kwento-kwento kung hindi iyon pinayagan ng mahal na Panginoon para ikaw ay sanayin sa isang mas matindi pang katawagan. Amen? Kapag nasaktan ka, kapag sinabihan ka ng isang bagay at ikaw ay talaga nasaktan, ay yan ay hindi mo dapat gantihan o ikalupaypay dahil nangyari yan dahil pinayagan ng mahal na Panginoon at may purpose siya sa iyo. Kapag ganun, parati ang isip natin mga minamahal, yung last verse, sabi ng verse 12, marahil ay titignan ng Panginoon ang kasamaang ginagawa niya sa akin at gagawan ako ng mabuti ng Panginoon sa sumpa niya sa akin. Kapag itong gumagawa ng masama sa akin, ay patatawarin ko na lang at instead na ako'y magalit, ngingitian ko na lang siya. Alam kong pagpapalain ako ng ating mahal na Panginoon. Yan ang ginawa namin mga minamahal. Hindi na kami bumalik sa pulis. Hindi na kami bumalik sa abogado. Dahil kinausap na namin ang abogado. Sabi na lang namin, sige, bala na lang. 100,000 lang. Sige, walang problema. Amen? Pero alam niyo mga minamahal, sa pagsagawa namin na yon, mga minamahal, yung 100,000 na binangga na motor, pinalitan ng millions ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Sinunod mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kung seryoso tayo sa bawat ginagawa, kapag bawat aral na ating natututunan sa Biblia, ating isinasagawa, totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. If you do all this, mawawala ang burden natin habang naghihintay sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? The last thing, do not forget to be grateful to our God sa lahat ng natatanggap at nangyayari sa ating buhay. Huwag nating kalimutang maging mapasalamatin. Good or bad, tandaan niyo yan. Hindi lang sa good lang magpasalamat ka. Even bad things, magpasalamat ka dahil alam mong may purpose sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay ang problema, ang tao kapag pinagpala na o nasaktan, kinakalimutan natin ang Diyos. Ating basahin last 3 verses, Jeremiah chapter 2 verse 32. Kindly. Aklat ng Jeremias, Kabanatay 2, talatay 32. Dito po sa aklat ni Propeta Jeremias, kapitulo 2, ang talata po ay 32. Malilimutan baga ng dalaga ang kanyang mga hiyas o ang kasintahang babaeng kanyang kagayakan? Gayon may nilimot ako ng bayan ko sa mga araw na walang bilang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, can a maid forget her ornaments or a bride her attire? Yet my people have forgotten me days without number. Matagal mo nang kinakalimutan, kapatid, ang Diyos na magpasalamat. Ang dami na niyang ginawa sa iyo, pero nakakalimutan mo na pasalamatan siya. Hindi sapat na ikaw ay nandito, pero ang puso mo wala. Ang totoo, nagpapasalamat. Saan ka man naroroon, mayroon tinatawag na quality time. Amen? Amen? Totoo yun mga minamahal. Ating basahin itong huling talata mga minamahal. Awit 91, talatay 1 hanggang 2. Kylie.
Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 91, ang talata po ay 1 hanggang 2. Amen. Ito po sabi, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. That's right. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan. Ang Diyos ko ay siyang aking tinitiwalaan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tumanggap ka ng pag-uusig, pasalamatan mo ang Diyos. Tumanggap ka ng pagpapala, pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagpapasalamat, pag sinabing quality time, it is only you and our God. Kaya nga sabi diyan, no, He that dwelleth in the secret place. Walang nakakakita niyan sa iyo. Nangyayari yan pagpapasalamat na yan, kapatid. Nagdadrive ka. Habang nagpupuri, tumutugtog ang iyong stereo. Lumuluha ka. Walang nakakaalam. It's you and your God. Amen? Have quality time. Hindi dapat nawawala yan. Walang araw dapat na hindi mo pinapasalamatan ng mga Panginoon. Ang pagpapasalamat na walang nakakarinig, it is between you and your God. Dahil kapag nangyari yan, mga minamahal, tandaan po natin. Sabi nga nung isang awit din, na ating inawit mga minamahal, lately, I've been winning. Di ba? Nananalo tayo parating battles. Pero hindi nila alam. Bata lang tayo, nanghihina rin naman tayo. Kaya, di ba? Meron din tayong mga weak points. Achilles point. Meron tayong tinatawag na kryptonite. Kung yan, we call it that way. Sa ating buhay, mga minamahal, nanghihina rin tayo. Pero kapag tayo, mga minamahal, nasa tao, akala natin, malakas na malakas tayo. We're strong. Ay, talaga magaling yan. Pero tayo, mga minamahal, dumarating ang oras. Di nila alam lahat yun. Na isang moment in our life, we have a quality time with our God. Nagsusumbong tayo sa Diyos. Amen. Amen. Pwede ka magsumbong sa Diyos. Lahat na sama ng loob meron ka. Lahat ng pasakit na naramdaman mo dahil sa nangyari sa buong buhay mo, araw-araw, pwede mo yan isumbong sa mahal na Panginoon during the quality time. No one can see that. No one can hear that. It is between you and your God. Kapag ginagawa natin yan, mga minamahal, sinasabi ng Biblia, God is always waiting for us. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing. I'm strong beyond my years. But they don't see inside of me. I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this I'm more. We love you, Lord. You're here. Unafraid, because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing and but they don't see the end.
They laid me at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Oh, they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Oh, minamahal, kala natin yung mga manggagawa malalakas. Yeah, sometimes hindi tayo masyadong mindful. Nakakapagbitaw tayo ng mga salita, nakakasakit tayo sa damdamin ng ating mga kapwa. Take note, umiiyak din ang mga yan. Yung mga leaders, mga choir, yung mga kapatid, kala natin okay lang sila because we want other people look at us. We are okay. We are strong. Pero sabi ng awitin, mga minamahal, sabi ng awitin, hindi nyo lang alam na kapag nasasagdan ako, babalik ako sa aking Diyos. Nagsusumbong lang ako. Sinasabi ko lang, masakit ang damdamin ko. Ngunit ang Diyos, nagbibigay ng saganang pagkalinga. Yan ang dahilan kung bakit pagdating ng kinabukasan, makita nyo silang muli, nakangiti na naman, bagamat kahapon nasaktan. Amen? Because we are just as normal as we are. Ang tanging kalakasan meron tayo, mga minamahal, ay ang Diyos na meron tayo. Let's sing again. Unafraid, because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing. I never faced the dream. But they don't see the enemy that laid me at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, isanan pa, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, let us pray.
Heavenly Father, walang bagay na naliligid sa iyo. Talastas mo ang nararamdaman ng iyong mga anak. Isip, damdamin, walang bagay na ligid sa iyo. Kung nakikita mong kami naiinip sa kahihintay sa iyo, alisin mo ito, malapay noon. Tulungan mo kaming maging malakas. Tulungan mo kaming patuloy na hakbangin ang aming kaligtasan. Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Tangi ikaw ang aming santigan. Mahabag ka sa iyong mga anak. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Ang salitang inyong napakinggan, yan ay para sa lahat. Kung inyong tatanggapin si Jesus, magmamana kayo ng buhay na walang hanggan. Ang unang reglamento ay ang tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya kayo sa isang Diyos. Walang iba ang kanyang pangalan, Jesus. Siyang Diyos na nagkatawan tao. Siyang Diyos na binigay sa silo ng langit at lupa upang tayo, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang patawarin sa ating mga pagkasala. Pangalawa ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi lahat ng tao dahil lahat tayo nagkasala. Kung tayo magsisi hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang Diyos. Buhay ang Diyos. Manilangin ka sa Kanya, tutugunin ka ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 38. Be baptized in Jesus' name so that sins will be forgiven and you shall receive power from the Holy Spirit on high. And at fourth, isang bautismo sa Espiritu Santo. Nakita mo umiyak, pag naman ba ng presensya, yan ang tinatawag na bautismo sa Espiritu Santo. At kapag ginawa mo yung gampanin niya malapay, magpatuloy ka. Hindi itong una, huli na. Hindi dapat. Dapat nagpapatuloy ka. Dahil nakamtan mo, ibinigay sa iyo ang pagkakataon maging tunay na anak ng Diyos. Lahat ng aking sasabihin, kapatid, itaas mo yung mga kamay, pikit ang mga mata. Lahat ng aking sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Gusto ko magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto kitang makilalang lubusan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Gawin mo kung tuwing na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan, pinakamamalapan ni Jesus na rin mga anak. Sama sila naroon. Alam namin, walang adlang upang maabot mo ang kanyang mga pangailangan. Walang distansya makaadlang. Walang bagay na mahirap sa iyo, mga Panginoon. Tugunin mo ang kanilang mga panalangin sa oras na mga Panginoon. Gawin mo sa Antonio na Kristiyano sa katotohanan sa panalangin na aming ginagamit ng Berpang Kristo with Estrada Almeida. Ang bumami naman na magagawa. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Isulat ang kanyang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 na kanilang mamahal sa buhay. Nawa, hindi una tulito ang kanilang paglilingkod. Simala pa lamang na tumala Panginoon. Makasama naman sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo po may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, 2 kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nasa nating ilapit sa mahal na Panginoon, 2 kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon sa iyong sa salita. Kapag kami maramdam sa Santong Espiritu, kami magkapayapalaya sa lahat ng gawa ng kaaway. Sorso sa pandalangin na aming ginagamit ng Berpang Estrada Almeida. Ang mga minaman naman magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, ubo, gawa ng kaaway, high blood, lahat ng mga stroke, lahat ng gawa ng mga karamdaman binibigay ng diablo sa buhay ng aming mga kapatid. I command to go south, build in Jesus' mighty name.
You be healed in Jesus' name. Lahat ng mga pagbalupaypay, panalamig, cast out in Jesus' name. Pagkababay sa iglesia, cast out in Jesus' mighty name. Cast out in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo natin tumayo at tayo tatalon 3 beses sabay sigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Bilang pag-angkin na yung ating pumapanalangin, ito na po yung ating natanggap na. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, sweet Jesus. Amen and praise the Lord. At yan na po tapos sa ating pagkakasalita. Yes, to God be the glory. At tayo dadako na po sa ating pong announcement. Narito na po ang ating pong mga kapatid, beloved elder, Brother Alvin. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Bukas po ay araw po ng linggo. Amen. Sa dako po ng Umingan ay ika-30 anibersaryo po mga minamahal. Amen. Kaya't mayroon pang hayo ngayon mga minamahal. Amen. May grupo po mga minamahal. Pangunahan po ng ating pong beloved elder, beloved brother June Dumondon, and beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa mga nais pong sumama po tayo mga minamahal. Amen. At mga minamahal, bukas po ay araw po ng ating pong Holy Supper, mga minamahal. Amen? After ng closing prayer, mga minamahal, ang ating pong mga beloved adults choir, meron pong practice, mga minamahal, at ang ating mga beloved youth and singles choir and beloved Jesus Finest Generation choir ay mamayang hapon po, mga minamahal. 6:00 po, mga minamahal. Amen? Ang practice ng ating pong mga beloved Jesus Finest Generation choir and beloved youth and singles choir, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, suportahan po natin yung ating pong Bible study, mga minamahal. Amen. Yung ating Bible study, amen, sa araw po ng Martes, sa Barangay Tubag, mga minamahal, kay Tatay Rodolfo de la Cruz, amen, ang venue, mga minamahal. Doon po gaganapin yung Bible study, 2:00 hanggang 5:00, mga minamahal, ng hapon. At sa tuwing araw po ng Huwebes, meron din pong Bible study doon po sa Barangay Kalumbuyan, Road 3, mga minamahal. Sa residence po ng ating pong beloved sister, Gemma de la Cruz, mga minamahal. Amen? Araw po yan ng Huwebes, mga minamahal. Suportahan po natin yan, mga minamahal. Amen? Suportahan po natin, mga minamahal. Amen? At sa mga bawat pamilya, ito po yung proyekto, mga minamahal. Amen? Sinabi ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboynier. Amen? Sa isang pamilya, bawat pamilya may 5 na pinakamababa na upuan, mga minamahal. Amen? Project po natin ito. Amen? O kaya 10 o kaya 5, mga minamahal. Amen? Upuan. Amen? Pagpalain tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga general announcement. 3 times a week po, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, mga minamahal, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, magsisimula po ito ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, ating dan po dyan sa may information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Ating suportahan, mga minamahal, yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, mga minamahal. Amen? I-share po natin yan, mga minamahal. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayong counseling, mga minamahal. Amen?
pwede tayong lumapit sa ating pong beloved Ate Vinesnear, mga minamahal. Available po sila. Amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen. At meron po tayong lay hands after ng closing prayer. Diyan po sa ating pong kinaupuan, manalangin na po tayo, mga minamahal. Amen. Bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, mag-follow up po tayo, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy pa rin yung follow up natin, mga minamahal. Amen. At follow up natin yung ating pong mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal, yung hindi na po nakakasama, hindi na po, mga minamahal, amen, dumadalo, puntahan po natin sa kanilang mga tahanan, kung alam po natin yung kanilang mga bahay, mga kanilang barangay, magsama po tayo, mga minamahal, amen, at mga minamahal, amen, sa ating pong mga minamahal, mga baguhan, dumalo po tayo lagi, mga minamahal. Amen. Upang yung ating pananampalataya ay madagdagan. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. At kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Kung nais nating makatiyak, mga minamahal. Amen. Makapasok tayo sa pintuan ng langit, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag na wag pong umabsent, mga minamahal. Lalong-lalo na, malapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't wag tayong umabsent, mga minamahal, upang makatiyak tayo ng ating kaligtasan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa nais po, mga minamahal, amen, pwede pong sumunod, mga minamahal. Amen? Yung mga nais pumunta ng Umingan sa mga may sasakyan. Amen? Kung sinong pong nais sumunod, pwede pong sumunod, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord. Amen. Tayo na po, mga minamahal, ay sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pong binibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro, para po sa ating pong closing prayer.